Audible po ba? Ayan, thank you so much. Magandang gabi sa lahat, it's nice to be with you this night hanggang 12:00 ng gabi, and I'll be your instructor for introduction to criminal justice system. I am Miss Germany Ray Sorbine. I am a registered criminologist. I am also licensed professional teacher. I took licensure examination in June 2019, and by God's grace, I was able to land as the top one of Region 4A. And I took also my teacher certificate in education in 2021. Currently, I am an instructor in one of the universities in Batangas, and I am currently studying Master of Science in Criminal Justice with a specialization in criminology to Doctor of Philosophy in Criminology with specialization in criminology. And currently, I'm on my doctoral na. So, ako nga po ang makakasama ninyo para sa Introduction to Criminal Justice System. And I hope na this night, makikinig tayo ng mabuti kasi napakarami nating concepts na pag-uusapan relative dito sa ating criminal justice system at sa mga pillars na bumubuo sa criminal justice system natin. So ready na po ba ang lahat para sa ating discussion? Ayan. Ready na ba ang lahat? Okay, so let's start our discussion about the introduction to the criminal justice system. So, basically, ano po ba yung essence ng justice? Kasi palagi nating nababasa yung word justice dun sa criminal justice system. Now, pag sinabi daw nating justice, that's the act of rendering what is due to people. Yun yung kung saan ibinibigay natin kung ano ba yung dapat sa tao. And sabi nga, if we are rendering what is due to people, the person must be treated equally. Lahat ng tao, dapat yan ay protected under the equal implementation and execution of the laws. And para daw natin maibigay itong tinatawag nating justice, we must consider na itong mga taong ito ay falling with the same classification, falling under the same classification. Bakit? Hindi kasi tayo makakapag-render ng justice, hindi natin maibibigay yung due sa tao if we will not consider what are the circumstances or what are the classification. Kasi syempre, titingnan natin, saan ba ito nabibilang? Kapag ka nakita natin kung saan nabibilang classification ito, saan natin i-allocate yung resources. And kapag ka na-allocate natin ang resources, kinakailangan ma-check pa rin natin if naibigay po ba natin yung dapat para sa mga tao ito. Bababawin natin, pasimplihin natin. For example, ako ay abogado. And ipagpalagay natin itong si Mr. Bangkolo Hari ay isang teacher. Sumusweldo ako ng 100,000 kada buwan. And ipagpalagay natin na si Mr. Hari ay sumusweldo lamang ng 20,000 kada buwan. Ang problema ngayon, we are taxed at the same rate. Ako ay may tax na 10,000, may tax din si Mr. Bangkolo na 10,000. Fair po ba? May equality po ba? Di ba kung titingnan natin, yes ma'am, fair naman, parehas nga kayong 10,000. But the question is, do we belong in the same classification? Kasi magkakaroon lamang ng pagkakapantay-pantay, magkakaroon lamang ng tinatawag nating justice, na i-render lang natin yung due sa tao kung nakikita natin yung classification. And in the given scenario, in the given situation, wala dong justice. Hindi natin na-render yung due sa tao. Kasi kung sumusweldo ako ng 100,000, dapat yung tax ko mas mataas kumpara sa tax ni Mr. Bangkolo. And yun yung sinasabi natin, tingnan natin yung classification, tingnan natin ang circumstances. Because by checking that, we could provide justice. And very important on justice, because justice is being emphasized in the 1987 Constitution or in the Philippine Constitution. Sabi nga ng Section 1, Article 3 of the 1987 Constitution, no person shall be deprived of life or
property, or even liberty without the due process of the law. Nor shall any person be deprived of the equal protection of the law. Ibig sabihin, sabi ng batas, pwede namang magkaroon ng deprivation ng life. Pwede rin magkaroon ng deprivation ng liberty and property. Kaya nga may nakukulong. Kaya nga may mga property na nasiseize. Pero dapat dumaan ng tamang proseso. Dumaan ng tinatawag nating due process. Kasi kailangan nga nating ma-emphasize, kailangan nating maprotektahan yung justice ng bawat tao. And this guarantees na dapat nagkakaroon ng due process in all circumstances, in all situation. Kasi yung due process, yung tamang proseso, yan yung magagaranti na lahat ng tao ay mapoprotektahan against the possible arbitrariness na pwedeng makomit ng government natin, whether legislative man yan, executive, or judiciary. And in order to provide this due process, meron tayong dalawang klase ng due process. We have this procedural due process and meron tayong tinatawag na substantive due process. Madali lang pong tandaan. Ang kailangan nyo lang pakatandaan ay yung word na procedural and substantive. Pag sinabi natin procedural, from the word procedure, kinakailangan it is the one which hears before it condemns, which proceeds upon inquiry and renders judgment only after trial. Ibig sabihin, sa procedural due process, kailangan natin masiguro na nasa tamang proseso tayo. And kung nasa tamang proseso tayo, sabi nga, magbibigay ka lamang ng judgment kung nagkaroon ng trial. Kasi di ba nagkakaroon tayo ng tinatawag nating arraignment? And after arraignment, magkakaroon ng pre-trial. And after pre-trial, magkakaroon ng trial. And kapag nagkaroon na ng trial, saka pa lang nagkakaroon ng judgment. Because in our country, in the Philippines, we follow the presumption of innocence. That the person is innocent until proven guilty. Hindi mo pwedeng sabihin ng taong yan ay kriminal. Hindi mo pwedeng sabihin masamang tao yan kasi dadaan ng tamang proseso. Ang misconception nga lamang dito sa bansa natin, ang pagkakamali dito sa bansa natin, pag may nililitis or kaya naman nakakulong ang tao, kahit wala pang final judgment, sabi natin, ay masamang tao yan, kriminal yan. But the truth is, di ba, dadaan yan ng tamang procedure. And bago natin sabihin na kriminal yan, bago natin sabihin na convicted yan, dapat nagkaroon muna ng trial. And that is under procedural due process. Kung substantive due process naman yan, substance ang pinag-uusapan natin. Ibig sabihin, kung sa procedural, proseso, sa substantive, yung nilalaman mismo ng batas. Because substantive due process requires na dapat ang lahat ng gagawin natin ay in accordance sa lahat ng batas natin. Dapat na poprotektahan natin at nako-consider natin yung intrinsic validity of the law which has the possibility of interpreting the rights of the person to his life, liberty, and property. So again, kung procedural ito, proseso. Kung substantive ito, substance, content ng law ang pinag-uusapan natin. Na again, it must be in accordance with the law. And when I say it must be in accordance with the law, it must be in accordance with the 1987 Constitution. And kaya natin ipinapaliwanag yung term na justice, yung term na due process, because lahat ng yan ay principles na iginagaranti ng criminal justice system natin. And when we say criminal justice system, this is not only a machinery. This is the apparatus of the state, of our government, of our country in the prevention and control of crimes. And sabi nga, kung criminal justice system ito, from the word system, it refers to the totality of the activities of the law enforcers, prosecutors,
corrections personnel, judges, as well as the community. Bakit? Because in the Philippines, we have 5 pillars. 5 ang pillars na bumubuo sa ating CJS. We have the law enforcement, followed by the prosecution, then we have the court, then correction, panglima natin ang community. Kaya nga nakalagay dyan na ang criminal justice system natin is concerned with the apprehension. That's the job of our law enforcement. We have the prosecution under ng prosecution pillar. We have the trial, conviction, sentencing para sa ating court. And we have rehabilitating and correcting criminal offenders na role ng ating correction. And syempre, kapag ka natapos ang prosesong yan, lahat ng tao na dumaan dyan sa pinagbabanggit natin, ibabalik natin sa community. Kasi kung kinuha natin ang mga kriminal sa community, we also aim na ma-reintegrate natin sila, maibalik natin sila sa community. And that's the process of the criminal justice system. And the goal of the CJS is, of course, kailangan ma-prevent ang crime. Maprotektahan ang lahat ng tao against crime. Ma-maintain ang peace and order. Ma-suppress yung criminality kung nagkaroon ng crime, kailangan ma-minimize yung impact ng crime. To review the legality of the existing rules and regulation that we will apply sa mga crimes and criminals. And of course, ang goal nga natin dito, ma-rehabilitate natin, ma-reform natin, mapagbago natin ang offenders. Because the end goal is, of course, maibalik ang taong ipinroseso natin sa ating community. Maibalik natin as productive, as responsible member of the community. Ngayon, sino-sino po ba ang mga taong involved or bumubuo sa ating criminal justice system? Basically, the parties in a criminal case ang bumubuo sa ating CJS. And we have the term accused. And pag sinabi nating accused, that's the most pampered party in the criminal case. In some books or references, hindi natin ginagamit yung term na most pampered. Ang ginagamit natin na term dito ay ang accused ay ang superstar, ang star ng criminal justice system. Bakit star? Kasi syempre, ang focus ng CJS natin nasa kriminal, di ba? Ang pinoproseso ng CJS natin ay yung mga taong gumawa ng crime. That's why they are the most pampered and they are the superstar of the CJS. And hanggang dulo nga ng pillar natin, hanggang dulo ng proseso, our goal here is ma-cater natin, ma-address natin yung ating accused. Ang nakakalungkot niya lamang, ang victim at yung mga complainants natin, they are considered and labeled as the forgotten party. So, ibig sabihin, nakakalimutan ang victim na totoong nangyayari sa ating CJS. Sabi nga, nakakalungkot that the criminal justice system is no longer a justice system. Kasi ang nangyayari daw ngayon, parang just tiis system. Tiis-tiis na lang daw tayo sa sistema natin. Bakit? Patunay niyan yung napakaraming inosente na nakakulong. And yung mga victims natin na nagsasampa ng kaso pero walang nangyayari sa isinasampa nila. Ganon din yung mga tao na dumadaan sa proseso ng CJS na walang kalaban-laban or dahil mahirap, bumabagal yung proseso or hustisya para sa kanila. And these victims, these complainants, they suffered this. Examples, they are the forgotten party of the criminal case kasi kapag ka nakapagsampa sila ng kaso, nakapag-testify sila, kapag ka natapos na ang kaso, wala na. Nakakalimutan na natin. Nakakalimutan natin na yung victim and yung mga complainants natin, di ba? Sila yung nag-suffer ng impact ng crime na hindi natin sila nabibigyan ng mga assistance and protection na higit na kinakailangan nila. But one thing that you must remember in the criminal justice system is
the people of the Philippines. Because according to the criminal justice system, yung victim natin, yung napatay na pagnakawan, hindi yan ang totoong biktima. They are not the actual offended party because the actual offended party in the criminal justice system is the people of the Philippines. That's the reason why in criminal cases, kapag ka may binabasang kaso, may nililitis na kaso, palagi natin naririnig yung people of the Philippines versus name of the accused. Or for example, people of the Philippines versus Juan de la Cruz. Because we recognize na ang totoong biktima ay ang lahat ng tao na bumubuo sa bansa natin. And the reason why the people of the Philippines is recognized as the actual offended party is because ang mga tao ang totoong naaapektuhan kapag ka may krimen. We are destroying the stability and the harmony of the society once na may krimen. So once na may nagnakaw, once na may pumatay, hindi lang yung mga naging biktima ang naaapektuhan, nadadamay ang lahat ng tao sa mga nangyayaring krimen. So again, it is the people of the Philippines that is recognized as the actual offended party. And in the criminal justice system, we are using different nomenclature. We are using different terminologies. Kasi again, hindi mo pwedeng basta-basta gamitin ang term na criminal. Gagamitin mo lang yung term na criminal as you can see in our number 5 kapag ka po nag-undergo na ng lahat ng process ng CJS natin, nakapag-serve na ng sentence or nagsaserve na ng sentence. So, ibig sabihin, ang tao kapag kahinuli, hindi criminal ang tawag. Kasi nga, we follow the presumption of innocence. Principle, inosente hanggat hindi napapatunayan na guilty. At dahil we follow the presumption of innocence, we cannot consider them and label them as criminal. And according to number 1, kapag ka nasa police stage or law enforcement stage pa lamang sila, during the investigation, ang tawag lang natin sa kanila ay suspect. Kapag ka nasa prosecutor's office, during the determination of the probable cause, tinatawag na natin silang respondent. At kapag ka nasa trial of the case na sila, may naisampa ng kaso sa kanila, nililitis sila, saka lang natin sila tinatawag na accused. Or in some cases, we call them defendant. And kapag ka po, nasa korte na at ang korte nagbigay ng judgment, guilty ka, you are convicted. Dagdagan natin, kapag ka dinala ka sa correction, ikinulong ka, anong tawag? PDL, persons deprived of liberty. Pero kung nag-undergo ng probation, ang tawag ay probationer. Kung nag-undergo ng parole, ang tawag ay parolee. Kung nag-undergo ng pardon, ang tawag ay pardonee. So, ibig sabihin again, hindi mo sila pwedeng tawagin lahat na kriminal agad. Because we can call and label them na kriminal if they have undergo all the process of the CJS and they are serving or have served the sentence. Now, what's the real process of the criminal justice system? Tatandaan ito. What calls for the operation of the criminal justice system, kahit paanong bansa yan, ay ang crime. Kinakailangan may mangyaring krimen muna bago mag-operate ang entire criminal justice system natin. Kasi kung wala namang krimen, anong gagawin naman ng prosecution? Anong gagawin ng court, ng corrections, at ng iba pa nating pillars? So basically, mag-i-start lamang ang process ng criminal justice system kung may nangyaring krimen. Kasi di ba sabi nga, ang goal ng criminal justice system, i-prevent ang crime. At kung may nangyaring crime, papasok ang role ng law enforcement, ng apprehension, hanggang sa role ng community na tanggapin ang pinarases ng correction. So again, it is the crime
which calls for the operation of our CJS. And once there is a person who has violated the law, huhulihin niya ng police or kaya naman ng law enforcement agency, kagaya ng NBI, narcotics group, etc. Kapag ka inaresto yan, hindi sa lahat ng pagkakataon, dinediretso yan sa prosecution. Bakit? Kasi kung wala naman yung sufficient ground that can sustain the complaint, balik mo yan sa community. Pero kung may sufficient ground to sustain the complaint, saka po natin isasampa ang kaso sa prosecution. And that person arrested will be prosecuted for the alleged offense committed. After ba nito, diretso agad sa court? Hindi pa rin. Kasi kapag ka po nasa prosecution yan, ang role of prosecution pillar natin is to determine whether there is a probable cause or not. At kung walang probable cause, ganun ulit, ibabalik natin sa community pillar. Pero kung meron po tayong probable cause, saka po yan lilitisin sa korte. Now, kapag ka nilitis sa korte at patunayan ng korte, ay innocent ito, not proven guilty beyond reasonable doubt. Ano mangyayari? Babalik mo ulit sa community. Pero if after the trial, napatunayan natin guilty based on the evidence, so sesentensyahan natin yan, pwede nating dalahin sa jail or prison, or that convict may be placed on probation. Now, in case of imprisonment, kapag ka po na-serve na yung kanyang sentence, natapos na mag-serve ng kanyang sentence, or in some cases, under the non-institutional correction, nabigyan ng parole, conditional pardon, or probation, so hindi siya magsaserve ng sentence sa loob ng kulungan. Ibabalik na natin agad sa community. And that's the time na kapag ka natapos ang sentence and execution nga ng sentence nitong ating criminal, so ibabalik na natin sa community. And kapag ka naibalik na natin sa community, that's the end of the process sa taong dumaan ng ating Philippine criminal justice system. So, base dun sa binanggit natin na process, ang atin pong law enforcement pillar, ang kinoconsider natin na initiator of the action, prime mover of the action. Bakit? Kasi syempre nag-uumpisa sa law enforcement pillar ang lahat. Ma'am, anong nangyari sa law enforcement? Sabi po ng ibang libro, sabi po ng ibang kakilala ko, sa community daw po. Dahil sa community daw po namin, kinukuha yung kriminal. Sa community daw po, nangyayari ang crime. It's correct naman na ang kriminal, ang crime, nag-originate talaga sa community. Pero syempre, sino bang nakaka-detect ng crime? Sino bang mag-a-apprehend sa kriminal? Di ba ang law enforcement? So, ang law enforcement, ang pinaka-pinag-uumpisahan ng lahat. Yan ang initiator of the action. Now, once na nag-initiate na ng action ang law enforcement pillar natin, dire-diretso na ang proseso ng CJS natin. So again, the law enforcement is the first pillar of the CJS. Then, followed by prosecution pillar. And ang prosecution pillar ay pwede nating i-define sa dalawang paraan. It could be defined as a process. Pag sinabi natin prosecution as a process, dinidetermine natin dito kung may probable cause or walang probable cause. And kapag ka na-determine natin kung may probable cause, so syempre isasampa natin ang kaso sa korte. And that's for determining the innocence or guilt of the person. As a party in the criminal proceeding, prosecution, yung tawag natin sa party na magre-represent ng victim natin at ng people of the Philippines. Kaya nga naririnig natin na kapag ka may trial or may hearing, it is prosecution versus defense. Kasi ang prosecution, yan ang party na magde-defend sa ating victim or offended party. Then we have this court pillar. Yan yung third pillar natin. So nasa pinakagitna, central role ang ino-occupy ng ating court pillar. And this is the organ of the Department
or government belonging to the judicial department. Ito yung nag-a-apply at nag-a-apply ng batas natin during the trials and during the cases na kailangang dinggin or kailangang desisyonan. And then we have the fourth pillar, the corrections pillar. And from the word correct, correct. So ang role ng corrections pillar natin is of course i-correct, itama, i-rehabilitate, i-reform yung ating mga convicted offenders. Yun nga lamang, sa 5 pillars na ito, ang corrections pillar ang kinoconsider natin as the weakest pillar. Pinakamahina na pillar, pinakamahina na pillar, it's because hindi daw nito na-fulfill ang purpose nito na ma-rehabilitate or ma-reform. Isa sa patunay ay napakarami nating mga criminals na after na dumaan ng CJS ay bumabalik pa rin ng kulungan. So napakataas ng ating rates ng recidivism, napakataas ng rates ng ating repeated offenders. Kasi again, patunay na weakest ito sa ating mga pillars. And syempre, kahit pa sabihin natin na ang goal ng corrections pillar ay i-correct, i-rehabilitate, may mga criminals tayo na nasa corrections na, nasa kulungan na, pero hindi sila nagre-respond dun sa mga treatment and rehabilitation models na ibinibigay sa kanila. Pwedeng ang may problema ay ang sistema natin mismo, or kaya naman ang may problema ay ang tao mismo na hindi sila makipag-participate, hindi sila makipag-cooperate dito sa ating system or dito sa ating correctional na administration. And then we have the community pillar. Of course, pag sinabi natin community pillar, lahat na yan. From law enforcement to corrections pillar, nandyan yan sa community pillar. Kasi saan mo ba matatagpuan ang lahat? Sa community. So, yung community, hindi lang yan citizens ng country. Lahat ng pillars natin andito sa community pillar natin. And kung yung law enforcement natin until the corrections pillar natin ay minamaximize natin not only to prevent the crime but to address the crime and the criminals, yung community pillar din natin, tinatop natin yan para makapag-provide ng assistance and protection sa ating mga naunang binanggit na pillars. And ang role ng community natin is of course makipagtulungan sa 4 na pillars para maitama yung mga actions ng mga ito, or kung may pagkukulang yung actions ng ating mga pillar, tutulong itong ating community pillar. Ang nakakalungkot nga lamang sa community pillar natin is, sa community pillar natin, tayo nga itong mga citizen, pero may mga taong ayaw makipagtulungan or nagiging bulag tayo sa nangyayaring krimen or sa mga nakikita natin na criminals. May mga tao na nagiging bulag kasi pinoprotektahan nila yung tao kasi kamag-anak or kaibigan. May mga tao naman na nakakita na ng krimen pero hindi pa rin nila inire-report ang crime kasi natatakot na madamay or masangkot sa crime. Yun yung isa sa problema ng ating community pillar. But later, i-discuss natin ano pa ba yung iba na role ng ating community at ano pa po ba yung bumubuo sa community natin. Bakit malaki ang ginagampanan ng ating community pillar. And dito daw sa ating criminal justice system, sa binanggit natin na 5 pillars, starting from law enforcement, prosecution, court, correction, and community. Kung mapapansin ninyo, ang 5 pillars daw na ito ay operating like a chain of links. Bakit po chain of links? Kasi para daw yung panikala na kapag ka daw may naputol na isa, mararamdaman ng mga susunod at other na pillars yung epekto. Ibig sabihin, ang criminal justice system, kagaya ng binanggit natin, as a machinery or an
or as an apparatus, yan ay magkakadugtong, integrated yan. Ano? Na kapag ka nga mahina ang isa, dadamahin ng other pillars yung epekto or kahinaan ng ating other pillars. Paano po ba natin nasasabi yan? Ang criminal justice system kasi natin and this 5 pillars, sabi nga, kung nagkamali man ang isang pillar dito, itatama yan ng susunod na pillar. Sa paanong paraan? Kung nagkamali ang law enforcement pillar natin sa pag-aresto ng tao, kukulong ba agad ang tao? Di ba hindi? Kasi ang role ng prosecution, i-determine kung may probable cause or walang probable cause. So kung na-determine ng prosecution na wala namang probable cause, balik mo na agad yan sa community. So naitama natin ang pagkakamali ng law enforcement. Ngayon nagkamali ang prosecution. No? Sabi may probable cause, idiniretso ang kaso sa court. May itama pa ba? Oo naman. Because the court will determine whether you are innocent or guilty. Pero kung nagkamali ang korte, di ba nakakaawa na may inosente na makukulong? Yun yung sinasabi nating dire-diretso ang proseso. Na kailangan kung may pagkukulang ang isa, may pagkakamali ang isa, maitama agad ng susunod na pillar. Kasi kung hindi yan may itama at aabot yan hanggang dito sa correction, i-correct mo ang isang taong inosente. Padadaanin mo ng correction, ng kulungan ang isang taong inosente. Diba? You will only put that person in a psychologically shattered na process. Ibabalik mo yan ng community na wasak. Kasi ikaw ang may dahilan, ikaw ang may problema na sistema, bakit nag-suffer yan ng consequences na hindi naman dapat niya isa-suffer. So again, the law enforcement up to this community should operate as an integrated process. It should function like a chain of links. And any weakness in these links will automatically result to the breakdown of the whole system. So pwedeng magkaroon ng inordinate delays ng proceeding, pwedeng bumagal yung proceedings natin, pwedeng ma-acquit ang guilty, no? Tapos ang mako-convict ay inosente. But such witness can be caused, of course, by the lack of the concern and participation also of our community. Na kung ang community natin hindi rin nakikipagtulungan dun sa mga pillars natin, makikita natin ang problema ng buong sistema. Kaya nga lahat ito ay kinakailangang magtulungan. Kasi kung ang gusto natin ay ma-prevent ang crime, kung gusto natin magkaroon ng justice, ma-render kung ano yung due sa tao, maibigay kung ano ba yung dapat sa tao, at dumaan ng tamang proseso, magkaroon ng equal protection clause. Kailangan na check ng tama ang role ng bawat pillars. So let's now have the discussion one by one ng mga pillars na binabanggit natin. So kanina, binanggit natin na ang law enforcement pillar natin, that's the initiator of the action. That's the prime mover of our criminal justice system. Kasi again, ang law enforcement pillar ang mag-uumpisa ng lahat. Ang role ng law enforcement pillar natin is of course, i-prevent muna ang krimen. Kaya nga, law enforcement, tagapagpatupad ng batas. At kung tagapagpatupad ka ng batas, ang role mo dito is syempre, kailangan mo ma-prevent na mangyari ang crime. Pero syempre, hindi po sa lahat ng pagkakataon ay kaya nating ma-prevent totally and absolutely ang krimen. So, yun yung sinasabi natin na nagkakaroon ng crime. And kapag ka nagkaroon na ng crime, it will now call for the operation of our CJS. Mag-uumpisa na dito ang pag-operate ng buong criminal justice system. Kasi nga, kapag ka po may nangyaring krimen, mag-a-apprehend ang law enforcement. Kailangan niyang arestuhin yung taong nakagawa ng crime. And kapag ka inaresto yung taong nakagawa ng crime, magkakaroon ng investigation. Kaninong role ang investigation? Law enforcement pa rin. Sino ang magsasampa ng kaso sa prosecution? Role pa rin yan
ng law enforcement pillar. So, ang law enforcement pillar ang umpisa ng proseso ng criminal justice system natin. So, the law enforcement has of course the deterrent and preventive na activity kasi from the word deterrent, kailangan nitong mapigilan ang mga taong gustong gumawa ng crime. And hindi lang yung mga tao na nagpaplano o nagtatangka na gumawa ng crime, kailangan ding mapigilan ang mga taong nakagawa na ng krimen na makagawa ulit. And it has the preventive activity. Kailangan itong ma-prevent ang lahat ng crime na mangyari. Kasi palaging sinasabi na ang law enforcement pillar natin, hindi sila for arrest. Ang efficiency ng law enforcement pillar, ang sukatan ng pagiging magaling na law enforcement ay kapag po nagiging absent ang crime, napiprevent ang crime. And the law enforcement is the initiator of the action. Binanggit na natin to kanina, prime mover, initiator, kasi sila yung start. Sila yung mag-uumpisa ng proseso ng ating criminal justice system. So the different law enforcement activities includes, of course, unang-una, dapat ma-prevent ang crime. And in preventing the crime, dapat ma-identify ang root causes ng crime. Bakit ba may ganitong krimen? Ano-ano ba yung mga possible na dahilan bakit ang tao ay pwedeng mag-engage sa crime? Dala ba ng kahirapan? Dala ba ng inggit? Dala ba ng selos? So goal din ng ating law enforcement na ma-repress or ma-suppress yung crime. So when we say ma-repress or ma-suppress ang crime, ibig sabihin may krimen na nangyari. There is already a crime committed. And the goal here is of course to reduce the opportunity of committing the crime. Kasi mangyayari lang naman ang crime kung meron tayong motivated na offender. Sasamahan pa ng tinatawag nating opportunity. And if there is opportunity, if there is situation that is conducive to the commission of crime, yun yung dapat na maagwat natin. Yun yung dapat na mapigilan natin. Yun yung dapat na maalis natin. Kaya para mawalan ng opportunity, for us to remove the opportunity and the situation that is conducive to the commission of crime, dapat may mga preventive activities and suppressive activities ang law enforcement. In the Philippines, one of the most preventive strategies na ginagamit ng mga pulis natin, ng mga law enforcement authorities natin ay sa pamamagitan ng tinatawag nating patrol. Nagpapatrol sila either to motorcycle, foot patrol, or kaya naman sa ibang bansa, meron pa silang tinatawag na horse patrol, helicopter patrol. So lahat ng yan ay para ma-prevent natin ang crime. Sa paanong paraan? Siyempre kapag kami nagpapatrol, nakikita mo na may mga tao nakikita mo na may mga authorities na nagbabantay ng movement ng tao. Di ba ikaw ay matatakot? Yung presensya pa nga lang nila, takot ka na gumawa ng crime. Parang idea lang na, di ba, kapag ka magmomotor ka tapos wala kang lisensya, wala kang helmet, nasa malayo pa lamang ang LTO, umaatras ka na. It's because their presence is already enough para ma-deter ka. So, ganun din ang role ng patrol natin. Kaya sila nagpapatrol, kaya may visible na mga police officers is para yung presence nila, matakot tayo na gumawa ng crime. But there are cases na ang patrol ay ginagawa through low visibility. When we say low visibility, ibig sabihin, hindi mo nakikita ang law enforcers natin. Naka-civilian sila kasi ang goal naman nila, antayan ka na gumawa ng crime. And once you commit the crime, so aarestuhin ka. So yun yung sinasabing low visibility patrol. And another law enforcement activity is of course apprehending the offender, also known as arresting the offender. Na dahil meron tayong crime, identified natin kung sino ang gumawa ng crime,
we will arrest or we will apprehend this offender. Now, in some cases as well, lalo na kapag may inaresto tayo, or kaya naman i-raid our Bibles, we are conducting search and seizure. And iba ang search sa tinatawag nating seizure. Because in search, may hinahanap tayo. Kapag seizure, may kinukuha tayo dun sa na-search natin. So sinizis, kinukuha natin or sinasamsam natin yung property or yung object which is subject of crime. And dahil may krimen, may kriminal, trabaho din ng law enforcement natin na imbestigahan ang nangyaring crime. And syempre, kaya ginagawa ito ng law enforcement natin kasi ang trabaho ng law enforcement is to protect the lives and the properties. Kaya nga kahit sa motto ng PNP, di ba? To serve and to protect. It's because trabaho ng PNP, trabaho ng law enforcement agencies in the Philippines na protektahan ang lives and properties ng tao. Hindi lang i-maintain ang peace and order, pero maprotektahan ang bawat buhay, ang bawat ari-arian. Ang pagkakamali nga lamang ng mga tao, kapag ka naririnig ang law enforcement, kapag ka binabasa yung law enforcement pillar, ang palagi nilang naiisip is police daw ito, PNP lang daw ito, which is wrong. Kasi dapat alam ninyo na kung law enforcement pillar ito, lahat ito ng agencies, lahat ito ng bureaus, lahat ito ng departments na ang role sa bansa natin ay to enforce the law, magpatupad ng batas. So, given that definition, hindi lang po PNP ang tinutukoy natin sa law enforcement. In fact, we have a lot of government agencies and departments falling under the law enforcement pillar. So ano-ano yan? Unang-una is of course Philippine National Police. And siguro kaya lang nasasabi ng marami sa atin na Philippine National Police kapag ka law enforcement pillar kasi forerunner. And when we say forerunner ang ating PNP, yan na yung nangunguna sa lahat. Nangunguna sa lahat ng mga activities na may kinalaman sa internal security ng ating bansa. So, dito sa law enforcement pillar, again, not always and not PNP lang ang ating kinoconsider na agency or department. So aside from PNP, we have this NBI, the National Bureau of Investigation. We also have PCG, the Philippine Coast Guard. We also have the PPA, that's the Philippine Ports Authority. Another one is the AFP para sa external security ng ating bansa. So that's the Armed Forces of the Philippines. We also have AMLC, that's for Anti-Money Laundering Council. PDEA is another law enforcement agency. That's the Philippine Drug Enforcement Agency. We also have BI, that's Bureau of Immigration. BOC, Bureau of Customs. OMB, Optical Media Board. We have IFAPHIL, that's the Intellectual Property Office of the Philippines. We also have PAOCC, Presidential Anti-Organized Crime Commission. We have PCTC, ito yung para sa transnational crimes natin. So, Philippine Center on Transnational Crime. We have ATC, Anti-Terrorism Council. Ito ay created under Republic Act number 9372, pero ito ay na-repealed na ng pinakabagong batas, which I hope narinig ninyo, yung Republic Act number 11479, yung napakaingay na batas kasi regarding terrorism yan. So, nandyan yung ATC natin, the Anti-Terrorism Council. We also have NICA, National Intelligence Coordinating Agency. We have BIR, Bureau of Internal Revenue. OTS, Office of Transport Security. We also have MMDA, Metro Manila,
Development Authority, we have SEC, that's the Securities and Agencies Commission. We have LTO as well, Land Transportation Office. OSG, that's the Office of the Solicitor General. DOLE is also under the law enforcement pillar. That's the Department of Labor and Employment. Another one na kinoconsider natin as law enforcement, BFP, the Bureau of Fire Protection. Ang BJMP, although yan ay under ng corrections pillar, it is also recognized as part of our law enforcement. So we have Bureau of Jail Management and Penology. We also have POEA, the Philippine Overseas Employment Administration. We have the NTC, the National Telecommunication Commission. We have CAAP, Civil Aviation Authority of the Philippines. We have DOF, that's the Department of Finance. Ombudsman, Office of the Ombudsman. And of course, we have IACUT, that's the Interagency Council Against Trafficking. So again, lahat ng binanggit natin na ito, medyo madami. Lahat ng binanggit natin ito ay under ng law enforcement pillar. Kasi again, tatandaan, hindi lang ang Philippine National Police ang kinoconsider as part of the law enforcement pillar. We have a lot of agencies. We have a lot of departments. And lahat ng ito, ang role ay syempre magpatupad ng batas, i-prevent ang crimes at kung may krimen man na nangyari, isuppress yung crime na yon. Pero very specific tayo dito kung ano yung role ng mga departments na ito, yung mga nagva-violate na crimes. Take a look, for example, dito sa Anti-Terrorism Council natin. So yung Anti-Terrorism Council natin, that's the specific agency na maghahawak ng mga kasong may kinalaman sa terrorism and terrorist organization. Although yung ating Philippine National Police ay nakikipagtulungan sa Anti-Terrorism Council and other departments and agencies under the so-called interagency approach. So, ito pa rin, ATC ang pinaka-main na agency natin para sa mga terrorism. So again, lahat ito under ng law enforcement pillar. But in the law enforcement pillar, it is always the Philippine National Police na kagaya ng binanggit ko na kino-consider natin na forerunner or sabi nga dito, ang law enforcement function that is spearheaded, of course, by the Philippine National Police. And remember, of course, na ang Philippine National Police ay under ng Department of Interior and Local Government. Under ng DILG ito. And kung bakit ito under ng DILG, it's because of Republic Act number 6975, the DILG Act of 1990, na noong ni-reorganize ang DILG kasama sa binuo ang PNP together with BJMP and BFP. That's why pag sinabing tri-bureaus, it's PNP, BFP, and BJMP. Aside from the PNP, we also recognize na ang law enforcement function ay spearheaded ng NBI, National Bureau of Investigation. But please take note, ang NBI ay hawak naman ng Department of Justice. Again, ang NBI naman ay under ng Department of Justice. Broad goal ng PNP natin to prevent and control crimes, maintain peace and order, and ensure public safety and security. And lahat ng binanggit natin na broad goal ng PNP, yan din ang goal ng ating law enforcement pillar as a general na inisa-isa natin kanina. For the theories of police service, and these are the theories anchored sa Philippine National Police, meron tayong dalawang theories na ginagamit. We have the home rule, the other one is continental. Pag sinabi natin home rule, ang police officers natin, considered sila na servants ng ating community. Ibig sabihin, ang kailangang i-priority ay ang welfare and interest ng mga tao. Pero kung
Ang police officers natin, servant ng authority, continental ang tawag natin dyan. Kasi hindi tao ang nabibigyan ng priority. Yung mga matataas, yung may mga kapangyarihan lamang. Sa concept naman ng police service, pakinggang mabuti. Kasi yung concept na ito ay related sa dalawang klase ng patrol na ginagamit dito sa Pilipinas. Ang dalawang klase ng patrol na ginagamit ng PNP ay identified as high visibility patrol. The other one is yung tinatawag nating low visibility patrol. Pag sinabi nating high visibility, high, ibig sabihin, high nakikita. And when we say high visibility, nagkakaroon ng tinatawag nating omnipresence, that we are requiring the presence of the police officer, na dapat nakikita ng tao na nandyan ang police, na may nagbabantay, may nagro-ronda, may nagpapatrol na police. At itong police omnipresence, which is under the high visibility patrol, yan ang modern concept natin ngayon. That the yardstick, the sukatan ng pagiging magaling na police officer at police na organization ay kung absent ang crime. Kung walang crime or mababa ang crime. Pero kung ang sinusunod natin ay yung low visibility patrol, ito yung sinasabi ko kanina na kung low visibility patrol yan, ibig sabihin, naka-civilian ang police officers natin, naka-civilian ang PNP. Hindi mo alam na meron palang PNP na nagbabantay at nakatingin. Pero they are just waiting for you to commit crime. And kapag ka gumawa ka ng crime, aarestuhin ka nila. And kapag ka ganyan ang ginagawa ng police natin, old concept yan, lumang concept yan. Kasi ang paniniwala nila dito, ang sukatan ng pagiging magaling na police ay hindi sa absence ng crime, pero dami ng mga taong naaaresto. Kasi ang tingin nila, pag madami ang naaaresto, madami ang nakukulong, ibig sabihin, magaling ang ating mga police officer. Ano? Magaling yung ating mga police officer. So again, we have the old concept and we have the modern concept. Ayan, in our law enforcement, especially sa role ng ating PNP, gumagamit sila ng term na discretion. Pag sinabi nating discretion, pinakasimpleng definition, this pertain to wise judgment. The use of judgment. Kumbaga, ang essence ng police discretion, hindi ka dapat police na by the book. Dapat ikaw, kapag ka malalagay ka sa kahit anong situation, you have a wise judgment, you can use your common sense, and at the same time, kaya mong magdesisyon agad kahit hindi ka tumatawag sa iyong mga superior or sa iyong mga superintendent. And ang wise judgment, ang discretion, madiderive mo yan hindi lamang sa skills and trainings na humasa sa iyo, pero again, sa personal experience mo at pagkakaroon mo ng common sense or common analyzation mo sa particular na situation. And ang magiging problema lang natin dito is kapag ka nagkaroon ng abuse of discretion. Because if there is abuse of discretion, that would result to the injury to the person. Kung may mali sa paggamit ng judgment, may mali sa paggamit ng authority ng ating mga law enforcers, ng ating mga pulis, so sino bang maapektuhan? Ang community mismo, ang tao mismo ang magsasuffer. Kung hindi tao, pwedeng magkaroon ng damage to property, which is punishable. Kasi ang police, ang law enforcers natin, bukod sa pwede silang magkaroon ng administrative na liability or kaso, pwede silang magkaroon ng criminal liability. Therefore, every police officers, every law enforcement authorities should be guided by some basic concepts. Number one is dapat may common sense. Padalawa, you must be grounded on your good personal experiences. And ang pangatlo, kailangan ng sound judgment. Kapag ka ang tatlong ito ay nasatisfy natin,
common sense, personal experience, and sound judgment, then therefore, that police, that enforcer has discretion. Kasi kahit pa yan ay ilagay mo sa kahit anong sitwasyon, madali or mahirap, kakayanin ng police officer na i-deal ang issue or i-handle ang issue. In Philippine National Police, we have recognized the COPS. In some books, hindi po COPS ang mababasa ninyo. Ang mababasa ninyo ay CSOP, CSOP. Almost the same, pinagpalit lang. Kasi pag sinabi natin COPS, Community-Oriented Policing System. Kung ito ay CSOP, that's Community Service Oriented Policing. Naging service lang ito, pero the same pa rin. Again, Community Oriented Policing System for COPS. And then we have CSOP, that's Community Service Oriented Policing. Now, ano po ba ang purpose? Bakit nagkaroon ng community-oriented policing system? At bakit ito ginagamit ng Philippine National Police? The community-oriented policing system recognizes na dapat magkaroon ng harmonious relationship and coordination or collaboration ang police at community. Ang sabi ng community-oriented policing system, magiging matagumpay ang lahat ng activities and roles ng ating law enforcement, ng ating PNP, kung magtutulungan ang community at law enforcement. And makikita natin daw yung pakikipagtulungan kapag unang-una, ginagampanan ng law enforcement ang trabaho nila na maprotektahan ang lives and properties ng tao. And in return, yung mga tao, dahil nararamdaman naman nila na pinoprotektahan sila ng law enforcers, pinoprotektahan yung pagkatao nila, yung mga ari-arian nila. So tutulong sila in a way na magkakaroon sila ng active participation sa mga seminars and trainings organized by the PNP, for example. Or kaya naman kung may nangyaring krimen, makikipag-cooperate sila, magsusumbong sila. Kasi isa sa activity na pwede nating i-recognize dito sa community-oriented policing system ay yung tinatawag nating neighborhood watch program. Na pag sinabi nating neighborhood watch program, ang nangyayari dito is yung mga tao ang nagbabantay sa community. Sila yung nagiging alerto, Sila yung nagiging alerto sa mga nangyayaring krimen or nangyayaring kakaiba sa community nila. And once there's a crime, once there's a problem in the community, i-report nila yon sa law enforcers. Kasi recognize nila yung role nila, nakatulong sila ng ating mga PNP, ng ating mga authorities sa pagpapatupad ng batas at sa pag-maintain ng peace and order. And this is a good step. Napakaganda ng step na meron tayong community-oriented policing system para maprotektahan natin ang society at makuha natin yung suporta ng society natin. Kasi syempre, ang nagiging problema ngayon is bumababa yung confidence and trust ng mga tao sa PNP sa dami ng activities and issues na nai-involve ang police natin na puro negative, either corrupt or kaya naman nai-involve yung police natin sa crime. Pero kung mapapagtibay natin yung relationship ng tao at saka ng police sa pamamagitan nito, magiging matagumpay yung mga activities and roles na inisa-isa natin kanina. So again, ang role lang naman ng community-oriented policing, magkaroon ng pagtutulungan, magkaroon ng relationship, magkaroon ng cooperation or collaboration sa pagitan ng ating law enforcement at ng ating community, ng ating PNP at ng ating community, na magkakaroon ng active participation, involvement ang community sa mga activities na ibibigay ng law enforcement. Kapag may krimen, magre-report ang tao. Aside from the community-oriented policing system, syempre, there are different processes under the police and law enforcement pillar. And kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina, from the word law enforcement, hindi lang kasi tayo nakalimit sa tagapagpatupad ng batas
ang law enforcement pillar natin. Oo, na ang nakalagay ay law enforcement, which is kapag ka tinranslate natin tagapagpatupad ng batas, hindi lang natin pwedeng i-isolate or hindi natin pwedeng i-limit lang doon ang trabaho. Kasi nga, kapag ka nagpapatupad ng batas, itong ating mga law enforcers, ang pinipigilan natin dito na mangyari ay krimen. Pero hindi nga natin kayang palaging pigilan ang crime. And once na may nangyari ng crime, may taong nag-commit ng crime, that's the time na papasok na yung iba't iba pang processes na ginagawa ng ating mga pulis, na ginagawa ng law enforcement pillar natin. And it will start with crime detection. Paano po ba nadidetect ang crime? Paano po ba nalalaman ng police officers natin na may crime? Una, pwedeng malaman na may crime kapag ka nakatanggap ng complaint o reklamo or kapag ka may tumawag for assistance. So pag may nagreklamo, may tumawag, magre-responde ang police. And kaya nila nalaman na may crime, kaya nila nalaman na may problema kasi nga may tumawag, may nag-inform sa kanila. There are cases naman na kaya nadidetect ang crime kasi nagkakaroon ng signal from alarm devices. Take the banks, yung mga bangko as an example. Kasi pagka nagkakaroon ng nakawan sa bangko, merong alarm doon na pwedeng i-activate. Magsisend na yan ng signal sa police officer or police station. So, by the signals in these alarm devices, nabibigyan natin ng go signal itong ating law enforcement authorities and police na ay, may krimen na nangyari. Or kapag ka, for example, sa isang building, establishment, tumutunog, indication na may pumasok na intruder, may pumasok na unauthorized person. So yung signal na nanggagaling sa alarm devices, that's also the signal for a crime. And syempre, nadidetect ng police natin ang crime pagka nagpapatrol sila. Whether high visibility man yan or low visibility, madidetect nila ang crime. And nagkakaroon din ng crime detection because of the proactive measures. Yung mga anticipated measures nila. Yung mga inihahanda nilang measures dahil naiisip na nila na baka may mangyaring ganitong krimen. And in the crime detection, meron tayong tinatawag na response time. When we say response time, ito yung time na nag-e-elapse sa pagitan ng oras na nakatanggap ng tawag or alarm until arrival of the responding officer sa crime scene. Anong ibig sabihin nun? For example, police officer ka, nakatanggap ka ng tawag 7 o'clock a.m. na may nangyaring crime sa barangay A. So 7 o'clock mo natanggap ang tawag. Dumating ka sa crime scene sa barangay A ng 7:30. Therefore, from 7 o'clock to 7:30, yan yung tatawagin natin na response time. Kasi yan yung oras sa pagitan ng oras na nakatanggap ka ng report sa isang crime hanggang sa makarating ka sa crime scene or sa lugar kung saan may nangyaring krimen. Aside from crime detection, since may na-detect ng crime, kailangan magkaroon ng investigation. Mag-iimbestiga na dito ang ating officer sa nangyaring krimen. Kasi ang trabaho ng police officers natin at ng ating law enforcers kapag ka crime investigation is number one, determine muna kung may krimen talagang nangyari. So, ang magpapatunay whether there is really a crime committed or there is no crime committed ay ang process ng crime investigation. I don't know kung naririnig ng iba sa inyo ang tinatawag nating corpus delicti. But when we say corpus delicti, this is the body of the crime or this is the substance of the crime. And kung body of the crime ito, hindi ito tumutukoy sa bangkay. Tumutukoy ito sa mismong element na magsasabing may krimen. For example, paano mo ba sasabihin na may murder case? Kung may namatay, kung may bangkay. Paano mo ba sasabihin na may robbery case? Kung may nanakaw, kung may nawala. So, kailangan munang ma-establish in criminal investigation that there is corpus delicti, that there is really a substance of the crime. And once na na-confirm na
ng police officers natin, ng ating mga authorities that there is really a crime. Ang susunod na process na dito is of course to identify who is the guilty party. Sino ba ang taong nakagawa ng crime? Sino ba yung tatawagin natin na suspect? And kapag ka na-identify natin sino yung suspect, sino yung kriminal, ang gagawin nating sunod is we will locate this guilty party. Hahanapin natin ang guilty party. And kapag ka nahanap na natin, na arresto na natin ang guilty party, yung suspect natin, so we will now provide evidence of his guilt. Kailangan nating patunayan na yung taong inaresto natin ang talagang gumawa ng crime. So kung patutunayan natin by gathering pieces of evidence na siya talaga yung gumawa ng crime, dadaan yan ng due process. Kasi nga, presumption of innocence. Kailangan inosente ang pagtrato at pagtingin natin hanggang sa mapatunayan yan na guilty. And under the criminal investigation, we have preliminary or initial investigation. That's the beginning phase of a systematic inquiry. Ito yung simula, panimula ng ginagawa nating inquiry sa alleged crime. Pero kapag kinakailangan nating ipagpatuloy yung ginagawa nating investigation or hindi pa tapos, may kailangan pa tayong hanapin or investigahan na other areas, yan na yung tinatawag nating follow-up investigation. Aside from criminal investigation, syempre dahil nag-investigate tayo ng crime, may napapatunayan tayo na taong gumawa ng crime, so we have to arrest the person. And the definition of arrest under the CJS is this, is the taking of the person into the custody so that he may be bound to answer for the commission of an offense. At ang ginagawa natin kapag ka-arrest, may hinuhuli tayo, may inaaresto tayo. Dinadala natin sa kulungan kasi may nagawa siyang crime. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon, ang arrest ay nangyayari kapag hinuli natin ang tao. Kasi pwedeng magkaroon ng arrest through voluntary submission. Sumuko ang tao doon sa krimen na kanyang ginawa. So under pa rin yan ng arrest. And tatandaan na ang arrest ay hindi laging nangyayari with warrant of arrest. Kasi meron tayong tinatawag na arrest with warrant at meron tayong tinatawag na warrantless arrest. Kung ano yon, mamaya natin ipaliwanag. Pero basically, kapag arrest, ang manner kung paano natin siya ginagawa is again, there could be an actual restraint, meron tayong inaresto or hinuli, or again, nagkaroon ng submission, sumuko yung tao dun sa mga law enforcement authorities natin or dun sa ating police officers. Now, yung warrant of arrest na ginagamit natin kapag inaresto ang isang tao with warrant, yun daw yung order in writing which is issued in the name of the people of the Philippines. This is signed by the judge, directed to our peace officer or police officer, commanding him to arrest a person or persons stated therein and deliver them before the court. Na dahil meron tayong warrant of arrest, kung sino ang nakalagay dyan, kung sino ang nakapangalan dyan, yun ang aarestuhin ng ating peace officer, ng ating mga law enforcement authorities. At yung order na yan, nanggagaling yan sa judge. Kasi yan yung order na magdadirect sa peace officer and law enforcement authorities natin na arestuhin yung taong nakapangalan dyan. And ang requisite po ng ating valid warrant of arrest ay kinakailangang ma-issue lang ang warrant of arrest if there is probable cause. Kinakailangan we have a sufficient belief that would endanger, or rather, that would engender this reasonable man to believe na meron talagang krimen na nangyari at yung taong aarestuhin ang talagang gumawa ng crime. So, kailangan may basihan,
may probable cause tayo. And ang probable cause ay nadadetermine ng judge personally upon examination under oath or affirmation ng ating complainant and witnesses that he may produce, and particularly describing the person to be arrested. But there are cases kasi na hindi po natin kayang particularly ma-identify sino yung taong aarestuhin natin. And kapag ka po hindi natin alam yung tunay na pangalan ng taong aarestuhin natin, ang ginagawa po natin sa warrant of arrest is ginagamit natin yung term na John Doe. No? Ginagamit natin yung term na John Doe. Kaya meron kayong maririnig na John Doe warrant. Or kaya naman, in some cases, ang term na ginagamit nila is Richard. Pinapangalanan nilang Richard Doe. So, John Doe, Richard Doe. Or pag babae, ang ginagamit natin dito is Jane. Jane Doe warrant. So, maalin dyan, yan ay ginagamit again kapag ka hindi natin kayang specifically ma-identify yung pangalan. At ang ginagawa natin dito, although nakapangalan ito under John Doe, Richard Doe, or Jane Doe, is particularly, ibinibigay naman natin yung mga characteristic, yung mga pagkakakilanlan ng taong aarestuhin natin. Like for example, i-describe natin yung mukha, yung tangkad, yung weight, or even yung hair and other features na meron ang taong aarestuhin. Now, dito sa warrant of arrest natin, pakitandaan din ito. This is provided by the revised rules of the court. Kasi ang tanong palagi, kailangan po ba nadala ng police officer natin ang warrant of arrest during the time of arrest? Kailangan kaya nadala ang warrant of arrest during the time of arrest? Halimbawa, police officer ka, tapos ay may aarestuhin ka. So, kailangan po ba na, or required po ba na dala mo ang warrant of arrest? Yan. As I can see sa answers ninyo, sabi dito, pwedeng hindi po, no po. That's correct. Because the revised rules on criminal procedure and revised rules on the court is specifically mentioned na during the time of arrest, the person executing the warrant of arrest need not to have that warrant. Hindi kailangan bitbit ang warrant of arrest. But if the person requires the copy of the warrant of arrest, yung taong aarestin mo, you must immediately show and present that warrant of arrest. And that's correct. Kapag ka po tayo ay may aarestuhin, bukod sa kailangan natin ma-ensure na tama ang pag-conduct natin ng arrest, tama yung manner ng ating arrest. This is required in all arrests and in all investigation. You have to recite the Miranda rights or Miranda doctrine. You have the right to remain silent. Anything that you will say will be used against you in any court of the law. You have the right to have an attorney or counsel. Counsel of your own choice. If you don't have or if you cannot provide one, the government will be the one. And diba, yung palagi nating naririnig kapag Miranda rights, nauunawaan mo ba ang mga karapatang ito? Do you understand these rights? So lahat ng yan, kailangan na i-recite yan ng mga police officers natin or ng mga law enforcers natin once na nagkakaroon sila ng contact sa ating mga accused or with any person under investigation. Yan ay mandatory. May cases na pwedeng hindi ma-recite ang Miranda rights. Meron tayong exception dyan na pwedeng hindi ma-recite ang Miranda rights or Miranda warning. Nangyayari lang yan kapag during the time of arrest, yung taong aarestuhin natin ay nag-a-attempt na mag-flee or tumakas na, or kaya naman nagpapakita siya ng mga actions na pwede niyang atakihin yung ating police officer. Yes, the term is kapag ka pumapalag. Kapag ka nanlalaban, pumapalag yung ating mga
yung ating mga accused or rather, yung ating mga suspect, yung mga aarestuhin natin. So that's the exception to the rule. Pero kapag ka naaresto mo na, ganun pa rin. Recite mo pa rin yung Miranda rights. Hindi pwedeng makalimutan ang Miranda rights or Miranda warning. Why? Because if there will be confession, if there will be admission, umamin yan. Magagamit mo ba yan laban sa kanya? Hindi. Kasi any admission, any confession na hindi binanggit ang karapatan, wala yang bisa. Void yan, inadmissible yan as evidence laban sa ating mga authorities. And that's correct. Pwedeng makasuhan ang pulis. Pwedeng makasuhan administrative and criminal liability because of not reciting the Miranda rights or Miranda warning. Kasi ang Miranda rights or Miranda warning ay parang listahan ng mga karapatan na ibinibigay natin for the protection ng ating suspect at ng ating mga person under custodial investigation. So what's the life span of warrant of arrest? Many are really confused kung ano po ba ang validity ng ating warrant of arrest. Gaano po ba katagal ang warrant of arrest? The truth is, ang warrant of arrest, kailangan mo talaga siyang ma-execute within 10 days. Yes, pwedeng basahin lang ang Miranda rights or Miranda warning. Because in some cases, you have to use the language na kakaiba sa iyong language or dialect. Kasi, ang Miranda rights or Miranda warning, i-recite mo siya depende sa language ng kinakausap mo. Kung ang kinakausap mo ay Ilocano, hindi ka pwedeng gumamit ng ibang language. Paano naman niya mauunawaan ang karapatan niya? Kung ibang language, alam mag-Cebuano ka, di ba? So, we have to ensure na yung Miranda rights or Miranda warning ay tama sa language. So, going back, the truth is, within 10 days, kailangan ma-execute ang warrant of arrest. Yun yung sabi ng batas natin. Sa loob ng 10 araw, execute the warrant of arrest. Ma'am, hindi na-execute. Hindi na huli yung tao. Anong gagawin ng police officer? Kailangan niyang bumalik sa judge or court na nag-issue ng warrant of arrest. At kailangan niyang ipaliwanag bakit hindi niya na-execute ang warrant of arrest. Kapag ka nakapagpaliwanag na siya kay judge na nag-issue ng warrant of arrest, kung bakit hindi niya na-execute ang warrant of arrest, ano mangyayari? That's the time na ang warrant of arrest ay magiging life span ang validity. Magiging panghabang buhay. Magiging lifetime ang validity. That's why nakakarinig kayo ng tinatawag nating standing warrant of arrest. Because when we say standing warrant of arrest, ibig sabihin, the validity of warrant of arrest is already lifetime, panghabang buhay. Kaya nga, pwedeng arestuhin yung isang tao anytime basta may nakalabas na warrant of arrest laban sa kanila. So again, ang requirement dito, balik ka kay judge. You explain the reason why you did not execute the warrant of arrest within the 10-day requirement. And after nyan, saka lang magiging standing, saka lang magiging lifespan or magiging lifetime ang validity. Now, aside from this, is of course, yung tinatawag nating warrantless arrest. So, ano po ba yung idea behind the warrantless arrest? Yung arrest with warrant, alam natin, meron niyang warrant, merong order na inisyo ang korte para arestuhin mo yung taong ito. Pero sabi ko nga sa inyo kanina, may mga cases tayo na hindi tayo nangangailangan or hindi kailangan ng warrant of arrest para maaresto natin ang tao. And that will happen if it falls either of these 3 cases. Ano po yung 3 cases kung saan pwedeng arestuhin kahit walang warrant of arrest? Una, when in his presence, the person to be arrested is actually committing or is attempting to commit an offense. Or, sa pinakamadaling paliwanag, Tagalogin muna natin,
in your presence, nasaksihan mo na may taong nagtatangkang gumawa ng crime or gumagawa ng crime. Or basically, ito yung tinatawag nating caught in the act. At kapag caught in the act, you could arrest that person kahit pa wala kang warrant of arrest. Or, hindi lang caught in the act ang ginagamit natin na term, we are also using the term in flagrante delicto. So either in flagrante delicto or kaya naman caught in the act, in the presence yan ng peace officer natin na may tao siyang nasaksihan na gumagawa ng crime. Yung letter B na sinasabi dito is when an offense has in fact just been committed and the police officers the personal knowledge of the facts indicating that the person to be arrested had committed it. Ibig sabihin, dito sa letter B, nangyari na ang crime. But you as a police officer, you as a you as a you as a police officer or peace officer have the knowledge na yung taong aarestuhin mo, siya yung gumawa ng crime. So, ibig sabihin na nangyayari dito, naghahabulan kayo. And that's under the so-called, that's correct, hot pursuit doctrine. Hinahabol mo ang taong gumawa ng crime. No? Kasi you have the personal knowledge na siya yung gumawa ng crime. Kaya hinahabol mo para maaresto mo. Yung panghuli naman, the person to be arrested is a prisoner who escaped from a penal establishment. So kapag ka escapee, kapag ka takas ng kulungan or bilangguan, anytime, any day, pwede mo yang arestuhin. Kasi yun ang kaibahan ng arrest sa tinatawag nating search. Sa arrest, ang arrest ay any day, any time of the day. Pwede kang mag-aresto, pwede kang mag-conduct ng arrest. Umaga man yan or gabi. Kapag kasi search na sunod nating i-discuss, ang search as a general rule ay dapat may serve natin during the daytime. Unless in an affidavit, it is specifically asserted na pwede siyang iserve during the night time. But again, kapag search, ang general rule natin dito, daytime ginagawa. And again, kagaya ng binabanggit ko, iba ang search sa tinatawag nating seizure. Kasi pag sinabi nating search, we are looking for something. We are looking for concealed item. May hinahanap tayo. Pero kapag seizure, hindi na tayo naghahanap dito. We are already taking something into the custody. May kinukuha na tayo. Or kinukuha na natin yung nahanap natin. Now, kung sa warrant of arrest, from 10 days, pwedeng maging lifetime ang validity. Ang search warrant, kung hindi mo yan ma-execute sa loob ng 10 araw, wala na yung validity. Tatandaan yun ha. Again, kapag search, kapag natapos ang 10 araw, hindi na-execute ang search warrant, wala nang visa ang search warrant. Hindi siya kagaya ng warrant of arrest na pagka natapos ang 10 days, bumalik ka lang kay judge, magiging standing warrant. Dito kapag nag-lapse ang 10 days, natapos yung 10 days, you have to reapply again para sa ating search warrant. So the warrant is needed before search and ang validity nga nito ay 10 days from its date. Now, kapag po tayo ay nagsisearch and seizure, hindi po sa lahat ng pagkakataon ay kailangan po natin ng search warrant. Kasi kung sa arrest, meron tayong tinatawag na warrantless arrest, ganun din sa search natin. Meron tayong tinatawag na warrantless search. Yun yung mga search na hindi na. Yun yung mga search na hindi na natin ginagamitan or yung mga searches na hindi natin kailangan ng search warrant. So when do we serve the search warrant? So again, as a general rule, tatandaan ito, daytime palagi ang ating execution and serving ng search warrant. But if the affidavit is specifically asserted na yung property to be searched is on the person,
na kailangan siyang gawin on the night time or sabi ng affidavit, pwede siya ng day or night. So wala tayong problema doon. Umaga or gabi, pwede natin gawin yung pag-search natin or pag-execute natin ng pagsi-search natin ng search na pagsi-search, pagko-conduct natin ng search, ano? Now, ano-ano po ba yung mga cases na ginagamitan natin ng warrantless search? So, bago natin yan pag-usapan, balik tayo dito sa execution ng search warrant. If we will execute the search warrant, ano? Kung ano yung nakalagay sa search warrant, kung ano yung particularly described na object or thing, yun lamang po ang subject for search and seizure. Kaya nga nag-execute ang court ng search warrant. Kung ano lang inilagay doon na property na hahanapin mo at hahalugugin mo at kukuhanin mo, ano? Yun lang ang pwede mong kuhanin. Yun lang ang pwede mong hanapin. Pero, paano po kung sakaling ang nakita namin ay illegal na item na nagko-conduct po kami ng search, pipikit na lang po ba kami? Magbubulag-bulagan po ba kami? Syempre hindi. That is subject for confiscation. That is subject for seizure. But, since hindi yan nakalagay sa search warrant, you cannot use it as an evidence. Hindi mo yan pwedeng gamitin as evidence. Hindi mo siya pwedeng gamitin as evidence kasi hindi yan ang particularly described doon sa ating search warrant. Kaya nga importante na kapag ka police officer ka or law enforcement officer ka, kung anong nakalagay doon mismo sa ating search warrant, yun lang yung iyong hahanapin. Yun lang din yung area to be searched. Hindi pwedeng ang nakalagay ay kwarto, pumunta ka pa ng kusina, pumunta ka pa ng mga adjacent na room. It's because, again, kung ano yung particularly described na place and particularly described na property, yun yung ating kailangang hanapin. And for the warrantless search, kailan po ba tayo nagkakaroon ng warrantless search or kailan po ba nagkakaroon ng search kahit walang warrant of arrest? So, pwedeng warrant of search, So, pwedeng magkaroon ng warrantless search, kung unang-una, that's a search incidental to lawful arrest. So, any person na na-arresto natin, pwede natin yung kapkapan. So, wala tayong krimen dyan, no? Hindi pwedeng i-claim ng inaresto natin, ay, may krimen ka, kinakapkapan mo ako. Hindi. Kasi a person who is already lawfully arrested, pwede siyang kapkapan kasi baka may dangerous weapon or anything na ginamit niya sa crime. Another one is consented search. Kahit walang search warrant, pumayag ka. Ikaw mismo ang nagbigay ng right na magkaroon ng search sa property mo, sa bahay mo. So, consented search. Yung plain view doctrine, nag-a-apply yan in various circumstances. Usually, ang plain view doctrine, ginagamit natin yan as an argument pagdating sa mga sasakyan, Kasi 'di ba yung mga police officers natin, once they are conducting checkpoint, at napapansin niyo naman ito kapag nagpapatigil sila ng sasakyan, hindi sila humahawak sa sasakyan natin, hindi sila yung nagbubukas ng sasakyan natin. It's because of the plain view doctrine. Kasi kapag ka plain view doctrine, sa sight lang nila, yung mga nakikita lang ng police officer, and in their sight, kung may nakita sila na illegal item, yun yung subject of sits. Yun yung subject ng pwedeng i-confiscate or samsamin. Another one is the search conducted by the Bureau of Customs, which happens dun sa mga borders natin sa tubig at saka sa air, sa mga airports natin at sa mga ports natin. We also have the search conducted by the security guards on post. So, hindi po natin pwedeng i-claim kapag nasa mga mall tayo na hindi tayo pwedeng kapkapan ng mga guards natin, hindi pwedeng i-check yung bag kasi that's under warrantless search. And specifically, ito yung tinatawag natin na stop and frisk rule na pwede kang pahintuin
at pwedeng kapkapen yung gamit mo at yung katawan mo. Medyo nakakatawa lang in some instances kapag ka pumapasok tayo sa mall, hindi naman talaga nakakapkapan yung bag natin. Minsan tinutusok-tusok lang. So, that's reality naman. Pero yung ginagawa nila again, na pinahihinto tayo, chinecheck yung bag natin, or dumadaan tayo dun sa mga lethal devices nila, that's part of a warrantless search, a search conducted by security guards on post. And we have search in moving vehicles and checkpoints, overlapping with plain view doctrine, na syempre pwedeng magkaroon ng search sa mga moving vehicle natin, especially kapag ka nagkakaroon ng checkpoint. But again, kapag ka checkpoint ito, kapag ka ang isa-search natin ay mga moving vehicle, plain view doctrine tayo palagi dito, visual search, yung nakikita lang ng mata ng ating mga police officers. Ma'am, paano kapag po ganito yung senaryo? Halimbawa, nakatanggap ka ng intelligence report na within 3 days, merong mga foreigners na darating sa bansa natin na sa mga bagahe nila ay may nakalagay na drugs. Binanggit natin na one of the exceptions dun sa search warrant ay pwedeng magkaroon ng warrantless search if this is a search conducted by Bureau of Custom. So again, the scenario is you have received an intel report within 3 days, may darating na mga foreigners sa bagahe nila, naglalaman yon ng droga. The question is, mag-a-apply po ba ang warrantless search or dapat po ba nag-apply for search warrant? In that given scenario, you have to take note na kailangan na dito ng search warrant. The idea is, you already have the knowledge. Alam mo, within 3 days, ay may darating na bagahe na dala-dala ng mga foreigners na may laman na drugs. Kahit pa sabihin mo that this is a search conducted by Bureau of Customs, you have the knowledge. You have prior knowledge, intel report na may ganyan. Kaya dapat, again, nakapag-apply pa for search warrant. So hindi palagi na porket nakalista dito sa mga exceptions natin ay pwede nating i-argue or i-claim na warrantless search na yan. Kasi we have to consider syempre yung mga circumstances surrounding the situation or surrounding the case. Yes, that's correct. Hindi sila pwedeng mag-open ng box, but it's you who will open the box of your sasakyan. Kaya nga kapag ka may gusto silang ipa ipa-check, kayo yung nag-o-open ng mga ports ng inyong sasakyan. It's because under pa rin siya ng plain view doctrine, under siya ng visual search, na hindi sila pwedeng humawak. Ang iniiwasan kasi natin dito, magkaroon ng planting of evidence. And yun yung ayaw natin, na matataniman tayo ng evidence na laban sa atin, or matataniman tayo ng mga objects or items na illegal or subject of crime. So, in addition, there's also custodial investigation being conducted under ng law enforcement pillar. And when we say custodial investigation, this is any questioning or sa pinaka madaling paliwanag, pagtatanong ito ng ating law enforcement officers to all the persons who has been taken into the custody or to those person na deprived of liberty or yung mga na-aresto natin or nakulong natin. And those person under custodial investigation have the same rights ng mga taong naaaresto natin. Kung ano yung Miranda rights na binanggit natin, yun din yung rights na kailangan nating i-reside dito sa ating mga person under custodial investigation. The right to be informed, of the right to remain silent, the right to have a competent and independent counsel, preferably of his own choice, or the right to be provided one kung hindi niya kayang kumuha ng sarili niyang abogado. In addition to that, we are also guaranteeing the right against torture, force, violence,
threat and intimidation, or any other means na pwedeng mag-deviate or makaapekto sa kanyang free will, and karapatan din ng mga taong under investigation and arrest not to be held in any secret, solitary, incommunicado, or any other similar forms of detention. Any forms of detention na detrimental sa kanilang security at sa kanilang health. And kapag ka po na-violate ang anuman sa mga karapatan nila, wala pong kahit ano ang pwedeng gamitin as evidence laban sa kanila. Again, magiging inadmissible as evidence yung confession or admission. And that's because we have the so-called exclusionary rule. And when we say exclusionary rule, excluded as evidence ang nakuha sa mga accused natin and suspect natin ng may nilalabag na karapatan. This will also be falling under the fruit of poisonous tree doctrine. Now, when we say fruit of the poisonous tree doctrine, kung ang pamamaraan mo ay illegal, kung ang ugat ay illegal, ang bunga ay illegal din. Ang bunga ay mali na din. So, kung mali ang proseso, dire-diretso na yun na mali. Hindi mo na yan magagamit sa dulo. It will already taint the whole process, making the evidence inadmissible. Making the evidence walang kwenta, walang worth pagdating sa korte. Under the law enforcement pillar pa rin, we have the terms interview and interrogation. When we say interview muna tayo. Ang tatandaan kapag ka-interview, simple questioning lang ito. Mababaw na questioning lang ito dun sa mga tao who are believed to possess the knowledge that is of official interest sa investigator. Pero kung ang ginagawang pagtatanong ay vigorous, ibig sabihin malalim, seryoso, ang ginagawa nating pagtatanong, lalo na dun sa mga tao na suspected na nakagawa ng crime or dun sa mga taong reluctant na mag-disclose ng information na kailangan sa investigation, we are doing interrogation there. So interrogation, vigorous questioning. Pag simple or simple lang ang questioning, ang tawag natin doon ay interview. So nabanggit na natin to kanina. Other law enforcement agencies natin, we have the National Bureau of Investigation. And the National Bureau of Investigation is of course under the Department of Justice. It adheres to the two-pillar rule, thoroughness, and legality. Now, aside from NBI, we also have PIDEA. So from the word Philippine Drug Enforcement Agency, drug, this is for drug-related cases and for prevention ng mga drug trafficking links and drug crimes sa ating bansa. Ang Philippine Drug Enforcement Agency ay created ng RA 9165 and it's the implementing arm ng ating mga batas na may kinalaman sa prevention ng drugs. Yung policy-making body naman ng drug law enforcement system natin, which is the implementing arm, which is the policy-making, tagagawa nga ng mga policies natin, ay yung tinatawag nating Dangerous Drugs Board. Kasi pag implementing arm, tagapagpatupad, PIDEA. So ang tagagawa ng policy, Dangerous Drugs Board, ang taga-implement, PIDEA. I don't know kung narinig ninyo or nabalitaan ninyo yung dating balita, parang this year lang yon nung nagbarilan ang PNP natin at PIDEA sa isang mall. Diba? One of the dismaying situation in the history ng nagbabarilan ay pulis at PIDEA because hindi nagkaroon ng tamang sharing ng information and collaboration na supposedly that is an interagency approach. Yun yung sinasabi ko sa inyo, na sa dinami-dami ng law enforcement agencies na binanggit natin, hindi naman sila nagpa-function ng sila-sila lang. Nagtutulungan ang mga yan. And yung nangyari dun sa isang mall na nagbarilan ng PIDEA at saka yung PNP natin, isa yan sa patunay na
minsan nagkakaroon ng problema sa collaboration. Yung sila-sila din mismo yung nag-aatakihan or sila-sila mismo yung nagkakalaban-laban, ano? So aside from that, we have the Bureau of Internal Revenue, BIR, and of course, familiar naman tayo siguro lahat sa BIR. This is for taxes sa mga buwis natin. Sila yung mandated by the law to assess and collect all the national internal revenue, taxes, fees, and charges, and to enforce all the fines and penalties, and even execute yung judgment na may kinalaman sa lahat ng kaso decided by the Court of Tax Appeals. So again, basta may kinalaman sa buwis or sa taxes, violation ng tax laws, BIR yan, Bureau of Internal Revenue. And then we have the Bureau of Customs. Ang Bureau of Customs naman ang nag-i-ensure na legal items lang ang makakapasok sa ating bansa. Na lahat ng articles na dapat buwisan ay dapat nabubuwisan in accordance with our law. So those law enforcement agencies na binanggit natin are the main and the basic law enforcement agencies recognized in the Philippines. Ngayon, papasok tayo sa padalawang pillar, and that is the prosecution pillar. And kagaya ng sinabi natin kanina, kailan lang tayo dediretso sa prosecution pillar? Yan ay kapag napatunayan natin that there are really grounds to hold the person being arrested. That there are really grounds na ang taong inaresto natin ay dapat sampahan natin ng kaso dito sa prosecution pillar. But again, kung nagkamali ang law enforcement pillar, pwede pa bang itama yan ang prosecution? Kung nagkamali ang pulis sa pag-aresto nila, na aresto nila ay inosente, pwede pa ba yung itama ng prosecution? Of course, yes. Ano? Pwede po. Kasi prosecution pillar has the role of determining whether there is probable cause or walang probable cause. And again, pag sinabi nating probable cause, that's the belief that would engender a reasonable man to believe na may krimen at ang taong aarestuhin ang talagang gumawa ng crime. Yun yung magko-convince sa atin na ang taong inaresto natin ang talagang gumawa ng crime. So the role of the prosecution pillar is to determine whether there is probable cause or walang probable cause. And kagaya ng sinabi ko kanina, ang prosecution pillar ay pwede nating i-define sa dalawang paraan. Yung una, process ang ating prosecution. Process yan kung again, merong accusation na dinala before the prosecution and ang kailangan nilang i-determine ay kung may probable cause or walang probable cause. At kung may probable cause, saka natin idediretso ang kaso sa court para naman ma-determine ang innocence or guilt. As a party, ang prosecution ang magre-represent kay victim or accused. Ang prosecution na magre-represent kay victim. Ano? So, ang prosecution as a party ang magre-represent sa victim natin and kagaya ng binanggit natin kanina, who is the actual offended party? Sino ang totoong biktima kapag may mga nangyayaring krimen? It is always the people of the Philippines. So wag kakalimutan yun ang representation ng prosecution ay ang victims. So aside from the victims, it is the people of the Philippines na nire-recognize natin as the actual offended party. Now, ang prosecution, ang nagsiserve po is the lawyer of the state or government in criminal cases. Ang prosecutor ay automatically considered as an officer of the court. And at the same time, kinoconsider po natin ito as a member of the Department of Justice under the executive branch of the government. Ang prosecution service natin ay binubuo ng mga provincial and city public prosecutors under the NPS or National Prosecution Service. At ang role po ng ating prosecution ay i-evaluate ang police
findings. Kapag na-evaluate ang police findings, they could file the corresponding information or criminal complaints sa court on the basis of their evaluation of the proofs at hand. And kapag ka po file na sila ng information or criminal complaints, or kapag ka na-determine nga nila na may probable cause, they can prosecute the alleged offenders in the court, and it is always again in the name of the people of the Philippines, because the people of the Philippines is the actual offended party. Ito yung binabanggit ko kanina sa process ng criminal justice system natin. And sa process ng prosecution and court natin, ang prosecution ang tawag natin sa party na nag-i-institute ng criminal action. And when we say nag-i-institute ng criminal action, sila yung nagsasampa ng kaso kasi sila yung biktima. Yung sinasampahan, kaya nga nakalagay dito, against whom the criminal action has been instituted, yung sinampahan, yung kalaban ng prosecution, ang tawag natin doon ay defense. And yung term na prosecutor, tumutukoy yan sa officer of the government na ang role ay i-prosecute ang criminal action. Ang prosecutor ay madalas nating naririnig with the terms public prosecutor. Bukod sa public prosecutor, ang isa pa nating tawag sa kanila ay fiscal or kaya naman quasi-judicial officer. So maalin man dyan is prosecutor pa rin ang treatment natin dyan. Prosecutor, public prosecutor, fiscal, quasi-judicial officer. Now, ano po ba ang role ng prosecutor at ng police natin since ito yung magkasunod na pillars natin? Siyempre, ang prosecutorial discretion ay typically mag-enter lamang sa picture kapag ka po nag-conduct ng arrest or nag-execute ng arrest ang ating mga police. So hindi naman po iibo at gagalaw ang prosecution kung walang nangyaring arrest. And ang prosecutor po ang mag-i-screen at mag-i-evaluate ng document in order to decide whether to accept or reject the prosecution. And ang action po ng ating prosecution is of course dependent sa ating police action kasi siya yung mag-check, siya yung mag-evaluate ng certainty ng ginawang pag-aresto ng police, yung certainty ng conviction, depende kung naging effective ba yung prosecution, and yung certainty ng appropriate sentencing by the court. Nire-review and evaluate din yan ng ating prosecution. So kagaya ng binanggit ko kanina, may role na ginagampanan ang ating National Prosecution Service. It is because ang National Prosecution Service ang naghahawak again sa lahat ng public and city prosecutors ng ating bansa. And this National Prosecution Service is under the Department of Justice. It assists the Secretary of Justice in the performance of all the powers and functions ng department relative sa prosecution process and services ng ating government, particularly sa prosecution ng criminal cases. But as you can see here, naka-bold dito, na exempt kapag ka po ang prosecution ay under ng exclusive jurisdiction ng Office of Ombudsman. Kanina, balik tayo dito, binanggit natin yung terms na public prosecutor, fiscal, and quasi-judicial officer. Ito yung mga ibang tawag pa natin sa prosecutor natin. There are cases na pwede rin nating tawagin ang prosecutor na ombudsman. Nangyayari lang yung term na ombudsman kapag ka ang kaso na dinidinig or ang kasong napasampa ay may kinalaman kay government officials. So tatandaan nyo na, kapag ka ang kaso ay involving government official na ang salary grade ay 27, hindi po public prosecutor ang tawag natin kay prosecutor. Ang naghahawak niyan ay Office of the Ombudsman. That's why ombudsman ang nagiging prosecutor dito. Prosecutor pa rin, nag-iba lang ng term. Kasi pang government officers na may kaso at ang salary grade ay
27. So the MPS was created by virtue of Presidential Decree number 1275, and that's reorganizing the prosecution staff of the fiscals, Department of Justice, and offices of the provincial and city. Kasi again, ang hawak ng NPS ay ang ating provincial and city prosecutors. Yes, that's correct. Yung nakalagay dito na Sandigan Bayan, that's a court. Pero same lang din, kasi kapag nahawakan na ng Office of the Ombudsman ang kaso, idediretso nila sa Sandigan Bayan. The specific court na naghahawak ng kaso ng mga government officials. And that's correct for those cases involving graft and corruption. Hawak yan ng Office of the Ombudsman. Hawak yan ng Sandigan Bayan kung court. Pero dahil nasa prosecution pa lang naman tayo, ombudsman. Ang tawag natin sa prosecutor kapag government officials ang involved sa kaso. So, unahin muna natin si ombudsman para hindi tayo malito. Ayan. So, under the law, ang primary task po ng ating National Prosecution Service is of course to investigate and prosecute all the criminal offenses defined and penalized under ng ating revised penal code and other special laws. And we have Republic Act number 10071, which is otherwise known as the Prosecution Service Act of 2010. Pinalakas lang nito yung role ng ating National Prosecution Service. And at the same time, binago ng Republic Act number 171 yung tawag natin sa pinakamataas na head ng NPS. Kasi dati-rate ang tawag sa head ng NPS ay Chief State Prosecutor. Ngayon, ang tawag na natin sa kanila ay Prosecutor General appointed by the President of the Philippines. Then we have, of course, the Department of Justice. Ang Department of Justice po or ang DOJ po natin, ang government principal law agency na siyang nag-oversee ng ating prosecution. Pero tatandaan, ang DOJ po ay hindi lang pang prosecution because later I'll be discussing ano pa yung role ng DOJ aside sa collaboration nito sa mga prosecution services ng ating National Prosecution Service. So, as such, ang DOJ po natin being the government's prosecution arm, ang nag-a-administer ng government's criminal justice system by investigating the crimes, prosecuting the offenders, and overseeing the correctional administration. So ito na yung sinasabi ko kanina, ang DOJ po ay hindi lang pang prosecution because as you can see here, ang DOJ ay nag-i-investigate ng commission of crimes through NBI. And binanggit natin, ang NBI ay under ng, anong pillar? Under ng law enforcement pillar. Pero yung NPS, yung National Prosecution Service, yun yung hawak ng DOJ sa prosecution pillar. And as you can see here, ang Department of Justice din ay nag-a-administer ng probation and correction system through Bureau of Corrections, Bureau of Pardons and Parole and Probation Administration. Therefore, pati corrections pillar, oversee ng ating Department of Justice. Or specifically, ito yan. We have Bureau of Immigration, NBI. So ito ay again under ng law enforcement pillar. Then we have Bucor, we have Parole and Probation Administration. Ito naman ay under ng ating corrections pillar. Then we have Public Attorney's Office, Office for Alternative Dispute Resolution, Commission on the Settlement of Land Problems, Office of the Government Corporate Counsel, and Office of the Solicitor General na under naman ng ating prosecution pillar. So medyo malawak ang role ng ating DOJ kasi sakop ang iba't ibang pillars.
Now, yung binanggit natin kanina na under ng prosecution is of course the Public Attorney's Office, and palagi nating naririnig yung term na PAW. Kasi yung PAW ang nagpo-provide ng free legal assistance sa mga indigent natin or yung mga mahihirap natin na litigants, whether criminal, civil, labor, administrative, and quasi-judicial proceeding man yan, pwede tayong mag-appoint ng abogado galing kay Public Attorney's Office at yun na yung magre-render ng assistance sa ating client starting from arraignment until na magkaroon ng judgment. And this Public Attorney's Office was reorganized pursuant to Republic Act number 9406, also known as PAW Law of 2007. At ito ay pinangungunahan ng Chief Public Attorney. The main objectives is of course, kagaya ng binabanggit natin, mabigyan ng assistance yung mga indigent or yung mga mahihirap na sektor na magkaroon ng opportunity to have an access sa counsel at the time of their need. Na kahit wala silang pambayad, wala silang pera, through the service of the PAW, nagkakaroon sila ng abogado. Then we have another objective, that's to implement the constitutional guarantee na free access to court. Kasi kapag binasa ninyo yung provision ng 1987 Constitution, nakalagay doon na dapat may free access to court ang ating mga suspect, yung ating mga accused. That's why meron tayong PAW para mag-guarantee natin na meron talagang free access to court, may due process, and equal protection of the laws. Under the role of the prosecution pillar, ang pinaka-importanting dapat na matutunan nyo dito at maunawaan nyo dito ay yung tinatawag nating preliminary investigation. The other one ay didiscuss natin mamaya ay yung inquest. Generally speaking, pasisimplihin ko lang para madali niyong maintindihan, at hindi niyo makakalimutan. Ang preliminary investigation as a general rule ay ginagawa natin kapag ang tao ay inaresto with warrant. Again, ang preliminary investigation ay isang klase ng inquiry or investigation na ginagawa natin kapag ang tao ay naaresto ng may warrant of arrest. Paano kung walang warrant of arrest? Warrantless arrest po ang nangyari. At kailan nagkakaroon ng warrantless arrest? Balik tayo sa kanina. Caught in the act, hot pursuit, or escapee. If that happens, ang gagawin po ng prosecution pillar natin is not preliminary investigation, but inquest. That's the general distinction between the two. So going back, ano yung preliminary investigation? Ang preliminary investigation ay inquiry or proceeding na ginagamit natin para ma-determine natin kung meron po bang sufficient ground to engender a well-founded belief excuse me, na yung tao, yung na may nangyaring krimen at mayroong tayong taong aarestuhin for the crime that has been committed. And the respondent is probably guilty. For a while, going back, pasensya na. Again, yung preliminary investigation, sabi dito, kailangan nating ma-determine kung meron daw po bang sufficient ground to engender a well-founded belief na meron talagang krimen, yung taong inaresto natin ang gumawa ng crime, and the respondent is probably guilty and should be held for trial. Sa pinakamadaling paliwanag, yan kasing definition na nakikita nyo dyan, tumutukoy yan dito sa binabanggit ko pa kanina, na ang dapat may establish ng prosecution ay kung may nag-exist po ba na probable cause or wala. Kasi kung may probable cause na nag-exist, pwede tayo mag-file ngayon ng criminal information
sa korte. So, yun yung una nating dapat ma-establish dito. May probable cause ba or wala? Kung meron, file tayo ng information sa korte. Kung wala, anong gagawin mo? You have to release the person. And ibabalik mo na ang taong yan sa community. Kaya nga hindi naman palaging dumediretso sa kulungan kapag ka naaresto. Minsan, balik agad sa community. Pakitandaan din ang preliminary investigation ay ginagawa lang natin kapag ka po ang penalty to be prescribed or to be imposed by the law ay at least 4 years, 2 months, and 1 day without regard to fine. Ito na yung tinatawag nating 4-2-1 rule. 4-2-1 rule. Kasi 4 years, 2 months, and 1 day at least yun ang imposable or prescribed na penalty. And who are the officers authorized to conduct preliminary investigation? So we have the provincial or city prosecutors and assistants, yung mga judges ng mga municipal trial courts and municipal circuit trial courts, national and regional state prosecutors, other officers as may be authorized by the law, sino-sino sila, ay di yung mga tanod bayans, special prosecutors as authorized by the court, yung COMELEC, authorized legal officers in connection to the election offenses, and yung special prosecutors na pwedeng i-appoint ng Secretary of Justice. So lahat sila, lahat ng binanggit natin, maaling dito, pwede silang mag-conduct ng preliminary investigation. The question now is, paano ginagawa ang preliminary investigation? And ito yung medyo mahirap aralin. Kasi sa proseso ng preliminary investigation, we have to memorize and we have to specify the required numbers of days, kung kailan ipa-file, kailan dapat na dedesisyonan. So, ang preliminary investigation, mag-uumpisa yan if the complainant, together with the witnesses, nag-prepare sila ng affidavit na pinanumpaan nila before the prosecutor or government authorized to administer the oath or in the absence before a notary public. Na itong officer administering the oath, siya yung magsacertify na personally in-examine niya yung complainant, yung mga affiants, and he is satisfied na voluntarily in-execute nila yung kanilang mga affidavit. Within 10 days, after na mag-file ng complaint itong ating victim, for example, or ng ating complainant, ang investigating prosecutor, i-dismiss niya yung preliminary investigation kung wala po siyang nakitang grounds to continue the process. Kung nakita niya na walang probable cause. Ma'am, paano kung may nakitang probable cause? I-dismiss pa rin po? Siyempre, hindi. Ang gagawin dito ng prosecutor, dahil may probable cause, as you can see here, mag-i-issue yan ng subpoena kay respondent. I-issue si subpoena, naka-attach doon yung copy ng complaint and supporting affidavits and documents within 10 days from the receipt of the subpoena with the complaint and supporting affidavits and documents. Ang respondent natin, di ba? Yung respondent ay yung tawag natin sa taong pinaprocess natin sa prosecution. Ang idea, ito yung suspect, nagbago lang ng pangalan kasi nasa prosecution, naging respondent. So yung respondent na pinadalahan ng subpoena kasama yung kopya ng mga affidavit and other documents, i-require siya ngayon ng prosecutor na mag-submit ng tinatawag nating counter affidavit ng sarili niya at ng kanyang mga witnesses and other supporting documents relied upon for his defense. And the counter affidavits shall also be subscribed and sworn to and certified by the officers mentioned above. And the respondent shall not be allowed to file a motion to dismiss in lieu of a counter affidavit. Now, kung ang respondent po natin ay hindi po natin masabina or nasabi na natin. Pero, ang ating respondent ay hindi nag-submit
ng counter affidavit doon sa 10 araw na hinihingi na makapagpasa siya. Ang gagawin po ng investigating prosecutor, i-resolve pa rin ang complaint base na lamang sa evidence na ipinasa ng complainant or ng nagrereklamo. And ang investigating prosecutor natin, pwede silang mag-set ng hearing kung nakikita nilang may mga facts and issues na dapat i-clarify from a party or witness. And kung may kailangan talagang i-clarify, yung hearing na yan ay gagawin sa loob ng 10 araw from the submission of the counter affidavits and other documents. And kung nagkaroon ng hearing within 10 days after na maipasa yung counter affidavits and other documents, kailangan matapos agad ang hearing na yan sa loob ng 5 araw. But you have to take note that the hearing na ginagawa ng prosecutor is different from a trial. Ito ay simpleng hearing lamang. That's why during the hearing na ginawa ng investigating prosecutor natin, hindi po sila pinapayagan na mag-examine at cross-examine. Bakit yung mag-examine at cross-examine? Di ba nakikita niyo sa korte na tinatanong ng sariling abogado ang kanyang kliyente? And after na tanungin ng sariling abogado yung kanyang kliyente, yung kalaban naman ang magtatanong, that's the process of direct examination and cross-examination. Pwede ba yun dito sa preliminary investigation na hearing? Hindi pwede. Kasi sa trial lang yan ginagawa. Ang option lang na pwede nilang gawin dito ay kung may question sila, pwede nilang sabihin yon kay investigating prosecutor. Si investigating prosecutor ang magka-clarify ng issues at magka-clarify ng questions. But again, bawal ang cross-examination, bawal din ang direct examination sa hearing na ginawa ng ating investigating prosecutor. And within 10 days, after the investigation, the investigating prosecutor shall determine whether or not there are sufficient grounds to hold the respondent for trial. So after nung ginawang hearing, after na i-assess yung mga evidence and affidavit na ipinasa ng dalawang partido, doon magde-decide ang ating prosecutor, ito po bang kasong ito ay dapat dumiretso ng korte at magkaroon ng trial or hindi. So if the investigating prosecutor finds cause to hold the respondent for trial, he shall prepare the resolution and the information. And otherwise, kung hindi naman po nakitaan ng cause to hold the respondent for trial, i-dismiss na agad ang complaint. Now, within 5 days from his resolution, he shall forward the records of the case sa provincial or city prosecutor or chief state prosecutor or ombudsman para sa kaso ng government officials natin or sa deputy in cases of offenses cognizable by Sandigan Bayan. Ma'am, question, bakit po kailangan pang within 5 days from the resolution if forward pa po dito sa provincial or city prosecutor? It is because yung judgment na ibinigay ng investigating prosecutor ay hindi po final. Kahit pa sabihin ng investigating prosecutor na dismiss ang complaint or kung hindi man dismissal ang complaint, sabi niya, ituloy yan sa trial. Hindi pa yan final. Iimbestigahan at i-review palit yan ng provincial city prosecutor ng ating mga ombudsman or ng mga deputy para ma-verify kung naging tama ang proseso. Kasi kailangan nating i-ensure, kailangan nating i-guarantee na walang inosente na madederecho sa korte. Walang inosente na dadaan ng trial. And based dun sa binabanggit natin kanina, based dun sa binabanggit natin na resolution or criminal information, ano po ba yung pinagkaiba ng dalawa? When we say resolution, that's only a recommendation. Nandun yung mga factual and legal reason bakit yun ang nire-recommend na decision ng ating investigating prosecutor. So sa resolution, pwedeng ang recommendation nga ng prosecutor, dismiss na yung complaint. Or
hold the respondent for trial. Yung criminal information naman, yan naman yung official written document na charging the respondent in a court. Or technically, ito yung sinasabi natin, nagsasampa na talaga tayo ng kaso laban kay respondent sa korte. And again, no complaint may be dismissed or criminal information may be filed in the court kung wala pong prior written approval ng provincial city, chief state prosecutor, ombudsman, or his deputy. Kasi walang final say ang investigating prosecutor. I-review pa yan ng mga pinagbabanggit natin kanina. I'll just address itong napalagay na rebuttal and sir rebuttal. This is sir rebuttal dito sa in-call messages natin, sa meeting chat natin, ang rebuttal and sa rebuttal ay hindi sa prosecution ginagawa. Ginagawa ito sa court. Later ko pa i-discuss ang rebuttal and sa rebuttal. Pero yung idea is almost the same nga naman. Pero again, ang rebuttal and sa rebuttal ay hindi po sa prosecution. Yan ay sa process ng court, specifically under trial. Yan ay nasa order ng trial. So going back, again, no preliminary investigation is required for arrest without a warrant. Kasi sabi ko nga sa inyo, ang pinaka-basic na idea dito, basta preliminary investigation, ginagawa natin yan, ginagawa natin yung inquiry na yan kasi merong na-aresto with warrant. And you have to take note again na hindi pwedeng magkaroon ng preliminary investigation kung ang penalty ay less than 4 years, 2 months, and 1 day. Because again, the requirement of the law is at least 4 years, 2 months, and 1 day. So pataas ng 4 years, 2 months, and 1 day. Now, when the accused is lawfully arrested without warrant, the question is, pwede ba tong mag-request ng preliminary investigation? Kasi ang general rule na binabanggit ko kanina ay ang preliminary investigation ay mag-a-apply lang kung ikaw ay naaresto with warrant. So, pwede ba kung inaresto ka without warrant, mag-request ka ng preliminary investigation? Of course. Definitely. Yes, pwede kang mag-request ng preliminary investigation. And kailan po ba pwedeng mag-request ang ating respondent ng preliminary investigation kahit siya ay naaresto without warrant of arrest? Pinapayagan natin na mag-request for preliminary investigation kung papayag po ang ating respondent na magsasign dun sa waiver ng provision ng Article 125 of the Revised Penal Code. I don't know if you know what's Article 125 of RPC, but Article 125 of RPC pertains to the delay in the delivery of the arrested person. Papasok dito sa Article 125, yung naririnig ninyo na 12, 18, 36-hour rule. Yung 12, 18, 36-hour rule, kapag ka light penalties, 12 hours, dapat may isampa ang kaso. Kapag ka hindi na isampa ang kaso, release after 12 hours. Kung correctional penalties, so 18 hours ang ibinibigay natin. Kung yan ay afflictive penalties, yan ay 36 hours. That's correct. That's a reglementary period. So 12, 18, 36 hours. No? So kung ang inire-request mo ngayon ay preliminary investigation, na dapat inquest ang sa iyo, magsasign ka ngayon ng waiver. Ibig sabihin, kung gusto mo ng preliminary investigation instead of inquest, papayag ka dapat na kahit lumagpas sa 12, 18, 36 hour, pwede kang ma-detain ng mas matagal. Halimbawa, gusto mo ng preliminary investigation, inquest dapat sa iyo, ay lumampas na yung 12 hours, slight offense lang naman na nakomit mo, mayroon ka bang karapatan na kumontra? Hindi, kasi nag-sign ka ng waiver. It's because you asked for preliminary investigation. So, yun yung sinasabi dito na
once requested for preliminary investigation, na supposedly inquest ang gagawin sa'yo, that's already considered a waiver. Para mong binitawan ang karapatan mo sa Article 125 of the RPC. Binitawan mo yung 12, 18, 36-hour na rule natin. And notwithstanding the waiver, of course, pwede pa rin naman mag-apply for bail. And ang investigation ay kailangan matapos agad within 15 days from its inception. Now, after naman ng filing ng complaint or information in the court, without preliminary investigation, pwede pa rin mag-request ang accused ng preliminary investigation. That's within 5 days from the time na malaman niya na pwede pala siyang mag-request for preliminary investigation. With the same right, of course, to adduce or present the evidence in his defense. So, the answer to my question is, of course, generally, yes. Pinapayagan natin kahit na-aresto without warrant of arrest na mag-request for preliminary investigation. Kanina, naririnig ninyo yung terms na complaint, information, and affidavit. Anong pinagkaiba ng tatlong ito? Pag sinabi natin complaint, that's a sworn written statement, sinumpaang salaysay ito, charging a person with an offense, and you have to take note sino ang nagsusubscribe. Ang nagsusubscribe nito ay offended party. So when we say offended party, this is our victim or any peace officer or public officer charged with the enforcement of the law violated. Saan ipa-file ang complaint? Ang complaint ay pwedeng i-file directly sa korte or sa prosecutor natin ipina-file. Ang information ay accusation na mismo in writing. Kasi ang pwede lang mag-file ng information ay ang prosecutor ipa-file sa korte. Ibig sabihin, yung prosesong binabanggit natin kanina na dine-determine if there are grounds to hold the respondent for trial, information yung isasampa nila sa korte. Kasi ang nag-subscribe na ay ang prosecutor, ipa-file niya yan sa korte. Yung affidavit naman, those are the statement of facts under oath. Sinumpaang salaysay ng mga witnesses, ng mga complainant at respondent natin. Yung subpoena naman, that's a process in which we are directing a person to attend and testify at the hearing or trial of action, or that's a process in which we are directing for the taking of his deposition. Because legally speaking, ayan, someone is writing na dalawang klase ng subpoena natin. We have subpoena this is subpoena ad testificandum. Ad testificandum, the one written there. Ad testificandum. The other one is subpoena. Okay, thank you so much. Subpoena ducesticum. Yung ad testificandum, from the word testify, yun yung dinadirect natin yung person na mag-testify at the hearing. Kaya nga, testificandum. Yung subpoena ducesticum, from the word document. Document. That's the taking of his deposition. So, dalawang klase yan ng ating subpoena. Okay. Now, yung term naman na complainant, tumutukoy yan sa tao na nagrereklamo or nagsampa ng kaso. Then again, yung term na respondent ay tawag natin sa sinampahan ng reklamo or kaso sa prosecution or prosecutor level. Because again, you have to take note na iba-iba yung terms na ginagamit natin depende sa mga levels. For a while, please have your 5-minute break. After na 5-minute break, we will again, please have a 5-minute water break. Then after ng 5 minutes, let's resume.
Okay, going back. Naririnig na ulit ako. Am I audible na ulit? Ayan, thank you so much. And by the way, nag-back read ako. My apologies kanina. Yung kanina kaya ako mabilis because that's only overview ng criminal justice. Kasi yan naman ay i-discuss ko pa ng utay-utay per pillar. Kasi nag-away ata kayo kanina. I understand that there are criminology students. There are criminology students and of course, there are non-criminology students. Kung nabibilisan, pa-remind ako kasi yung kanina overview lang yon kaya medyo mabilis ako doon. Binibigyan ko lang naman kayo ng introductory. So, pasensya na dun sa kanina. My apologies. Hindi ko din talaga siya nabasa. Pagbukas ko na ay other messages na ang aking nabasa. Then, na nagba-backread ako, parang nag-away ata kayo. So, my apologies dun sa kanina. But so far, when I started the pillars, okay na ba ang bilis? Nakakasunod na ba? Okay na? For non-criminology, doon sa mga NAPOLCOM takers natin, okay na? O may nabibilisan pa din? Or okay na? Ano yung okay? Okay na po, ma'am. Okay. Thank you so much for those acknowledging na okay na po, ma'am. Lahat na nag-message ng okay na po, ma'am. Yes, this is 5 hours, pero sa tunay, 5 hours is not enough for intro to CJS. Napakalawak ng intro to CJS sa tunay. Na you cannot cover it with only 5 hours. But I'm giving you the necessary points na kailangan ninyo. Kung inuulit-ulit ko yung terms, those are the important terminologies and concepts na kailangan yung tandaan, na kailangan yung pakinggan. Yung kanina, dun sa mabilis na part, kaya ako mabilis doon, kasi repetition yon ng iisa-isahin ko sa bawat pillar. I'm just giving you again the introduction kanina, the overview. Kaya nga mapapansin ninyo, paulit-ulit, di ba? Kasi parang nadaanan na namin to, parang naulit na to ni ma'am. It's because, again, iisa-isahin natin siya per pillar. Kasi nakabasa din ako ng parang ako daw ay rapper. Ano mo yun, lahing rapper ata si ma'am. Ayan, hindi ako pinanganak na rapper at wala sa pamilya namin ang rapper. Ginanunan ko lang para lang medyo mabilis yung introduction kasi baka ma-consume. Sayang naman yung other pillars natin. Kasi that's 9:34 na second pillar pa rin tayo. So, three pillars pa rin. So, I hope you understand din, na we have to maximize the time. Kasi ayaw natin na mag-alas 12, nasa prosecution pillar din tayo. So, you focus your attention. Alam niyo, the key in reviewing, is the focus your attention. Huwag kayong makinig sa katabi ninyo. Kung may katabi kayo ngayon dyan, huwag kayong magpadala sa ingay ng paligid, yung ganun. Kasi kita ko dito, wala po ba na wala po ba tayong break? Parang ang concern ng utak nyo ay break, hindi concern ng utak ninyo ang matuto. Bakit ganon, di ba? So, let's focus sa review natin. Let's be thankful na from 7 to 12, kahit dapat natutulog na tayo, we are maximizing the time. So, ready na po ba ulit ang lahat? Okay. Thank you so much. Thank you so much sa lahat. Okay, game na daw ang lahat. So let's continue the prosecution pillar. So, kagaya ng binabanggit ko kanina, ang complainant again ay tawag sa nagrereklamo. Kaya nga, complainant. And sometimes, it is the victim na complainant natin. Pero may mga pagkakataon na hindi nakakapag-file ng complaint ang victim. Bakit? Kasi namamatay or namatay. So, ang nangyayari dito, family ang nagiging complainant. Or in some cases, nag-i-intervene yung mga community members natin or nag-i-intervene ang government natin para protektahan ang interes ng ating mga biktima. And again, yung term na respondent, tumutukoy yan sa taong alleged na nakagawa ng crime. Yan ay tawag natin sa person
na pinaprocess ng prosecution pillar. Kumbaga, ang idea, suspect sa law enforcement pillar ang tawag sa police. Pero pagdating sa prosecution natin, ang tawag na natin sa kanila ay respondent. Again, nakadepende yan sa level or stage ng criminal justice system natin. Now, once the information has been filed in the court, kapag ka naisampa na ang kaso sa korte, na kanino na jurisdiction? Malilipat na ang jurisdiction ng kaso sa court kung saan ito na-file. Kasi from prosecution, tatalo na tayo sa court pillar. And it is the role ngayon ng judge na i-review ang lahat ng documents na finorward ng prosecutor and decide whether to issue warrant of arrest or dismiss the case for the lack of probable cause. Ngayon, ano yung tinatawag natin na inquest? Sabi ko nga sa inyo kanina, kung ang preliminary investigation ay ginagawa natin kapag may warrant of arrest. And again, you remember the 4-2-1, at least dapat ang prescribed na penalty ay 4 years, 2 months, and 1 day. Ang general idea ng inquest procedure ay inquiry pa rin, pero ito ay ginagawa lang natin kapag ka na-arrestong isang tao without warrant or walang warrant. Because what we want to determine here is the legality of the arrest. Kailangan natin ditong patunayan legal ba ang pagkaka-aresto or hindi. Kaya nga papasok dito yung sinasabi natin kanina. Remember this? 12 hours, 18 hours, 36 hours kanina. 12, 18, 36-hour rule. It's because kapag light penalties, dapat maisampa ang kaso agad within 12 hours. Kung correctional penalties yan, dapat maisampa yan within 18 hours. Kung afflictive penalties yan, dapat maisampa agad yan within 36 hours. Kung walang naisampa, anong gagawin mo sa tao? Ikukulong mo pa rin? I-detain mo pa rin? Hindi. Kasi pwedeng kasuhan ang officer natin. Ang gagawin mo kung walang napapasampa na kaso, you have to immediately release the person. Pero pwedeng manatili sa kulungan ang isang tao kahit lagpas ng 12, 18, 36 hours kung nag-request ng preliminary investigation. Kasi yun yung sinasabi ko kanina na mawi-waive na yung karapatan niya dito sa 12, 18, 36 hours rule. Ma'am, ano po yung binabanggit dito na light penalties for the information of those non-criminology students? Pag sinabi nating light penalties, mamaya madidiscuss natin, meron tong listahan, so pakinggan lang munang mabuti. At ito naman ay nasa lecture na ipinrovide ko. Pag sinabi nating light penalties, tumutukoy yan sa penalties ng arresto menor. Kapag ka naman correctional penalties, yun yung naririnig ninyong prison correctional, to include also ang ating arresto mayor. Kung yan ay afflictive penalties, we have prison mayor, and we have reclusion perpetua and reclusion temporal. Ayan. So that's for our penalties. Yan yung mga penalties na ini-specify natin sa kaso na nakocommit ng tao. Mamaya natin i-discuss kung ano-ano yun kasi nasa corrections pillar yun. Pero just to give you an idea, yun yung mga penalties na nakalagay sa light, correctional, and afflictive penalties. Now, in addition, if the inquest prosecutor fails to complete the proceeding in the prescribed period, then the arrested person must be released. Ito yung sinasabi ko kanina na kung again, hindi nga natapos ang proceeding or wala tayong na-file na kaso laban kay respondent natin, we must immediately release the person. And failure to resolve the complaint within the prescribed period while continuing to detain the arrested period would mean na itong police officers natin and inquest prosecutor natin can be liable for the crime of arbitrary detention as provided by Article 125 of our revised Penal Code.
Ma'am, ask ko lang po, kasama po ba sa procedure yung ng 12, 18, 36 hours, yung ipamamedical yung respondent? Immediately after arrest, required na agad ang physical at saka ang medical examination. Ibig sabihin, tumatakbo na ang oras once na nasa custody na once na nasa custody na ng law enforcers natin itong ating suspect. Again, ang physical and medical examination ay ginagawa once na nagkaroon na ng contact ang investigators, ang officers natin, ang ating mga law enforcers kay suspect. So tumatakbo na ang oras once na nasa kustodiya na ng pulis ang ating mga suspect. Kasama niya yun to determine the sub. Yes, that's correct. Kasama niya yun. Ayan. Ngayon, under the prosecution, meron tayong tinatawag na bail. And basically, ang bail sa pinakamadaling paliwanag, that's piyansa. No? And for sure naman, naririnig ninyo yung term na piyansa. So, bail yan sa English. And that's the security given para sa release ng isang tao na nasa custody ng law. What you have to remember is, ang bail ay hindi po garantiya para mawalan ka ng liability. Hindi ibig sabihin na nakapagpiyansa ka, wala ng krimen at wala ng liability. Ang bail ay ibinibigay natin just for the temporary release ng isang tao. And kaya siya security given kasi kapag ka po ipinatawag siya sa korte, ang bail na ito ang magagaranti na dapat mai-present at makakabalik ang tao sa korte kapag ka ipinatawag siya. Remember, we have 4 types of bail or piyansa. We have the corporate surety, we have the property bond, we have the cash deposit, and we have recognizance. So pagka corporate surety, merong corporation na aako sa temporary na paglaya ng isang tao. Kung property bond, wala kang pero may property ka, yun ang ipambabayad mo as your piyansa. So property bond yan. Pag cash deposit, pera in the amount fixed by the court. Pag recognizance naman, i-release mo sa pamamagitan ng pag-ako ng mga responsible member ng society. Usually, ginagawa ang recognizance kapag walang pera ang isang tao at karapatan niya na makapag-bail or makapagpiyansa. Ang kalimitang umaako sa paglaya ng isang tao dahil sabi responsible member ng community, yung mga barangay captain. Sila yung umaako dito sa ating bail ng ating mga respondent at ng ating mga suspect. So again, we have corporate surety, property bond, cash deposit, and recognizance. Again, the idea is just a temporary release, just to guarantee their presence and appearance before the court. So what are the conditions of the bail and the requirements? So lahat ng kinds ng bail na binanggit natin is dapat effective upon approval, and unless canceled, it shall remain in force sa lahat ng stages of the case hanggang magkaroon ng promulgation ng judgment ang regional trial court or irrespective of whether the case was originally filed in or appealed to it. Now, the accused also shall appear before the proper court whenever required by the court of these rules. Kaya nga sabi natin, guarantee na mag-a-appear ka, darating ka kapag ka pinatawag ka ng korte. Kasi yung failure ng accused to appear at the trial without the justification and despite the due notice, magiging waiver niya yan ng kanyang right to be present at the trial. Ma'am, pwede po bang magpatuloy ang trial kahit wala ang accused? Yes, kasi meron tayong tinatawag na trial in absentia. Pwedeng magpatuloy ang trial kahit wala po ang ating accused. Pero ang requirement dito ng batas natin, pwede lang magkaroon ng trial in absentia kung arraigned na-arraign or nabasahan na ng kaso ang ating accused. That's the only time na pwedeng magkaroon ng trial in absentia. And the bondsman,
shall surrender the accused to the court for the execution of the final judgment. Kasi yung bondsman ang tawag natin sa mga taong nag-guarantee dito sa ating bail. Sila yung umaako sa paglaya ng ating accused or ng ating respondent. Then, kailan po ba nagiging matter of right and kailan po ba nagiging discretionary ang bail natin? Now, lahat ng taong nasa custody, they shall be admitted to bail as a matter of right, with sufficient sureties or release or recognizance as prescribed by the law or these rules. These are the conditions, right yan, kung before or after yan ng conviction by Metropolitan Trial Court, Municipal Trial Court, Municipal Trial Court in cities, or Municipal Circuit Trial Court. Para sa hindi nakakaalam, itong Metropolitan hanggang dito sa Municipal Circuit Trial Court, ito yung pinakamababa na level ng courts dito sa Pilipinas. Kaya nga municipal courts, nasa mga munisipyo at city ito na korte. And pwede rin maging matter of right ang bail kung before ng conviction, bago ma-convict sa RTC of an offense not punishable by death, reclusion perpetua, or life imprisonment. Hindi dapat napaparusahan ng death, reclusion perpetua, or life imprisonment. So, technically speaking, legally speaking, matter of right yan, before or after, basta MTC courts. Kapag ka naman RTC, before conviction lang, magiging matter of right. Basta, hindi napaparusahan ang krimen ng death, reclusion perpetua, or life imprisonment. Magiging discretionary lamang ito kung upon conviction by the RTC, ang offense ay hindi punishable ng death, reclusion perpetua, or life imprisonment. So discretionary, ibig sabihin, pwede or pwedeng hindi. Now, no person charged with a capital offense or an offense punishable by reclusion perpetua or life imprisonment shall be admitted to bail when the evidence of guilt is strong. So ito naman yung requirement natin kapag ka ang parusa ay death, reclusion perpetua, or life imprisonment. If the evidence of guilt is so strong, regardless kung before or after yan, regardless kung nasa ang stage yan ng criminal prosecution, hindi po tayo pwedeng mag-grant ng bail sa ating suspect. Kasi may mga pagkakataon naman talaga na ang tao ay nananatili sa kulungan kahit wala pang final judgment. Take Laila de Lima as an example because Laila de Lima, Secretary Laila de Lima, di ba, ay nakakulong kahit wala pang final judgment. Kasi nga, pwede kang makulong kahit wala pang final judgment. And kung bakit hindi ka nakakalabas, bakit hindi ka sakop ng temporary release na bail na dinidefine natin is because ang kaso mo ay mabigat at ang parusa ng kaso mo ay hindi pwedeng i-admit sa bail or piyansa. Pinoprotektahan kasi natin dito ang interest ng society, ang peace, ang harmony ng ating society. Yang bail na binabanggit natin ay nag-a-apply din sa court pillar kasi binanggit natin that in any stages of the process ay mag-a-apply ang bail. So dito naman sa court pillar, kagaya ng binabanggit ko kanina, ito na ang third pillar natin. And when I say this is the third pillar, kung lilimang pillar natin, pangatlo yan, ibig sabihin, ang court pillar ang nag-o-occupy ng pinakagitna, ng pinaka-center na role ng criminal justice system. At ang trabaho po ng court pillar natin is to apply the laws sa lahat ng kaso. Kasi ang court pillar ang didinig at maglilitis ng lahat ng kaso laban sa isang tao. In court proceedings, meron tayong dalawang approaches na ginagamit. Meron tayong tinatawag na adversarial or accusatorial system. The other one is yung tinatawag nating inquisitorial system. Anong pinagkaiba ng dalawa? Pag sinabi po natin adversarial system or accusatorial system, meron tayong dalawang lawyer na magre-represent ng party
So, yung magkalaban na party, tigisa sila ng lawyer. Then, sila yung magpe-present ng evidence before an impartial person. And itong impartial person na ito, ang tinutukoy nito ay judge. Ma'am, yung idea po ba ng court natin, is that an adversarial system, accusatorial? Yes. Kasi 'di ba, may magkalaban tayo na dalawang party, prosecution versus defense, pero ang nagde-decide ay ang judge. So yun yung ginagawa dito sa adversarial system. And if the question is, anong tawag sa approach or system na ginagamit sa court proceeding dito sa Pilipinas? Pakitandaan, adversarial or accusatorial ang ginagawa natin. And kung ang ginagamit daw natin ay adversarial or accusatorial system, it always follow the presumption of innocence principle. Dadaan ito ng due process. Inosente ka hanggang mapatunayan ka na guilty. Pero kung inquisitorial system yan, baligtad yan. Kasi dito ang nangyayari, ang judge mismo ang mag-i-investigate ng kaso. So wala ditong role yung dalawang lawyers, dalawang parties. Judge mismo ang nagko-conduct ng investigation regarding the kaso. And kung inquisitorial system yan, sabi natin pag adversarial, presumption of innocence, dito hindi. Sa inquisitorial system, presumption of guilt. Kasi ang nangyayari baligtad, you are presumed guilty until proven innocent. So, nababaligtad pag inquisitorial. Mang ginamit natin to? Yes. During the time of Spaniards, nung sinakop tayo ng mga Spaniards, we are using inquisitorial system. Pero nung dumating na yung Americans sa bansa natin, hindi na natin ginamit ang inquisitorial, ang ginagamit na natin ay adversarial. At hanggang ngayon, adversarial or accusatorial system ang ginagamit natin sa court proceedings. So, yung court na sinasabi natin, aside from this is a pillar, ang court, syempre, diyan natin ginagawa yung paglilitis ng mga kaso. Diyan natin ginagawa yung pagdinig ng mga kaso. Kaya nga nakalagay na it adjudicates the legal dispute between the citizen and the government. So dito natin ginagawa yung mga hearing, yung mga trial, and yung pagbibigay natin ng judgment. And yung public officer na appointed para mag-administer ng law para sa Court of Justice, syempre ang tawag natin sa kanila ay mga judge. At ang judges natin, merong tinatawag na judicial power and power of judicial review. Pero case-to-case basis ito. Bakit? Kung judicial power ito, that's the power to apply the laws to all the contests, to all the issues, to all the controversies, to all the disputes concerning the rights and duties between the state and the private person or between the individual litigants. And kapag ka judicial power, kapangyarihan ito ng lahat ng korte na dinggin ang lahat ng kaso na may kinalaman sa paglabag ng karapatan ng isang individual or laban sa mga individual or kapag ka may problema sa government at mga individual. So again, ang judicial power, kapangyarihan ng lahat ng korte. Starting from the low-level court, yung municipal trial court natin, regional trial court, Court of Appeals, Supreme Court, yan ay may judicial power. Pero, pag sinabing power of judicial review, hindi lahat ng korte ay may kapangyarihan nito. Because the only court, pakitandaan, the only court na mayroong power of judicial review ay ang Supreme Court. And tatandaan na ang Supreme Court po natin ang nire-recognize natin as the highest court of the land. And when I say it is the highest court of the land, ito na ang pinakamataas at pinakamakapangyarihan na korte sa ating bansa. Kasi final arbiter yan ng lahat ng kaso. Kumbaga, ang final ending mo ay nakay Supreme Court. Maaring talo ka sa municipal, talo ka sa regional, talo ka din sa Court of Appeals, pero pwede kang manalo sa Supreme Court. Kasi ang may final na say
kumbaga sa kwento, endgame natin, ang Supreme Court. So, Supreme Court yan. Bakit po ang power ng judicial review ay kay Supreme Court lang? Yes, that's the court of the last resort. Bakit po power of judicial review kay Supreme Court lang? Kasi ang Supreme Court lang po ang may kapangyarihan para i-determine kung yung mga batas na ipinasa ng Kongreso at yung acts ng President natin ay sang-ayon pa sa Constitution. I'll give you an example. Republic Act number 11479, yung ating Anti-Terrorism Act of 2020, kagaya ng sinabi ko kanina, napakaugong na balita niyan. Kasi marami, di ba, ang tumututol na maipasa ang batas na yan. Kasi ang ikinakatakot nila, baka magkaroon ng red tagging. Papangalanan ka na lamang na terorista ka, pero hindi ka naman talaga terorista dahil sa batas na yan. Remember that? Remember that law? Napakaugong yan. Meron pong dineclare na unconstitutional ang Supreme Court kasi may powers sila na i-declare na unconstitutional yung mga provisions ng batas natin. And if there is an act of the President that this unconstitutional or labag sa konstitusyon, Supreme Court ang pwedeng mag-modify niyan or pwedeng magpabago niyan. Ganun kalakas ang ating Supreme Court. And again, Supreme Court lang ang may power ng judicial review. That's why we are emphasizing dito sa baba that all the courts have judicial power, but only the Supreme Court has the power of judicial review. Now, in relation to the power of the courts, we have the so-called jurisdiction. Pakitandaan ako ng definition ng jurisdiction. When we say jurisdiction, yan yung right ng ating mga courts to hear and try the case. Yan yung karapatan nila na dinggin at litisin ang kaso, to take cognizance of the criminal offense. And paano po ba nagkakaroon ng karapatan ang kaso, nagkakaroon ng karapatan ang korte over the kaso? Unang-una, tinitingnan natin yung jurisdiction over the subject matter. Yung krimen po bang nagawa, yan ba ay dapat litisin ng Municipal Trial Court? Or dapat ba yung litisin ng Regional Trial Court? Because generally, ganito yung idea. I-discuss ko to mamaya ha, iisa-isahin ko to. Kapag ang kaso, for example, ay napaparusahan lamang ng 3 taon na pagkakakulong, dadalahin mo yan sa Municipal Trial Court. So, jurisdiction over the subject matter, tinitingnan natin what's the crime committed. At kung meron po bang jurisdiction ng korte na siya yung maglitis sa kaso na yan. Ma'am, paano kapag halimbawa, 10 taon ang pagkakakulong dun sa krimen na ginawa ng tao? Municipal Trial Court pa rin po ba ang maghahawak sa kaso? Hindi na. Kasi malilipat yan sa Regional Trial Court. So that's the good example na tinitingnan natin ang jurisdiction over the subject matter. Another one na tinitingnan natin is the jurisdiction over the territory. Siyempre, sa dami ng korte dito sa Pilipinas, alam nga naman kahit saan mo isampa, di pwede. Titingnan natin anong korte ang may sakop dito sa krimen na ito. And we are checking here the territory, the location of the crime. Saan nangyari ang krimen. And kapag ka po yan ay kapag ka naman ang kinonsider natin ay jurisdiction over the person of the accused, which is the last type of jurisdiction, meron na ba tayong jurisdiction sa tao? Ang tao ba ay nasa custody na ba natin? At paano po mapupunta sa custody natin? Para tayo magkakaroon ng jurisdiction over the person of the accused? Na-aresto mo ba ang tao? Or kung hindi mo man na-aresto, nagkaroon po ba ng voluntary submission? Sumuko ba yan? So either of the two, magkakaroon ka ng jurisdiction over the person. Kasi di ba hindi ka naman pwedeng maglitis ng kaso. Hindi ka naman pwedeng duminig ng kaso nang wala kang lilitisin. Di ba? Hindi naman pwedeng mag-umpisa ang paglilitis ng wala yan. Kasi sabi ko nga sa inyo, kung walang arraignment, kung hindi pa yan nababasahan ng kaso, hindi pa pwedeng magpatuloy ang trial. So kung wala pang jurisdiction over the person of the accused, wala pa rin mangyayaring kahit anong proceeding laban sa ating
kriminal laban sa ating accused. Now, in addition to the three types of jurisdiction, aside from jurisdiction over the subject matter, jurisdiction over the territory, jurisdiction over the person of the accused, we have 6 kinds of jurisdiction. Ito ay depende sa power na ng korte natin. Unang-una, meron tayong tinatawag na general jurisdiction. And when we say general jurisdiction, ibig sabihin, empowered ang korte to decide all the disputes. And tatandaan, it is only the regional trial court na may kapangyarihan na mag-decide sa lahat ng disputes and kaso. Pag sinabi naman natin na limited jurisdiction, ibig sabihin, pili lang ang mga kaso na pwede nilang litisin at desisyonan. And a very good example ng korte na may limited jurisdiction ay ang Sharia courts. Paano yung Sharia courts? Parang ngayon lang po namin narinig. Ang Sharia courts ay present sa Muslim community. Ang Muslim ito. Court ito, that's correct. Court ito ng mga Muslim. Ito ang didinig ng mga kaso in violation of the Code of the Muslim Personal Laws. So, pang-Muslim ito. Court ito ng Muslim community. Pero syempre, ang pwede lang nilang dinggin ay yung kaso na cover ng kanilang batas. Original jurisdiction naman, pag sinabi nating original jurisdiction, doon lang unang dinala. Pero pwede pang dalahin sa ibang korte. Again, pag sinabi nating original jurisdiction, doon lang unang dinala ang kaso. Pero nadala pa sa ibang korte or nalipat sa ibang korte. Kaya nga ang nakalagay na definition, it can try and hear a case presented to it for the first time. So sa lahat ng courts natin, ang Court of Appeals lang ang walang original jurisdiction. Because the idea, Court of Appeals, appellate ito. Dinadala lang sa Court of Appeals yung mga inapila natin na kaso. Then we have appellate jurisdiction. Pag sinabi naman natin appellate jurisdiction, ibig sabihin, the case was already been heard, nalitis na, nadinig na ang kaso, pero syempre nag-apila ang ating mga parties. Kaya na-remove from that court, inilipat natin sa ibang korte, pataas. So kapag ka po ang kaso ay dininig ng Municipal Trial Court at mag-aapila ka, aakyat yan sa Regional Trial Court. Kung sa Regional Trial Court, natalo ka, nag-apila ka, aakyat yan sa Court of Appeals. At kung natalo ka sa Court of Appeals, pwede ka pa rin umapila, dediretso ang kaso sa Supreme Court. Yun yung sinasabing appellate jurisdiction. Therefore, ang Regional Trial Court hanggang Supreme Court ay may appellate jurisdiction. Ang wala lang ay ang Municipal Trial Court. Then we have exclusive jurisdiction. When we say exclusive jurisdiction, kung ang original first lang doon, pero na-try pa sa ibang case, pag exclusive jurisdiction, yun lang talaga. Doon lang talaga. Doon lang pwedeng litisin ang kasong yan. Wala nang ibang korte na pwedeng humawak yan. Kagaya ng mga kaso na may kinalaman sa mga public official or government officials natin, which I have mentioned kanina. Yan yung mga may kaso na government officials ng salary grade ay 27 involving graft and corruption. Hindi yan pwedeng isampa sa kahit anong korte maliban sa Sandigan Bayan. Yan ang korte para sa mga government officials. And then the last one is the concurrent jurisdiction. When we say concurrent jurisdiction, ibig sabihin dalawa or higit pa na korte ang pwedeng maghawak ng kaso. Concurrent, again, concurrent, dalawa or higit pa na korte ang pwedeng maghawak or duminig ng kaso. Yung term naman, venue, that's the place where the case shall be brought and tried. Saan ba natin dadalahin? Saan ba natin lilitisin yung mga kaso? So those are for the jurisdiction. Ngayon, punta tayo sa hierarchy ng courts natin. Para sa
nako-confuse dun sa mga pinagbababanggit ko na courts. This is the court system, the hierarchy of the court system dito sa ating bansa. Ito yung iba't ibang korte na dumidinig ng iba't ibang kaso dito sa bansa natin. Kagaya ng binanggit ko, as you can see here, meron tayong mga ano, we have Metropolitan Trial Court, Municipal Trial Court in cities, Municipal Trial Court, and Municipal Circuit Trial Court. Ito ang pinakamababa. Ito yung low level na courts natin. Ito na yung pinakamababa natin na courts. Now, yung mga kaso na 6 years pababa, dito natin siya dinidinig. Just an overview kasi i-discuss ko pa siya mamaya. That's correct. Ito ay first level courts. Dito natin siya didinggin sa municipal trial courts natin, metropolitan trial courts natin, municipal trial courts, municipal circuit trial courts. Yung pagkakaiba ng apat na ito, mamaya ko babanggitin. Pero again, in the hierarchy, nasa pinakamababa ang mga municipal trial courts. Sinusundan yan ng regional trial court. And in all regions of our country, we have RTC. And for sure naman, nakakarinig kayo ng RTC. Nandun niya sa mga, anong tawag natin doon? Hall of Justice sa inyong mga lugar. So, meron tayong regional trial court there. Makakakita din kayo doon ng mga municipal trial courts. Then, ang susunod sa level ng courts natin ay ang Court of Appeals. And kagaya ng sinabi ko kanina, we have the Supreme Court, which is the court of the last resort. Ito na po yung may final decision sa lahat ng kaso. Lahat ng binilugan ko, from MTC, RTC, Court of Appeals to Supreme Courts, ang tawag natin dito, regular courts. Mga regular courts natin ito. Yung nakikita nyo dito sa tabi, di ba meron kayo nakikita dito na Court of Tax Appeals and Sandigan Bayan, nakapantay ng Court of Appeals natin. Yung Court of Tax Appeals, Sandigan Bayan, nakapantay ng Court of Appeals, mga special courts na natin yan. Again, yung Court of Tax Appeals and Sandigan Bayan, special courts na natin yan. But still, same level siya ng Court of Appeals. Then yung binabanggit natin for Muslim community, we have Sharia District and Sharia Circuit Court. Pero sa tunay, ang Sharia Circuit Court natin ay kapantay ng Municipal Trial Court. Ang Sharia District Court ay kapantay ng Regional Trial Court. Again, ang Sharia Circuit Court ng Muslim community ay kapantay ng Municipal Trial Court. Ang Sharia District Court ay kapantay ng Regional Trial Court. Special courts yan. Kasi itong pa-letter T na nakabaligtad lang ang i-consider natin na regular courts. Anong pinagkaiba ng mga courts na binabanggit natin? So, ang Supreme Court po natin, kagaya ng binabanggit ko kanina, that's the court of the last resort. That's the highest court of the land. Kasi nga, yan ang final arbiter ng lahat ng kaso. And remember this, ang Supreme Court ay binubuo ng isang Chief Justice, isa lang na Chief Justice, and 14 na Associate Justices. So kapag ka ang tanong, ilan ang justices ng Supreme Court? What's your answer? Ilan ang justices ng Supreme Court? Kung ang tanong ay ilan ang justices ng Supreme Court, of course, you will answer me na ang total niyan ay 15 kasi 14 plus 1. Pero kung ang tanong ilan ang Chief Justice, 1 lang yan, ang associate justices natin ang 14. So yung justices po natin, kapag may dinidinig silang kaso, they may sit en banc. When we say en banc, ibig sabihin isang buo sila na uupo
1 and 14. Pero may mga cases na division sila umuupo. Hinahati sila into division. Yung isa binubuo ng 3, then yung isa ay 5, yung isa ay 7. So 3 plus 5, we have 8 plus 7, 15. So hinati sa 3 division. Now, lahat ng members ng Supreme Court po natin ay appointed ng President of the Philippines and they will serve until the age of 70. Yung atin naman pong Court of Appeals, ayan. So lahat ng iniisa-isa ko ay regular courts pa lang. Again, lahat ng iniisa-isa ko, regular courts pa lang. So yung Court of Appeals natin, headed ito ng presiding justice, binubuo ng 68 associate justices. So 69 justices. They may sit en banc din or by division. So 3 members naman kung by division ang gagawin nila. It has an appellate jurisdiction sa lahat ng kaso na decided ng RTC kasi nga kapag ka natalo sa RTC, pwede mong iakyat sa Court of Appeals. I-review nito ang decision and orders ng RTC natin at saka ng Court of Tax Appeals and magre-review din to ng awards, judgment, and final orders or resolution or authorized by the quasi-judicial agencies exercising quasi-judicial functions in the rules of civil procedure, National Amnesty Commission, and the Office of the Ombudsman. And even for the resolution of the National Relations Commission. Yung Regional Trial Court naman, isa lang to, presided lang ito ng regional judge. Again, isa lang. Kapag ka Regional Trial Court, presided ng regional judge, established in all regions in our country. At ang tatandaan ninyo kapag ka RTC, this has general jurisdiction over criminal cases and has jurisdiction over offenses na napaparusahan ng pagkakakulong na 6 years and 1 day pataas. So huwag kakalimutan yung word na 1 day because when we say RTC, lahat ng kaso na ang parusa ay lagpas ng 6 na taon. And when we say lagpas yan ng 6 na taon, it should be 6 years and 1 day pataas. Diretso agad ang kaso sa RTC. Again, basta ang kaso ay 6 years and 1 day pataas, isasampa, didinggin ang kaso sa RTC. And ang RTC ay may appellate jurisdiction sa lahat ng kaso na decided ng MTCC, MTC, METC, at MCTC. So dito naman sa Metropolitan Trial Courts natin, Municipal Trial Court, Municipal Trial Courts in cities, Municipal Circuit Trial Court, ang dinidinig naman itong kaso kung ang Regional Trial Court ay over 6 years, ang mga municipal trial courts natin ay may jurisdiction sa mga offenses na napaparusahan ng pagkakakulong na hindi lalagpas ng 6 na taon. Therefore, kung eksaktong 6 years ang parusa mo na pagkakakulong pababa, eksaktong 6 years na pagkakakulong pababa, dito ka sa municipal trial court. But again, kung ang parusa ay 6 years and 1 day pataas, saan dadalahin? Sa RTC. Anong pinagkaiba ng 4 na court under ng Municipal Trial Court? When we say Metropolitan Trial Court, tawag natin yan sa mga courts na nakikita natin sa town and cities ng Metropolitan Manila area. Kung Municipal Trial Court yan, tawag natin yan sa mga courts na ang cover lamang ay isang municipality. For example, dito kasi sa Batangas Province, I'm from Batangas, meron kaming sa municipalities of San Jose, Ibaan, Rosario. Okay. Gamitin natin halimbawa yun. Halimbawa, meron kaming court, municipal trial court
dito sa San Jose, Batangas. And yung court na yun, ang pwede niya lang litisin ay yung mga kaso sa San Jose. So therefore, ang tawag natin sa kanya, Municipal Trial Court. Pero kung for example, yung court na nandito sa San Jose, Batangas, pwede niyang litisin ang mga kasong manggagaling sa Ibaan, Rosario, Padre Garcia. Ang tawag natin dyan ay itong panghuli, Municipal Circuit Trial Court. Because the idea of the Municipal Circuit Trial Court is it covers two or more municipalities. Sakop nito ang dalawa or higit pa na municipalities. And then we have the Municipal Trial Court in cities. Ibig sabihin, ito naman yung mga nakikita natin sa mga cities other than the metropolitan Manila. Ito yung mga declared na cities sa isang province. Kasi 'di ba, sa mga taga-probinsya diyan, you are familiar dito na iba yung municipality sa city. Kasi meron kayong nire-recognize na city na lugar. So yung tawag sa mga court na nasa city, municipal, trial court in cities. So again, lahat ito regular courts. Now for the special courts naman, of course, we have the Sandigan Bayan and the general idea again of the Sandigan Bayan. Ang hawak ng Sandigan Bayan is again yung mga government and public officials natin. No, this is a special court na may jurisdiction sa lahat ng criminal and civil cases involving graft and corruption. At ang hawak nito, dinidinig nito mga kaso, ay yung mga krimen na may kinalaman sa function ng ating mga pulis, ng ating mga public rather, ng ating mga public and government employee. Kasi kaya mo doon dinala ang kaso, yung paglabag at krimen na ginawa niya, may kinalaman sa pagiging public officer niya at sa opisina niya. Kasi kung halimbawa ha, government employee ka, pero pumatay ka, sandigan bayan ka ba dadalhin? Hindi ka sa sandigan bayan dadalhin. Sa RTC ka dadalhin. Kasi wala namang kinalaman ang trabaho mo sa krimen na ginawa mo. Kinakailangan connected sa opisina mo, sa trabaho mo as a public official or employee. Kaya yan dinala dito sa Sandigan Bayan. And kung ang salary grade ng ating public official ay 27, so dito natin yan dadalahin. Kaya nga binanggit natin, di ba, involving graft and corruption, yung mga cases na pwedeng litisin laban sa public officials. Now, binubuo naman ang Sandigang Bayan ng isang presiding justice and 14 associate justices. Court of Tax Appeals, so basic idea ito, Court of Tax Appeals, so pang-tax ito. Ito naman yung may appellate na jurisdiction. Siya yung may power to review and appeal the decision of the Commissioner of the BIR na may kinalaman sa mga internal revenue taxes and decisions natin of the Bureau of Customs involving custom duties. So, ang rank or level nito, kagaya ng sinasabi ko kanina, ang rank and level nito ay kapantay ng Court of Appeals and Sandigan Bayan. So, balikan natin yung illustration natin kanina. Yan. Yan yung sinasabi ko kanina. Di ba ito yung Court of Tax Appeals, Court of Appeals na diniscuss natin, Sandigan Bayan, magkakapantay lang yung magkakapantay lang yung levels nila. Ano pong equivalent ng salary grade? I'm not familiar sa mga salaries, but you may check in the Google kung ano ng equivalent ng salary grade 27 as of 2023. Sige, I'll be checking. Kasi hindi ko naman sa ulo ang salary grade. Kasi ang salary grade ko naman mababa lang. So, ang concern ko lang ay akin. But the salary grade 27 based on January 1, 2023 is 131,124. Oh, ganun kalaki. Kaya sila yung mga sakop ng Sandigan Bayan. So, ang Sandigan Bayan ay binubuo ng presiding justice at ng 5 associate justice. So, 6 lang in total ang bumubuo
dito sa ating Court of Tax Appeals. So they may sit en banc. Again, yung word na en banc, huwag kakalimutan, one body. Pwede silang umupo 6 sabay-sabay or pwedeng hatiin sa 2 division. Kung hinati sa 2 division, tig-3 justices sila. Then yung binabanggit natin na Sharia courts. So we have Sharia District and Sharia Circuit Trial Court. So yung Sharia courts natin, generally speaking, that was created pursuant to Presidential Decree number 1083, otherwise known as the Code of the Muslim Personal Laws in the Philippines. So yung violation ng batas na ito, yun ang nililitis sa Sharia District at Sharia Circuit Court. Again, ang Sharia District Court ay kapantay ng RTC kanina. Ang Sharia Circuit Trial Court ay kapantay naman ng MTC. Pero again, ito ay pang Muslim laws lamang, pang Muslim communities lamang. So, ang Sharia District Courts, ito yung mga common na lumalabas sa mga exams. Ilan ang Sharia District, ilan ang Sharia Circuit Courts. So for our Sharia District Courts, which are presided by district judges, meron lang tayo dito na 5 lang na Sharia District Courts in our country. While ang ating Sharia Circuit Trial Courts na presided ng circuit judges, meron tayong 51 na courts na ganyan dito sa ating bansa. Yes, thank you so much. That's exclusive to our Muslim brothers and sisters. And the last one, although not mentioned sa ating hierarchy, this is also special court, family court. Ito naman yung court na naghahawak ng mga kaso na may kinalaman sa ating mga bata. May kinalaman sa mga juvenile, exactly, or ang accused ay below 18, or pursuant to Republic Act number 9344, mga kasong may kinalaman sa CICL. Children in conflict with the law. Bagong batas tayo, 9344 tayo, kaya sa family court natin sila dinadala. Ma'am, di ba po hindi naman palaging available ang family court? Kasi in our place, ma'am, parang wala naman ako naririnig na family court. That's true. There are places, there are regions and provinces na wala pang family court. And ang sabi ng batas natin, Ang sabi ng batas natin, kung wala pa tayong family court, kasi hindi lang naman ito para sa mga bata na nakakagawa ng crime, para rin sa mga batang biktima ng krimen. So kung wala daw tayong regional trial court, remember this, ang hahawak ng kaso ng mga bata ay ang regional trial court. In some books, hindi regional trial court ang mababasa ninyo. Ang mababasa ninyo ay courts of first instance. Courts of first instance. Iisa lang yon ang tinutukoy natin ay regional trial court. Again, yung courts of first instance, regional trial court, yan ang alternative kung walang family court sa isang lugar. Didinig ng mga kaso na may kinalaman sa bata, whether ang bata ay victim or suspect. Ma'am, paano po kung ang victim or suspect ay not Muslim? Ay not Muslim sa Sharia court pa rin po ba? Basta ang na-violate ay, no. Pagka ang na-violate ay Code of Muslim Personal Laws, ang affected lang nito ay Muslim brothers and sisters. This is the specific law para sa ating mga Muslim brothers and sisters. Kaya, yes, that's correct. It's a big no. It's a big no. Tama yung sinasabi dito, it's a big no. Thank you so much. Ayan. So again, ito ay ang ating mga special courts. Now, punta tayo sa process ng court, kasi ang dinidiscuss pa lang naman natin dito ay yung mga courts natin. Paano ba yung process sa loob ng korte? Ano ba yung nangyayaring proseso sa korte? You jot it down. I'll be typing yung pagkakasunod-sunod dito sa
meeting chat natin, sa in-call messages natin. The first process in court is arraignment. Sinusundan yan ng pre-trial. After ng pre-trial, nagkakaroon ng trial. After the trial, magkakaroon ng judgment. And a remedy after judgment, again, this is just a remedy. Remedy after judgment, binibigyan natin sila ng right to appeal. So again, ang pagkakasunod-sunod, we have arraignment, pre-trial, trial, judgment, then ang remedy kapag may judgment na binibigyan ng right to appeal. Ito yung pagkakasunod-sunod. So isa-isahin natin yung, no, this is not the order of trial, iba pang order ng trial. This is the process of the court proceeding ito mismo. Again, para lang malinaw sa lahat, iba ang order ng trial. Kasi di ba binanggit ko yung word na trial dito? Ito ay process ng court proceeding. Paano nagkakaroon ng proseso sa loob ng korte? So, ano yung umpisa, saan tayo nagtatapos? So, una nga ang arraignment, ang huli dyan ay judgment. Hindi to order ng trial, mamaya ko pa i-discuss ang order ng trial natin. Yes, this is based on the rule of court. Ito yung ating order ng court proceeding. Again, order ito ng court proceedings. Order ng court proceedings. Court process ito. Court process mismo. I'm not pertaining to trial process. I'm pertaining to the court process. Court process. Okay. Say natin. Sabi ko kanina, arraignment ang una. And arraignment is accompanied with plea. Anong ibig sabihin yan? Ang pinaka-general idea ng arraignment, and for sure ito po ay napapanood ninyo or nakikita ninyo, ito yung binabasahan natin ng kaso. Binabasahan natin ng kaso ang isang individual, ang isang akusado. Ikaw, Juan de la Cruz, ay nakasuhan ng ganyan-ganyan. Na ang una nyo pa nga maririnig ay ganito, criminal case number 123456. Ikaw, Juan de la Cruz, ay nakasuhan ng blah blah blah. Yung pagbabasa ng information or complaint laban sa kanila, ang tawag doon ay arraignment. And after silang basahan, di ba tinatanong sila, ano ang iyong sagot? Or, how do you plea? Sasagot sila, guilty, Your Honor. Not guilty, Your Honor. Ang tawag natin doon ay plea. Sakop siya ng arraignment process. So that's the first step sa court process natin. And sabi nga, ang accused dapat ma-arraign yan. Babasahan niya lang kaso before the court or sa court kung saan ang complaint or information ay naisampa for trial. And the arraignment shall be made, of course, sa isang open court by the judge or clerk by furnishing the accused with a copy ng complaint or information. Then babasahin nga sa kanya yung complaint or information in the language or dialect na nauunawaan. Then tatanungin kung ano yung plea. How do you plea? Guilty or not guilty? Plea is the sagot dun sa kasong isinampa sa kanya. How do you plea? Ano yung sagot mo? Guilty or not guilty? Kapag ka sumagot ka ng not guilty, that's your plea. Kung sumagot ka ng guilty, that's your plea. Sagot mo yon. Again, sagot mo yon dun sa kasong napasampa sa iyo. So the prosecution now may call at the trial witnesses other than those named in the complaint or information. Now, yung accused po natin, kagaya ng sinabi ko kanina, hindi kasi pwedeng dumiretso yan ng trial kung walang accused. So, during the arraignment, dapat present ang accused natin. And kung sino ang accused, siya din ang magpi-plea. Kahit pa sabihin natin na may sakit ka, hindi po pwede na hahanap ng substitute or proxy, tapos yun ang magbibigay ng iyong plea. Hindi pwede yun. Aantayan ka na makarating sa korte. Aantayan ka na makarecover kung may sakit ka because it is you na dapat ma-arraign, it is you na dapat personally makapag-enter agad ng plea. Now, both the arraignment and the plea ay magiging part of the record ng proceeding natin, but failure to do so, hindi siya makaka-apekto sa validity
ng proceeding. So, i-assess natin, i-evaluate natin yung pagsagot ng ating mga accused. Paano po ba natin masasabi kung plea of guilty, plea of not guilty, yung plea of guilty or plea of not guilty, yung i-enter natin on the part of the accused. Ano? So, kung ang accused, for example, ay nag-refuse na mag-plead or magbigay ng conditional plea, hindi siya sumagot, or kaya tahimik lang siya. Ang sabi dito, ang plea na i-enter natin kung hindi sumagot ang ating accused ay plea of not guilty. Kung halimbawa naman, umamin nag-plea ng guilty. Ako ang pumatay. Pero nag-present ng exculpatory evidence. Ano ibig sabihin nitong exculpatory evidence? Nag-present ng excuse, nag-present ng evidence in contrary to the plead of guilty. Halimbawa, sabi ko, ako ang pumatay pero kaya ko lang naman napatay is ganito, ganyan. So, hindi po plea of guilty ang ilalagay natin. Ang plea na i-enter natin dito ay not guilty pa rin. I-withdraw natin yung plea of not guilty na sinabi niya, papalitan natin ng plea of not guilty. That's correct. The exculpatory evidence has the power to free you from guilt. Umamin ka, pero it has the power na mawalan ka ng guilt. Ano? Parang pang-depensa mo siya, parang pang-excuse mo siya. Ano? Kaya, instead of entering the plea of guilty na ginawa ng accused natin, papalitan natin ng plea of not guilty. Now, for a while, takloban lang yung yung aking screen. Now, when the accused is under preventive detention, pag sinabi natin preventive detention, ibig sabihin nakakulong kahit wala pang final judgment. So yun yung tawag natin sa mga nakakulong na wala pang final judgment at ongoing pa yung trial, pero hindi pwedeng lumabas ng kulungan kasi nga hindi pwedeng mag-bail or magpiyansa. So when the accused is under preventive detention, yung case po nila ay pwedeng i-raffle, ilipat, and its records will be transmitted to the judge kung saan napapunta yung kaso within 3 days from the filing of the information or the complaint. And the accused shall be arraigned within 10 days from the date of raffle, and yung pre-trial conference naman ay gagawin within 10 days after the arraignment. Now, yung po bang private offended party natin, yung po bang victim natin, ay required po ba na dapat nandun din sa arraignment? Of course, yes. Dapat nandun din ang ating private offended party. For the purposes ng plea bargaining, sinabi naman nating plea bargaining, yan yung mutual satisfaction between the prosecution and the accused. Na ang gagawin ni accused, aamin siya sa krimen, magpiplead siya ng guilty, pero dun sa mas mababang krimen, which is covered in the elements of the first crime. Na halimbawa, umamin ka na ikaw ang pumatay, pero hindi mo aaminin ang murder. Ang aaminin mo, homicide, para bumaba yung penalty mo. So yun yung sinasabing plea bargaining. Para ka nakikipag-bargain, para ka nakikipag-tawaran, yung parang sa palengke, nakikipag-tawaran ka, nakikipag-negotiate ka kay korte na pababain ng iyong penalty. So yun yung reason bakit dapat nandun ang ating private offended party. Kasi kailangan ng say niya, kailangan ng opinion niya pagdating dito sa plea bargaining. Then of course, for the determination of the civil liability and other matters requiring his presence. Just in case ang ating private offended party ay hindi po dumating sa arraignment, despite the due notice, pwede niya nang payagan ng accused na mag-enter pa rin ng plea of guilty to a lesser offense, which is necessarily included in the offense charge. So kahit hindi dumating ang prosecutor natin, pwede pa rin magpatuloy ang arraignment natin at saka yung plea natin. Kung binigyan ng due notice, tapos on the part ng offended party natin, siya yung umayaw. Siya yung walang ginagawang action sa pag-attend. Now, unless a shorter period is provided by the law
or Supreme Court, the arraignment shall be held within 60 days. So, kailangan gawin agad ang arraignment within 30 days from the date na nagkaroon na ng jurisdiction over the person of the accused ang korte. And kagaya na sinabi ko, kung yan ay jurisdiction over the person of the accused, ibig sabihin kapag ka na-aresto na or kaya sumuko na yung ating accused, dapat within 30 days from that date, magkaroon na ng arraignment and plea. Then, of course, after ng arraignment, magkakaroon tayo ng tinatawag nating pre-trial. And the idea of the pre-trial, ibig sabihin, before trial. Before trial. So, bago magkaroon ng trial, in all criminal cases, cognizable by Sandigang Bayan, Regional Trial Court, Metropolitan Trial Court, Municipal Trial Court in cities, Municipal Trial Court, Municipal Circuit Trial Court, ang court after arraignment and within 30 days after na magkaroon ng jurisdiction over the person of the accused, mag-order sila ng pre-trial conference to consider the following. So sa pre-trial, kinoconsider ang pagkakaroon ng plea bargaining, kung magkakaroon ng stipulation of the facts, kung may marking for identification ng evidence. Ito yung naririnig ninyo na nilalagyan ng minamarking yung mga evidence or nilalagyan ng mark yung mga evidence, letters and numbers na marking. Kaya nga kapag may trial ang presenting to you, Your Honor, is evidence, mark as A, mark as B, mark as 1, 2, ganyan. It's because sa plea trial pa lang, nagkakaroon na tayo ng marking ng mga evidence. Then, nagkakaroon na din dito ng mga waiver for the objections ng mga admissible na evidence. Dito din, pwedeng mag-decide kung mamamodify yung order of trial. And namamodify lang natin yung order of trial kasi later kapag nasa trial na tayo, i-discuss natin yung pagkakasunod-sunod ng order sa trial. Paano ba ginagawa yung trial? And ano yung sinasabing namamodify or nababago yung pagkakasunod-sunod ng trial process. So sabi dito nga, as an idea and overview, ang order ng trial ay mamamodify lang kung ang accused ay nag-admit ng charge or umamin siya sa krimen pero nag-interpose ng lawful defense. And such other matters na pwedeng pag-usapan sa pre-trial which will promote the fair and expeditious trial of both criminal and civil aspect, pwede siyang pag-usapan dito sa ating pre-trial conference. Now, after the pre-trial conference, so that's the time to prepare for trial. So, after the plea of not guilty is entered, ang accused po ay bibigyan natin ng 15 araw para makapag-prepare ng trial. At ang trial ay kailangan mag-umpisa within 30 days buhat ng matanggap ang pre-trial order. Now, ang trial po once na nag-umpisa ay kailangang magpatuloy from day to day as far as practicable hanggang sa matapos ito. Pero, may mga cases talaga na ang trial natin ay napopostpone. That's for reasonable period of time. Kagaya for example ng may sakit ang accused, wala ang abogado ng ating accused or offended party, so pwedeng ma-postpone pansamantala ang trial sa kanilang ipagpapatuloy. And yun yung nakakalungkot. Kasi yung trial dito sa Pilipinas, minsan talaga inaabot ng napakatagal na taon. Na may mga cases nga tayo na nakulong ng 5 taon. Then after 5 years, saka palang napagdesisyonan na wala pala siyang kinalaman sa krimen or inosente pala ang taong ito. A very good example is the case of Karen Bordador. If you are familiar with the ex-PBB housemate Karen Bordador na na-involve sa kaso ng droga, 5 taon siyang nakakulong. And after 5 years, saka palang na-determine at natapos yung mga trial na inosente siya dun sa krimen na napasampa sa kanya. Nadamay lang siya sa kaso ng boyfriend niya during that time na involved sa drug case. Now, what will be the order of the trial?
Ayan, this is the normal, this is the usual order of the trial. Yes, justice delays, justice denied. This is the order of the trial. This is the normal and the usual order of the trial. Ano na, ginagamit natin. Ang unang magpe-present ng evidence, ganito lang kasimple yan. Tandaan nyo lang na ang unang magpe-present ng evidence ay prosecution. Basta normal order ng trial, sinong unang magpe-present? Prosecution. Ipo-prove yan yung charge, in proper case, even the civil liability. After ng prosecution, sinusunod na magpe-present, edi ang accused na. Kasi di ba dalawang parties lang naman yan, prosecution at saka ang defense. So, magpe-present ang prosecution, after ng prosecution, yung accused na. Then after na mag-present ng evidence ng accused, ang prosecution ay magpe-present ng rebuttal, ang defense naman ay magpe-present ng rebuttal na evidence. And during this trial process, if the justice permits or in the furtherance of the justice, pwede nating payagan ang mga parties na mag-present ng additional evidence. Now, upon admission of the evidence of the parties, the case shall be deemed already for decision unless the court directs them to argue orally or submit a written memoranda. Ngayon, kung ang accused, inamin niya yung acts or omission charged in the complaint or information. Sabi niya siya talaga yung gumawa ng crime. Pero ang problema, nag-interpose ng lawful defense. Ako ang sumaksak pero hindi ako ang pumatay. Yung mga ganon. Ako ang sumakal pero hindi ako ang nakapatay dyan. Sabi niya ganon. Ang gagawin natin dito, since may inaamin, pero nag-i-interpose ng lawful defense, imo-modify natin, babaguhin natin ang order ng trial. Bakit? May kiniklaim ang defense. At kung may kiniklaim ang defense, ay di paunahin mo ang defense, paunahin mo ang akusado, ang accused ngayon ang mauuna. Susundan ng prosecution, then rebuttal and rebuttal pa rin ng ng defense at ng prosecution. So that's the basic idea. Ang normal process, prosecution ang una, then saka ang accused, rebuttal and rebuttal ng prosecution and accused. Pero again, kung inadmit pero nag-interpose ng lawful defense, balik na rin natin. Mauuna ang defense or accused na magpipresent, susundan ng prosecution, then saka po yung rebuttal and rebuttal ng defense or accused, then prosecution. I hope that's clear kasi ito na yung tinatanong nyo kanina at nalilito yung iba na order of trial. Kasi yung binabanggit ko kanina na arraignment to judgment, yan ay process mismo ng korte. Court process yan mismo. And of course, the last process natin after trial, submitted na yan for judgment. And when we say judgment, that's the adjudication of the court. Kung saan kailangan ma-determine ng court if the accused is not or is guilty of the offense charge. And dito magkakaroon ng imposition ng proper penalty at ng proper na civil liability. Now, it must be written in an official language, personally and directly prepared also by the judge and signed by him. Nakalagay doon ang statement of facts at anong pinagbasihang batas sa naging judgment. Now, as to the content of the judgment, kung ang judgment ay conviction, anong ibig sabihin ng conviction? Guilty ang tao. Guilty ang accused. Kinakailangan nakalagay doon ang legal qualification ng offense constituted by the acts committed by the accused. Ano yung crime? Ano yung law na nagpaparusa sa crime na nakomit ng ating suspect, ng ating accused? Ilalagay din natin yung participation ng accused sa offense. Principal ba siya, accomplice, or accessory? Siya ba yung nagplano ng krimen? Siya ba yung pinaka-main na kasabwat? Siya ba yung may indispensable cooperation? Or baka naman,
taga-matsyag lang, taga-tingin lamang. So, nakipag-cooperate lang sa krimen pero hindi naman mastermind. Or baka nakinabang lang dun sa nangyaring krimen. So, titingnan natin yung participation ng accused sa offense. And this is what I'm pertaining, principal, accomplice, and accessory, and the penalty imposed upon the accused, and of course, the civil liability or the damages. So lahat ng ito, kino-consider natin yan pagdating sa magiging judgment if conviction. Kasi by considering these elements, these factors, kaya nating may determine kung ano yung penalty na karapat-dapat para sa ating suspect, sa ating accused. Now, kung ang judgment naman ay acquittal, ibig sabihin, hindi napatunayan ng korte, they failed to prove the absolute guilt of the accused, or pwede rin naman na hindi talaga siya guilty beyond reasonable doubt. Ang judgment ay syempre acquittal, palalayain natin ang ating accused and i-determine na lang natin kung magkakaroon ng civil liability. Because you have to remember this one. You have to remember this one again. Hindi porket nawawala na ang criminal liability ay nawawala ang civil liability. May mga cases tayo na nawala ang criminal liability pero nagpapatuloy ang civil liability. Nagbabayad pa rin ang ating accused. Case-to-case basis yan. Pero may mga chances naman, walang criminal, wala ding civil liability. Yes, the judgment of acquittal is, ibig sabihin, the accused is not guilty. Not guilty beyond reasonable doubt or nagkaroon ng pagkukulang ang prosecution to prove the guilt of our accused or the defense party. Now, a judgment of conviction may, upon the motion of the accused, be modified or set aside before it becomes final, or bago yung appeal natin ay maging perfected. When we say before the appeal is perfected, bago matapos yung period na inalaan natin para makapag-appeal yung ating suspect. Except where the death penalty is imposed, ang judgment ay magiging final after the lapse of period for perfecting an appeal, or kapag ka po ang sentence ay partially or totally satisfied or served, or kung nag-waive na in writing ang accused natin sa right niya sa appeal. So ganito siya kasimple. Binibigyan kasi natin ng 15 araw ang ating accused para mag-apila. Ngayon, kung natapos ang 15 araw at hindi nag-appeal, final na po ba ang judgment? Yes or no? Natapos ang 15 araw, hindi ka nag-appeal? Final na ang judgment? Magiging final na po ba ang judgment? Yes, of course. Final na ang judgment. Kasi nga, perfected na yung period for an appeal. Nag-waive ka na right mo to appeal. Hindi ka na umapila. So, pwede bang sabihin natin na final na ang judgment? Yes, ulit. Nagsiserve ka na ng sentence mo. Ano ibig sabihin nun? So, final na syempre ang judgment, ano? Or if you partially or totally satisfied yung sentence mo, ibig sabihin, you consider na final na yung ating judgment. Ano? Kasi ito yung remedy. Remedy to na ibinibigay sa parties natin. And yun yung tatandaan ninyo. I don't know if you're watching, ipaglaban mo nung ipinapalabas pa. Ano? Pero ito yung magpapatunay ng who may appeal. Yung iba kasi ang akala nila, pagdating sa pag-appeal, ang pwede lang mag-appeal ay ang accused. Ang tunay, parehas kayo, pwede kayong mag-appeal. Whether you are the victim, whether you are the accused, you may appeal from the judgment or the final order unless the accused will be placed in double jeopardy. And saan po tayo nag-a-appeal? Sa regional trial court tayo nag-a-appeal kapag ka ang nag-decide ng kaso ay MTC. Kung ang kaso naman ay galing ng RTC, iaakyat mo yan sa Court of Appeals or pwedeng diretso sa Supreme Court. Kung galing sa Court of Appeals yan, dadiretso yan sa Supreme Court. Or, kung babalikan natin ang diagram natin kanina ng hierarchy ng criminal courts natin.
the essence of this hierarchy of criminal courts, kung may problema ka sa desisyon ng nasa mababang korte, nagkaroon ka ng problema sa desisyon ng nasa pinakamababang korte or courts, idediretso mo lang yan pataas, ng pataas, ng pataas. Pero again, pag regional trial court, pwedeng dumiretso na yan dito sa Supreme Court. But the idea is, pataas ng pataas ang pag-a-appeal natin. Ang wala lang appellate jurisdiction, binanggit ko to kanina, ay ang MTC. Kasi being the lowest court, being the pinakamababa, wala nga pag umapil kay pababa ng pababa, di ba wala naman. So, diretso na yan sa RTC. Pataas tayo palagi. Pataas tayo kapag appeal. And when appeal is to be taken, again, binibigyan po natin, ito lang yung kailangan yung tandaan, binibigyan po natin ng 15 araw. 15 araw, 15 araw ang ating mga parties na mag-appeal dun sa promulgation ng judgment or naging decision ng court. And this period for perfecting an appeal shall be suspended from the time na nagkaroon ng motion for new trial or reconsideration. At nangyayari itong motion for new trial or reconsideration kapag may newly found evidence na hindi nahanap even they have exhausted all the efforts. And yung evidence na yan, once presented, it can change the decision of the court. Or merong bagong evidence na kapag ipinresent yung bagong evidence, it could change the nature of the judgment until the notice of the order overruling the motion shall have been served. So again, 15 days ang ibinibigay natin para sa pag-a-appeal. Now, dun sa double jeopardy, nakita ko dito, dinefine nyo yung double jeopardy. The idea of double jeopardy is equivalent to the idea of double harm. Kasi pag sinabi nating double harm, 2 beses mong inilalagay ang tao sa alanganin. Na nung una nalagpasan na niya, nakaligtas na siya, tapos inulit mo na naman. Yun yung tipong na napagdesisyonan na ng prosecution or korte yung kaso or yung complaint or information. Tapos final mo na naman. That's a double jeopardy. The jeopardy. Kasi you are putting the person twice in the harm. Inilalagay mo ng paulit-ulit ang tao sa panganib or kahirapan. So that's the end of the process for our court pillar. Kasi kapag po ang isang tao ay na-convict ng court pillar, so dediretso ito sa corrections pillar. Ayan. So, kung ang tao ay convicted, kung ang tao ay guilty beyond reasonable doubt, so diretso ito again dito sa ating corrections pillar. Pero kung ang tao ay not guilty, yung kanina natin, acquittal ang naging decision or judgment ng korte, dediretso mo ba yan sa corrections pillar? Yes or no? Acquittal ang judgment ng korte, idediretso mo ba yan sa corrections pillar? Of course, no. Saan mo ilalagay? Kung no, saan mo ilalagay ang ating acquitted? Very good sa community. Yun yung process na binabanggit ko kanina. Na sabi ko nga sa inyo, hindi palaging after ng process na to, diretso ka agad dito. Although, yung criminal justice system natin, functioning like a chain of links, na parang tanika lang dugtong-dugtong, hindi sa lahat ng pagkakataon, pag galing ka ng law enforcement, baba ka ng prosecution. Ang nangyayari nga from law enforcement, bumabalik ka agad ng community. Or kahit umabot ka ng prosecution, minsan from prosecution, ibinabalik na agad sa community. It's because hindi natin na-i-establish yung grounds. Hindi natin na-i-establish yung probable cause na hinihingi. Pero kung na-establish natin ang grounds and probable cause, kagaya nito, from court, sabi natin, the judgment is guilty beyond reasonable doubt. So, dediretso tayo ngayon sa corrections pillar. And pakitandaan ako,
ang corrections pillar ay nahahati sa dalawang approach. We have the institutional correction. The other one is yung tinatawag nating community-based correction. Or when we say community-based, this is also known as non-institutional correction. To give you the idea, pero mamaya babanggitin ko rin, general idea of institutional correction, we are putting the criminals sa loob ng kulungan, jail and prison. Kasi ang idea, i-reform natin sila kapag ka nakakulong. Pero kapag yan ay community-based or non-institutional correction, may nakagawa ng crime, yes. Convicted, yes. Pero hindi mo sila ipapasok sa kulungan. Ang gagawin mo dito, magsaservin mo sila ng sentence while they are in the community. In the form of probation, pardon, or kaya naman parole. Pero sa ngayon, hindi na lang dalawa ang approaches ng ating correction. Because we have introduced the third approach, which is overlapping sa dalawang approaches. Kasi yung dalawang approaches natin, institutional and community, ginagamitan ng patatlong babanggitin ko, which is the therapeutic community modality program. Ayan, I can see in the chat boxes na may nag-define. So we have the TCMP, that's the therapeutic community modality program, or simple as therapeutic community. Kung ano ang therapeutic community, i-discuss natin after ng non-institutional correction. So let's have muna ano ba yung mga early forms ng prison discipline natin. So for the early forms ng prison discipline natin, ito yung mga luma na ginagamit na parusa natin. So, yung mga luma na ginagamit natin na parusa, hard labor, pinagtatrabaho, or kaya deprivation, dinideprive natin everything, lalo na ng mga privileges na mabisita, for example, or nire-restrict natin yung movement nila, pero hindi yung essentials para sa existence nila. Hindi pwedeng ma-deprive, syempre, yung basic rights na makakain or yung shelter. Yung monotony naman, ang term na ito naman ay ginagamit natin by giving the same food that is off diet or requiring the prisoners to perform drab or boring na mga daily routine. Kapag ka naman uniformity, ito yung sinasabi niyong one pack, one all. Pagka nagkamali ang isa, mali ng lahat. We treat the prisoners alike. Pag mass movement naman, sabay-sabay silang kakain, sabay-sabay din dapat naliligo. Yung degradation naman, yan yung paraan kung saan pinaparusahan natin sila, dinidisiplina natin sila sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng mga insulting na words or languages or pinapahiya natin sila. Pag corporal punishment, ito very common ito nung unang panahon. Very brutal or barbaric ang punishment. Talagang pinapapatay ang tao. Dati nga ang ginagawa, sinusunog ng buhay, pinupugutan ng ulo, or kaya naman paapakan sa elepante. So, brutal ang punishment. Brutal yung parusa na ibinibigay sa kanila involving physical force or sometimes nga death ang parusa. Then kapag ka-isolation or solitary confinement, very common din to sa history na ang ginagawa naman, magkakahiwalay na selda, magkakaibang selda, hiwa-hiwalay ang ating mga prisoners or yung ating mga inmates. Sa ngayon nga lamang, for our contemporary forms ng punishment, of course, we have the imprisonment, ikinukulong na lang natin yung ating mga convicts dito sa kulungan. We are putting the offender in jails or kaya naman prison para maprotektahan natin ang tao at ma-restrict natin yung movement ng mga taong nakagawa ng crime. Kapag ka naman parole,
conditional release ito, and ito naman siguro ay naririnig ninyo, maagang paglaya ito ng prisoner kapag ka na-serve na nila yung minimum term ng kanilang indeterminate sentence. Kasi yung sentensya ng isang tao, pwedeng mahati siya sa tatlo. Minimum, medium, and maximum. Pag na-serve ng minimum, qualified na sila based on other qualification sa tinatawag nating parole. Ano? At ang nag-grant niyan is of course the Board of Pardons and Parole. Yung probation naman, ah ang nag-grant lang nito ay korte. This is the disposition whereby ang defendant natin, after having committed an offense, tapos ang penalty ay hindi lumampas ng 6 na taon na pagkakakulong. Kung hindi lalagpas ng 6 na taon na pagkakakulong, pwede silang mag-apply for probation, and once the court granted the probation, hindi sila sa kulungan magsaserve ng sentence. Sa community na lang, under the supervision of a probation officer. So, yun naman yung kagandahan ni probation. And of course, ang mag-oversee dito, although the granting agency nga is the court, ay ang parole and probation administration natin. Then fine, kung hindi makukulong, fine naman is pinagbabayad. The amount given as compensation for criminal acts. Then we have destiero. Ang term na destiero ay ginagamit natin as a penalty of punishing a person from the place where he committed the crime. Hindi siya pwedeng pumasok or makalapit na sa area na yon. That's within 25-kilometer perimeter radius to 250-kilometer perimeter radius. So that's for destiero. Yung justification kung bakit tayo nagpo-provide ng punishment, and very common ito sa CJS, I hope na ma-familiarize at masaulo ito, very common ito basta CJS ang pinag-uusapan. Noong unang-una, ang isa sa nagja-justify ng punishment natin ay retribution. The idea of retribution is that the punishment should be provided by the state to the offender. Kasi nire-recognize ng retribution na kung may krimen, that's a violation of the law and the state. And we must provide a punishment because that is an exact vengeance for the crime that he has committed. Na ang idea ng retribution, kaya ka paparusahan, deserve mo na maparusahan. And kaya ka paparusahan kasi ang idea dito, kailangan mag-seek ng revenge ng ating victims or family ng victims. I don't know kung familiar kayo or naririnig ninyo ang Code of Hammurabi, Lex Talionis, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Pero ganon yung essence ng retribution. Mata sa mata, ngipin sa ngipin. Kung buhay ang kinuha mo, magbabayad ka sa buhay na kinuha mo. At buhay rin ang magiging kabayaran. Yun yung sinasabi ko kanina na exact vengeance. Nagkakaroon ng revenge. Nagkakaroon ng paghihigante. Pag sinabi naman nating expiation or atonement, ganun pa rin vengeance, pero it is now in the form of group vengeance ito. Yung deterrence naman, from the word deter, pigil. Kailangan kang pigilan, kailangan kang takutin na hindi gumawa ng crime. And generally speaking, meron tayong dalawang klase ng deterrence. We have general and specific deterrence. When we say general deterrence, you need to strike the heart of the general public. Kailangan ipaalam mo na may parusa para ang tao matatakot na gumawa ng crime. Hindi gagaya sa mga taong gumawa ng crime. But if it is a specific deterrence, you need to strike the heart of the offender mismo. Yung taong nakagawa na ng krimen. Kasi ang goal natin dito, hindi na umulit pa ang taong yan sa nagawa niyang crime. Mapigilan natin na maging recidivist or repeated offender. Then we have incapacitation and protection. When we say incapacitation and protection, lagay mo sa kulungan ang kriminal. In that way, protektado ang society. Hindi na masasaktan pa ang society.
And the latest justification for punishment is reformation and rehabilitation. We now see that there are treatment methods na makakatulong para gumaling ang bad behavior ng ating mga offenders. Puprovide natin sila ng mga trainings, skills, vocationals, or kaya naman education with the attempt na ma-rehabilitate at ma-reform sila. At lahat ng binanggit ko, yan ang magpapaliwanag bakit tayo may punishment. Under the institutional correction, we have the basic idea of jail and prison. Ang tanong ngayon, anong pinagkaiba ng jail sa prison? Pakitandaan ako nito. Ang jail dito sa Pilipinas ay ino-oversee ng ating DILG. Pero nahahati kasi ang jail natin sa 4 na klase. I'm using the meeting chat for the notes. Habang nagda-notes ako, wala munang sasabay ha, para maibigay ko yung kailangan ninyo sa difference ng jail and prison. Again, ang jail ng Pilipinas ay ino-oversee ng DILG. Yan, ng DILG. Nahahati sa 4 ang ating jails. We have municipal, district, city jails, at saka provincial jails. So, 4 na klase yan ng jail. Yung unang 3, MDC, tandaan nyo lang yung code na MDC, Municipal District City Jail. Basta MDC jails yan, Municipal District City Jail, yan ang hinahawakan lang ng BJMP. MDC jail, ang may hawak niyan ay BJMP. Pag ang nabasa ninyo ay provincial jail, hindi yan hawak ng BJMP. Hawak yan ng provincial government natin. Specifically, hawak yan ng Office of the Governor. Kasi nalilito yung mga tao, akala nila pag provincial jail, city jail, under pa rin ng BJMP, na hindi naman. Kasi ang provincial jail ay under po ng Office of the Governor or provincial government. At isa pa, sino-sino po ba ang dinadala natin sa jail? 3 ang klase ng taong dinadala sa jails natin. So, sino-sino yung 3? Una, yung undergoing investigation. So, sila yung unang pwedeng nandoon sa jail kahit wala pang sentensya, undergoing ng investigation, nasa jail, ongoing trial, and waiting for final judgment. So, sila yung padalawa na dinadala natin sa jail. Ang patatlo natin ay yung mga may sentence, pero dapat ang sentence ay 3 years and below. Kung eksaktong 3 years ang sentensya, pababa, dadalahin mo yan sa jail. So, yan yung 3 ng klase ng dinadala natin sa jails, whether district, city, municipal, or provincial jail. Anong pinakaiba naman yan sa prison? Pag prison, kung anong department ang may hawak sa jails natin? Department of Jails. I'm asking for jails. Jails. Anong may hawak na department? DILG. Very good. Pag prison, ayan, ako pa lang yung magta-type. Ayan, pero that's good na alam nyo. Okay, ako na ulit. Magta-type na ulit ako. Dire-diretso na ulit ako. Stop muna tayo ng pag-chat. Ang prison naman natin ay DOJ. At sa DOJ, hinahawakan yan ang Bureau of Correction. Bucor, kung tawagin. And dito sa Pilipinas, we only have 7 operating units. Kung ano yung 7 operating units na yan, mamaya ko babanggitin. Pero, isa-isahin ko ngayon, huwag niyo muna i-jot down para hindi kayo malito. We have Iwahig, New Bilibid Prison, San Ramon, Sablayan, Leyte, etc. Yan ang bumubuo sa Bureau of Correction.
Ang tanong, sino lang ang dinadala sa Bureau of Correction? Ang dinadala lang sa Bureau of Correction ay may final sentence. At ang requirement sa may final sentence, it should be 3 years and 1 day pataas. Nandito yung 3 years and 1 day and above na sentence. So kung eksaktong 3 years pababa, sa jail yan. Kung 3 years and 1 day and above ang sentensya, diretso yan sa prison. Yon ang pinakamalaking pagkakaiba ng jail at saka ng prison. And under the concept of jails, meron tayong tinatawag na lock-up cells. Pag sinabi nating lock-up cells, this is a security facility for the detention of the person habang iniimbestigahan pa lang. Pero kung halimbawa, hindi na iniimbestigahan, pero ongoing yung trial, inaantay na lang yung judgment ng court, sa mga city, provincial, and municipal jail natin sila dinadala. Commonly, yung mga lock-up cells natin, yun yung mga nasa presinto natin sa mga police stations natin, ano. Pero kapagka again nag-aantay na lang ng court action, ongoing yung trial, dito natin dinadala sa mga jails natin. And again, yung nakalagay lang naman dito is yung sinasabi ko na kailangan ang sentensya ay 3 years and below kung may sentence para doon natin dadalahin sa BJMP. And kapag ka ang sentensya po ay kapag ka po ang sentensya again ay 3 years and 1 day pataas, so dadalhin natin sa prison. Pero again, sa jail, hindi lang 3 years and below na may sentence kasi nga yung wala pang sentensya, ongoing ang investigation, ongoing ang trial, dito natin dadalhin sa jails natin sa BJMP and provincial government. Now, what's the law that created the BJMP? Kung binanggit ko kanina na ang PNP ay created ng Republic Act number 6975, ganun din ang BJMP. You have to remember that BJMP is also created under RA 6975. Kasi nga, tri-bureau yan under ng DILG. And when we say tri-bureau yan ng DILG, we have PNP, we have BJMP, and we have BFP. So, skip natin to. Yung BJMP po natin ay bukod sa created na Republic Act number 6975, yan ay pinarofessionalize at in-strengthen ng Republic Act number 9263, in which sa organizational structure ng BJMP, ang pinakamataas po natin ay ang chief ng BJMP to be assisted by 2 deputy chief, isang deputy chief para sa administration, isang deputy chief para sa operation, and isang chief ng directorial staff. Now, yung chief ng BJMP po natin, siya yung tinatawag na director of the BJMP, and ang kanyang tour of duty or years ay hindi lalampas ng 4 na taon. Sa tunay nga, napakadaling sauluhin ng BFP, BJMP at saka ng PNP. Pare-parehas sila ng requirement sa tour of duty, sa rango, although sa PNP na bago na, patrolman, police, corporal na ang ginagamit natin. Pero as in, parehas na parehas lang yan. So, 4 years lang ang tour of duty ng ating director ng BJMP, ng chief ng BJMP, ng pinakamataas na position sa BJMP. After nun, tapos na ang paghawak niya sa posisyon. Pero may mga pagkakataon na na-extend ito. Pwede siyang ma-extend kung nagkaroon ng war or national emergency na dineclare ng Congress. So, Pangulo ang mag-extend ng term of office ng ating chief of BJMP. Now, hindi pwedeng ma-appoint ang mga BJMP officers na retirable na within 6 months from their compulsory retirement age. Ang compulsory retirement age kasi sa PNP, BJMP, at saka sa BFP ay, you know what's, the compulsory age? Okay, very good. That's 56 years old. So, 56 years old ang compulsory retirement. So, kung sa loob ng 6 na buwan ay magre-retire ka na, hindi ko na pwede syempre i-appoint as
chief of BJMP. Yung sinasabi dito sa organizational key structure ng BJMP. Ayan, for the classification naman ng ating mga detainees, inmates, and prisoners. Oh, by the way, we have the term detainees, we have the term inmates, we have the term prisoners. Dati-rate, kapag ka sinabi kang detainees, ibig sabihin wala ka pang final sentence. Detainee ka lang. Nag-aantay ka pa ng final judgment ng korte. Kung inmate ka or prisoner ka, ibig sabihin may final judgment ka na. Pero sa ngayon, detainee ka man, inmate ka man, prisoner ka man, hindi na yan ginagamit. Iisa na lang ang ginagamit natin, PDL, person deprived of liberty. Again, detainee ka man, inmate ka man, or prisoner ka man, iisa na ang ginagamit natin, person deprived of liberty, PDL na. So generally speaking nga, yan yon. Yan yung categories ng inmate natin. Yung prisoner and detainee natin. Now, as to the classification ng prisoners natin, when we say insular, ito'y depende sa sentensya naman. Pag sinabing insular, tinatawag natin itong national prisoner. Sila yung nasentensyahan ng 3 years and 1 day to reclusion perpetua or life imprisonment. At kapag ka 3 years and 1 day to reclusion perpetua or life imprisonment, silang dinadala sa jail or prison pag insular or national prisoner. Saan to dinadala? Jail or prison? Very good. Sa prison dinadala ang lahat ng insular prisoner natin. And then we have the provincial prisoner. That's the one sentenced to the prison term of 6 months and 1 day to 3 years. City prisoner, one sentence to a prison term of 1 day to 3 years. And kapag ka municipal prisoner, the one sentence to a prison term of 1 day to 6 months. So this is a matter of memorization, kasi ito'y range ng penalty nila, ng prison terms nila, kung bakit sila tinatawag na municipal, city, provincial, and insular prisoner. So ito yung classification ng detainees natin. Nabanggit na naman natin to kanina, yung nag-aantay nga ng investigation, nag-aantay ng trial, nag-aantay ng final judgment. Aside from that, the BJMP manual provided the classification of the inmates regarding the security risk. And when we say according to security risk, gaano kadelikado ang PDL na ito? Gaano kataas yung security na nire-require para sa supervision ng PDL na ito? Pag sinabi po nating high profile, from the word high profile ka, kilalang tao ka. And kaya ka nagre-require na ng mataas na ah, ng mataas na security is because yung profile nila, it also requires intense media coverage and public concern. Sino-sino sila? Ay di kapag ka ang involved dito ng mga kriminal ay mga politician, mga artista, mga leader ng religious group, mga high-profile inmates sila. Kapag ka naman po high-risk inmate, sila yung highly dangerous na inmate, Highly dangerous na inmate. Sila yung merong mataas na possibility na mag-commit ng acts of violence. Sila yung mga inmates natin na puwedeng tumakas, puwedeng manakit ng mga kasamahan. So, delikado sila sa organization, sa sarili nila at sa mga kasamahan nila. Yung high value target naman, sila naman yung mga klase ng inmates natin na nagtataglay ng critical na intelligence. Sila yung may nalalamang information na kapag ka dinisclose or dinivulge nila, solve ang kaso. So, pinoprotektahan sila kasi prone silang ipapatay ng mga kasamahan nila. Di ba patatahimikin yan ng mga kasamahan kasi may mga nalalaman sa organisasyon or sa crime. So, sila yung sinasabi nating high value target. Kung security threat group naman yan, mga grupo yan, mga organization yan na ang
tina-target naman nila sirain, apektuhan yung security natin. Mga street gangs yan, prison gangs yan, mga terrorist organization. Kung subversive naman, subversive, ang goal ng grupo na ito, pabagsakin ang gobyernong meron tayo, pahinain ang government na meron tayo, kagaya ng ginagawa ng mga rebellion. So, subversive groups. Pag terrorist groups, yun yung alam nating ang goal talaga ay pang-terrorismo, no? Ang goal talaga nila pumatay, mang-destroy, magkaroon ng mga illegal and unlawful possession ng kung ano-anong mga materials and weapons. Kung violent extremist offender naman yan, sila naman yung mga tao na kakaiba yung ideologies sa mga normal na tao. A very good example of our violent extremist offender ay yung mga suicide bombers. Imagine the suicide bombers. Ba? Magtataka ka, bakit ang mga ito ay nagpapasabog ng sarili nila? It's because they have the ideology na pagka namatay sila at nagsakripisyo ng buhay nila, may 7 birheng nag-aantay sa kanila sa langit. And that kind of ideology push them na magkaroon ng employment ng ganitong violence. So, ang tawag sa kanila, violent extremist offender. Pag medium risk naman, so, kumbaga sa level, kung may maximum, may medium. Sila yung nangangailangan pa rin ng supervision, pero less kumpara sa highly dangerous inmates natin. And kapag ka minimum lang, yun yung sinasabi natin napapagkatiwalaan pa in less secured areas. Hindi sila nangangailangan ng mataas na level ng supervision. So those are under the BJMP and provincial jail. So let's now have the Bureau of Correction. Yung non-operational prisons na babanggitin natin, again, non-operational ito. So ito'y hindi na ginagamit na prison. Ito yung dating ipinatayo pero hindi na natin ginagamit na mga prison. And we have here Fort Bonifacio Prison. Yan yung Fort William McElney, dati na tinatawag na matatagpuan sa Taguig. Ito'y ginamit na detention center ng mga ng mga offenders ng US military laws. Pero ito ay inabando na din noong, ayan, kailan ba ito inabando na? Inabando na ito after a bloody riot, inabando na ito after ng martial law. Kasi nung nagkaroon pa ng bloody riot sa Muntinlupa, lahat ng incorrigible prisoner dito ipinatapon sa Fort Bonifacio. Pero nung natapos ang martial law, hindi na muling binuksan itong ating Fort Bonifacio Prison. Then we have the Corregidor Prison Estaket. Ito yung isla naman. Kaya naman ito hindi na binuksan bukod sa mahirap marating ay dahil ito naman ay ginamit lamang noon na dalahan ng mga prisoners para magtrabaho. Not basically para mag-serve ng sentence, pero pinagtatrabaho dito yung ating mga prisoners. Noong natapos ang World War II, yung prisoners na nasa Corregidor Island, ibinalik na din sa Bilibid Prison. And after niyan, never na siyang binuksan. Ang Buntok Prison nasa Mountain Province. Ang problema naman nito, imagine the Mountain Province, mountainous ang area. Hirap naman kasing dalahin dito ng mga prisoners. Dadaan ka pa ng mahirap na daan at maliit na daan bago ma-provide, bago maikulong yung ating mga prisoners. So, yun yung isa sa reason bakit ang Buntok Prison hindi na pinabuksan. That's why, sabi ko nga sa inyo, 7 lang ang ating operating units. At ang una natin dyan ay ang New Bilibid Prison. Now, dati-rate, we have the old Bilibid Prison. Yung old Bilibid Prison natin, wala na. Converted na ang old Bilibid Prison into Manila City Jail. Yung old Bilibid Prison natin ngayon, again, Manila City Jail na siya. No, that's Manila City Jail. Ang old Bilibid Prison ay ang Manila City Jail ngayon. Kasi iba yung location ng CIW natin. So going back, Mandaluyong ang CIW.
Yes, ang CIW ay nasa Mandaluyong. Ang Old Bilibid Prison ay nasa Mayhaliki State. That's the heart of Manila. Yes, very good. That's the Mayhaliki State, heart of Manila. Itong New Bilibid Prison, kaya to ipinatayo kasi hindi na kasya yung prisoners sa Old Bilibid Prison. Siyempre, growing ang urbanization sa Manila. Tapos pataas ng pataas yung dumarami na pataas na pataas or dumarami na yung bilang ng prisoners natin. So, hindi niya kayang accommodate yung number ng prisoners. That's why nagpatayo nitong New Bilibid Prison. Ang New Bilibid Prison ay nahahati sa tatlo. Yung main institution, yung pinaka-main building, kinikater niya yung mga maximum security prisoners natin. Then, meron silang tinatawag na medium security camp or yung tinatawag na camp Sampaguita for medium security prisoners. Then they have this for minimum minimum security prisoners. Ito yung tinatawag nating bukang liwaywal. I'll just correct this one. Yung Old Bilibid Prison, that's anong tawag dito? Carcel y presidio ang other term natin. That's correct naman, carcel y presidio. Pero the important concept here is the New Bilibid Prison. Yung New Bilibid Prison natin na matatagpuan ngayon nasan ngayon ah, ang ating New Bilibid Prison? Nasa Muntinlupa, Rizal. Ang problema nga lamang nitong New Bilibid Prison, doon ako nakakapanood kayo ng documentaries, pero nakakaawa ang mga nakakulong dito. Sabi nga para daw mga kabayo. Alam niyo ba yung mga kabayo pag natutulog, di ba nakatayo? So, ganun din ang sitwasyon ng mga nakakulong dito. That's why, merong proposal, ito yung napakatagal ng proposal, college pa lang ako pinopropose na ito, even after this date, na ililipat na ang New Bilibid Prison sa Nueva Ecija. Mas malawak, mas malaki, kayang i-cater ang mas madaming prisoners. At saka nung nagkaroon ng war on drugs, ang dami talaga ng dumagdag sa number ng inmates population natin. That's why nilalayon nila na magkaroon ng na ah, bagong Bilibid Prison. Ang CIW na binabanggit nyo kanina, ito naman yung specific na establishment para sa ating mga babae na prisoners. So, it was noted that before, may separate building na especially para sa women prisoners. Baka dito na-confuse, kasi sa Old Bilibid Prison, andun din yung mga babae, pero nasa kahiwalay na building. Pero dahil nga sa situation na yon, yun yung reason bakit ginol at finorce nila na ay, hindi pwede. Hindi pwedeng magsama sa isang lugar ang babae at lalaki para sa protection ng babae. Kaya nakapagpatayo sila ng specific na establishment para sa mga babae. And this is located at the Welfareville, Mandaluyong, Rizal. And dati-rate ang pangalan nito ay Women's Prison. Ngayon ay Correctional Institution for Women. That's correct. I have seen this as well. Meron itong Davao branch. May Davao branch itong ating CIW. But the main na kulungan nito ay nasa Welfareville, Mandaluyong, Rizal. Next one natin is the Davao Prison and Penal Farm. Ang Davao Prison and Penal Farm naman ay makikita natin sa districts ng Panabo and Tagum, Davao del Norte. Pakitandaan ako nito. Yun kasing CIW, panahon yan ng mga Amerikano. Yung New Bilibid Prison, panahon ito ng mga Espanyol. Ang Davao Penal Colony, ang kauna-unahan na penal settlement na ipinatayo under Filipino administration. And ito ay may partnership sa Panabo and sa Tagum Agricultural Development Corporation, yung TADECO. Ito'y banana plantation. Kasi yung mga prisoners dito, kaya nababasa nyo,
prison and penal farm, nagtatanim sila dito, nagsasaka sila dito, nangingisda sila dito. So dito sa Davao, the main one is banana plantation sa loob mismo ng prison and penal farm. Then we have iwahig. Siyempre, iwahig natin ang isa sa pinakamaganda natin na prison and penal farm. Ito yung dating tinatawag na iuhit penal settlement. Dati lumabas ang tanong na ito, ano yung dating pangalan ng iwahig? For those criminology students, iuhit penal settlement. I'll be mentioning later yung oldest. Pero tandaan niyo muna na yung iwahig ay iuhit penal settlement. This is known as prison without walls. Ito naman ay matatagpuan sa Puerto Princesa, Palawan. Ang kagandahan kasi ng iwahig, meron silang tinatawag na tagumpay settlement. Yung settlement na yan, yung portion yan, isa-subdivide yan sa 6 hectare homestead lots na kapag tapos ka na mag-serve ng sentence mo at gusto mo pa rin manirahan dito sa iwahig, pwede kang manirahan dito. Meron naka-allocate na lupa para sa inyo. Kasama ang iyong pamilya na pwede kang manirahan dito sa iwahig. So the iwahig is also divided into 4 districts. You have Central Subcolony, Santa Lucia, Montible, and Inawagan. And then we have San Ramon. Okay, for those na nagtatanong, kung ano yung oldest na prison and penal farm, we have the San Ramon Prison and Penal Farm. Ma'am, bakit hindi nyo bilibid? Di ba bago lang ang New Bilibid? At hindi mo na pwedeng isagot ang Old Bilibid Prison kasi wala na ang Old Bilibid Prison. Kung existing pa ang Old Bilibid Prison, Old Bilibid Prison ang isasagot natin dito. But since wala na, ang pinaka-oldest na natin ay ang San Ramon Prison and Penal Farm. And kaya siya tinawag na San Ramon Prison and Penal Farm is sinunod ito sa pangalan ng patron saint na San Ramon and pangalan din ni Governor General Ramon Blanco. Makikita naman ito sa Southern Zamboanga and ito naman yung nagkikater ng mga political prisoners during that time. Kasi ito'y panahon ng Espanyol. Then we have the No. Ang Davao kasi ay under na ng Filipino administration, kaya hindi siya pwedeng maging oldest. Ang San Ramon, ang panahon ng Spanish. Kaya ito yung kino-consider natin na oldest. Then we have Sablayan Prison and Penal Farm. Ang Sablayan, ito yung pinakamalapit sa atin. Bakit? Nasaan ang Sablayan? Anyone na nakakaalam, nasaan ang Sablayan? Ang Sablayan Prison and Penal Farm, yes, ay nasa Mindoro. This is located in Occidental Mindoro. Pinakamalapit ito sa Manila. Ako nga pala ang pinakamalapit dito kasi Batangas. Sorry, kayo nga pala ay ibang areas. Pero pinakamalapit dito sa amin, sa Batangas, malapit din ito sa Manila. Kasi kapag hindi na kayang i-cater ng Manila, ang pinakamalapit na pinagdadalahan ng prisoners ay dito sa Occidental Mindoro. And then we have the Leyte Regional Prison. You remember this one? Ang Leyte Regional Prison naman, ang youngest. Ito ang youngest. Ito yung pinakabata kasi ito ang pang-7 na operating unit natin. At ito'y makikita sa Abuyog, Southern Leyte. Ang kinikater naman nito ay yung mga offenders na magagaling na Region 6 at yung mga malalapit sa area ng Abuyog, Southern Leyte. To summarize, I have provided here the table na pwede niyong magamit at masaulo sa pagre-review. Nandiyan na yung mga laws and the dates kung kailan pinatayo at yung exact location. So for the New Bilibid Prison, we have Muntinlupa, Rizal. San Ramon, we have Royal Decree promulgated noong 1869. August 21, 1869, Southern Zamboanga. We have Correctional Institution for Women that's pursuant to Act number 3579, November 27, 1929,
welfare bill at Mandaluyong, Rizal. And then we have Sablayan Prison and Penal Form. That's pursuant to Proclamation number, yes, magkaiba yun. Proclamation number 72, September 26, 1954, Occidental Mindoro. Iwahig Prison and Penal Farm was established noong November 16, 1904, Puerto Princesa, Palawan. And we have Davao Penal Colony that's pursuant to Act number 3732, January 21, 1932, districts of Panabo and Tagum, Davao del Norte. And we have Leyte Regional Prison, Presidential Decree number 28, that's January 16, 1973, matatagpuan sa Abuyog, Southern Leyte. So this is the summary. If I were you, i-memorize ko ito mula sa batas, sa date, lalong-lalo na sa exact location. Kasi napaka-common nito sa exam na ito yung lumalabas. Minsan nga lumalabas nasaan ang location. And yung mga pinagbababanggit ko kanina na old terms at yung mga labeled nila youngest, oldest, alin yung prison without wall, the first penal institution under ng Filipino administration. So, yan yung sinasabi natin dito na kailangan nating sauluhin, kailangan nating aralin. Ayan. And then we have important terminologies. So, ito lang naman din yung kanina kong binabanggit. Again, the term inmate ay tumutukoy sa mga nagsiserve ng sentence, either sa jail or kaya naman sa prison. And kung national inmate yan, syempre yan ay dinadala natin sa Bureau of Correction. Di ba kanina binanggit natin na kapag ka ang sentensya ay kapag ka prison, sige nga, you tell me what's the sentence? What's the term of imprisonment? It should be what? More than 3 years, or that's correct, tama yung sinabi dito ni James, 3 years and 1 day, that's correct. Thank you for answering. 3 years and 1 day. Di ba sabi natin, dadalahin natin sila sa Bureau of Correction. Sila yung mga national, sila yung mga insular prisoner. Pero base sa bagong definition, pakitandaan ako nito, hindi lang po yung mga nasentensyahan ng more than 3 years ang i-consider natin na national inmate, because according to the definition provided by the law, regardless of the length of sentence, ibig sabihin kahit hindi umabot ng 3 taon or lampas ng 3 taon, kung ang na-violate, this is what I'm pertaining yung nakalagay dito, kung ang na-violate mo ay customs law or yung batas na under ng Bureau of Customs, ang na-violate mo ay batas ng immigration and election laws, you are considered as well a national inmate. Again, national inmate ka regardless of the length. Kahit pa nga yan ay dadalawang taon, basta yun na na-violate mo, customs law, immigrations law, elections law, you are considered as a national inmate. So, yan yung karagdagan na definition na ipinrovide dito. And again, we are no longer using the term inmate. We are no longer using the term prisoner, but we are using the term PDL, person deprived of liberty. And the reason why we are using the term person deprived of liberty is because we have to protect the worth and the dignity of the person. Kasi iniiwasan natin dito na magkaroon ng labeling at saka ng stigma. Di ba ang sakit pakinggan pagka nakakulong ka, kriminal ang tawag sa'yo, convict. Paglaya mo ang tawag sa'yo, ex-convict. Parang hindi ka na nabigyan ng pagkakataon na makapagbagong buhay, parang kinabitan ka na hanggang mamatay ka, masamang tao ka. So sabi ng International Covenant on Civil and Political Rights, Article 10, we have to treat every person with inherent dignity. We have to recognize their worth. And para maprotektahan natin yan, kailangan ay gamitin ang neutral phrase
na PDL. So for the penalty, so this is defined as the suffering inflicted by the state against any offending member or against anyone na nakakagawa ng crime or may nilalabag na batas. So ito yung binabanggit ko kanina as to the classification of the penalties. You memorize as to level, pakisaulo ako nito. So ang principal penalty po natin, capital punishment, principal penalties natin, lahat ito na nakalista dito. Ang capital punishment natin ay death. But as of now, we do not have death. Ang capital na natin, pinakamataas na natin, reclusion perpetua. Again, we no longer have death because pursuant to RA 9346, wala na ang death. Ang ginagamit na natin ay reclusion perpetua for revised penal code for special laws saka yung life imprisonment. Reclusion perpetua ang highest for revised penal code, life imprisonment for special laws. Then we have afflictive penalties. We have reclusion perpetua, reclusion temporal, perpetual or temporary absolute disqualification, perpetual or temporary special disqualification, and prison mayor. For correctional, starting with correctional, prison correctional, arresto mayor, suspension, destierro. Light natin is arresto minor and public censure. Common to the three preceding classes is fine and bond to keep the peace. Sa duration ng penalty, you memorize especially sa mga non-criminology students, pakisaulo ako nito. Hindi to nababago. Hindi to para i-elaborate. Kailangan nyo talaga tong sauluhin. Kasi yung nakalagay na mga days dyan, yun yung magsasabi kung anong tawag natin sa penalty na yon. So kung aresto minor yan, pinakamababa yan, pwede ka lang makulong sa loob ng 1 day to 30 days. Kung makukulong ka from 1 month and 1 day to 6 months, aresto mayor yan. Kung yan ay 6 months and 1 day to 6 years, prison correctional yan. Kung yan ay 6 years and 1 day to 12 years, prison mayor. Kung yan ay 12 years and 1 day to 20 years, reclusion temporal. Yes, I already give the copy naman. And we have 20 years and 1 day to 40 years, reclusion perpetua. So ang maximum, kapag ka-revise penal code ang pinag-uusapan natin, 40 years. 40 years, Pero pag special laws, yun yung sinasabi ninyo, life imprisonment, highest penalty yan. Habang buhay ka na makukulong. Pero sa tunay, hindi yan tunay ha. Na may habang buhay na nakukulong. This is prison, but alternatively, you can use this is prison ha. Ito is Spanish prison. Thank you so much, Sari, for correcting. Prison ito. Pero may mga books na ginagamit pa rin ang prison. Pero prison siya dapat. Thank you for acknowledging with I. With I. So, hindi to totoo kasi kung naririnig niyo yung good conduct, time allowance, nababawasan ng sentence ng mga yan. Walang life imprisonment. At saka itong 40 years, nagre-reduce yan minsan to 30 years. Kaya hindi totoo na umaabot ng panghabang buhay. At saka 'di ba, minsan na ang nangyayari nga ay hindi ka na nga habang buhay na nakukulong, namamatay ka nga minsan sa loob ng kulungan, doon ka na tumanda. So, yun yung mga cases na common sa loob ng kulungan. Ang technique dito, ganito. Kasi medyo tricky siya sa uluhin. Huwag niyong kakalimutan yung one day, one day. At pag nagbabanggit ako ng one day, importante yun. Kasi pag sinabing over 3 years, hindi mo pwedeng sabihin na eksaktong 3 years yon. Kaya ako pinauulit-ulit sa inyo. Kung over 3 years, so 3 years and 1 day. 3 years and 1 day. So, kung makikita nyo dito, repetitive ang 6. So, ganyan ang gawin yung code. 1 to 30. So, sauluhin nyo agad. 1 to 30, isang buwan. Aresto minor. Pag 1 month and 1 day, tapos 6 ang pinagtatasan, pero months pa din yung susunod. 6 to 6, yan. Saka tayo magiging prison correctional. Tapos pag nadoble na, 6
12, saka siya magiging prisyon mayor. Then 12 to 20, 20 to 40. Kaya nyo yang sauluhin, familiarization lang ito, tamang memorization, kakayanin niya sa uluhin. So classification ng penalty tayo, according to subject matter, we have corporal kasi death, malala, barbaric. Pagka naman nadideprive ng kalayaan, so yung mga reclusion natin, prison aresto, kasi nakukulong. Pag nire-restrict mo lang, destiero yan. Kasi remember destiero sa definition kanina, you are prohibited, pinagbabawal kang pumasok sa area within 25-kilometer radius. So, nirestrict lang, nilimitahan lang ang iyong kalayaan. Deprivation of rights kung nadi-disqualify. Kasi di ba may mga tao na kapag ka nasisentensyahan, hindi na pwedeng iboto, hindi na pwedeng humawak ng opisina, hindi na pwedeng maiboto. And pecuniary, which is on fine, pinagbabayad. Accessory penalties, kung principal penalties yung kanina, pag sinabing accessory, ikinakabit. Kung baga literal na accessory, may principal tayo, yun talaga yung parusa mo. Pero pwedeng dagdagan, pwedeng kabitan. Kaya siya accessory penalties. So we have perpetual or temporary absolute disqualification, special disqualification, suspension from public office, the right to vote, civil interdiction, indemnification, forfeiture or confiscation of instrument, and the payments of costs. Now, judicial condition, you memorize this as well. Very common ito, na napapatanong basta correction. It must be productive of suffering. Hindi dapat na apektuhan ang integrity ng isang tao. It must be commensurate with the offense. Kapantay ng krimen ang parusa. Hindi yung nagnakaw ng pandesal, pinarusahan mo ng kamatayan. Fair ba yun? Equal ba yun? Di ba hindi? So personal, guilty one must be punished. Bawal ang proxy. Legal, kinakailangan ang parusa ay kung anong sinabi ng batas. Equal, pantay-pantay sa lahat ng tao. Walang babae, walang lalaki, walang mayaman, walang mahirap. Certain, walang makakatakas sa effect ng crime at punishment. And correctional, we are giving the punishment kasi gusto natin silang ma-reform. Gusto natin silang matuto. Gusto natin silang mapagbago. Sa non-institutional corrections natin, isa ang Board of Pardons and Parole sa may intent na i-uplift at i-redeem yung vowable na role ng ating mga prisoners and inmates. And that's through the parole. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na ang parole ay early release. Ibinibigay ito in a way na nagkakaroon ng suspension of the sentence kapag ka po nakapag-serve na ng minimum term ng indeterminate penalty. Kaya siya sinasabing indeterminate penalty kasi nahahati sa terms or division ng sentence. May minimum, may medium, may maximum. Kaya kayo nakakarinig ng 6 years to 10 years na pagkakakulong. So kung na-serve na ang minimum, pwede siyang maging qualified for parole. Hindi to literal na parole ha, para sa hindi criminology. Hindi to literal na parole. Tawag lang yon. Tawag lang yon dun sa magiging early release. Another, ari mga executive clemency naman. And when I say executive clemency, sino nagagrant? Sino nagagrant kapag executive clemency? Very good. President of the Philippines ito. Kasi ang parole, BPP yan, Board of Pardons and Parole. Pero from commutation to amnesty, yan ay role ng Pangulo ng Pilipinas. When we say commutation, ibababa mo, i-reduce mo ang parusa. Kung nasentensyahan ka ng life imprisonment, pwedeng ibaba ang parusa mo to 30 years. Kung nasentensyahan ka ng death, pwedeng ibababa ng reklusyon, perpetua, reduction of the sentence. Absolute pardon. Pag absolute pardon, as in totally nawawala ang liability mo. Kasi ito'y act ng pagpapatawad sa iyo ng Pangulo ng Pilipinas. So nawawala na yung penalty mo, parang na-erase na din ang nangyari or ginawa mong crime. Kagaya ng ibinigay ni Duterte kay Robin Padilla. Kasi 'di ba si Robin Padilla ay nakulong. Ang ibinigay sa kanya ni
Fidel Ramos, conditional pardon. Pag conditional pardon kasi, may conditions pa. Para siyang kontrata. Oo, laya ka na, pero may mga susundin, may mga limitation pa rin. Kaya nga mapapansin niyo, si Robin Padilla, di ba hindi yan nakakaboto dati? Pero nung si Duterte ang nagbigay ng pardon, absolute agad, nakatakbo. Kasi na-restore ang civil and political rights. That's the power of absolute pardon. Kung reprieve naman yan, ganito ang power ng reprieve. That's not to remove the sentence, but for the temporary stay or hold of the sentence. Common ang reprieve kapag ka-death penalty. Yun yung nangyayari na inaantay mo yung inaantay mo yung tawag ng Pangulo ng Pilipinas kasi meron tayo dati nito nung meron tayong lethal injection at saka silya elektrika. Kaya may telepono lagi na malapit kapag kami i-execute. Kasi baka magbago yung desisyon ng Pangulo ng Pilipinas, ipapa-hold yung execution. So yun yung sinasabi dito na reprieve. But that's correct. That's correct. We do not have reprieve as of now because we have prohibited the death penalty pursuant to Republic Act number 9346. Then yung amnesty naman, pardon ito, pero ibinibigay sa grupo or sa individual na political offenders. Examples na nakatanggap nito ay yung mga hukbalahap natin noon. Another one na nakatanggap ng amnesty natin, Trianes. Kasi political offender, political crime ang kanyang nakomit. So, pwedeng isa or grupo ng tao. Ang probation naman, natandaan, court ito. Court ang nagbibigay nito. And kagaya ng sinabi ko sa inyo, kapag ka ang penalty ay hindi lalagpas ng 6 na taon. Basta hindi lumagpas ng 6 na taon, pwedeng mag-apply for probation. And the last approach na pag-uusapan natin ay ang therapeutic community. Now, when we say therapeutic community, this is being incorporated and integrated both in institutional and non-institutional. Kaya nga mababasa nyo dyan, meron tayong therapeutic community ng DOJ, PPA. The idea of the therapeutic community is making the resident inmates feel na para silang nasa community na nagtutulungan sila. Sabi nga, you are treated here while also helping the others to be treated. Ganun kaganda ang idea ng therapeutic community. And dito sa therapeutic community natin, kaya ako binanggit yung term na resident kasi hindi sila tinatawag na inmates. Ang tawag sa mga inmates, PDL natin na nag-undergo ng therapeutic community ay residents. Ano? Residents ang tawag natin sa kanila. Sa DOJPPA, nahahati ang activities and intervention sa 5. They have the relational, behavioral management, they have affective, emotional, psychological, cognitive, intellectual, spiritual, psychomotor, vocational, survival skills. Pero, kung yan po ay sa BJMP natin, sa jails natin, 4 lang yan. Sa behavior management, gumagamit dito ng mga behavior shaping tools, kagaya ng pull-up, haircut, deal with, mga ganyan. Then they have activities for emotional and psychological. Pinag-combine nila yung magkahiwalay dito na cognitive, intellectual, at saka spiritual. So, combine dito. Kasi ang paniniwala naman dito ng BJMP, if you are connecting with your mind, you are also connecting with your spirit. So, combine na lang daw. Tapos, we have the vocational, and survival skills. Ito yung 4 at yung 5 kanina na ina-address ng therapeutic community. Na dapat daw lahat ng ito ay maibigay at ma-address para ma-ensure natin na ang ating residents, once reintegrated sa society, magiging productive. At yun ang dahilan bakit nire-introduce ito. In an attempt na mawala na yung claim and argument na weakest pillar ang ating corrections pillar. Gusto nila na by introducing the therapeutic community, ma-address natin ang problema ng rehabilitation and reformation. So let's now have the last
pillar, community pillar. And dito sa community pillar, kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina, hindi lang ito dahil ibabalik mo na ang pinarasas natin doon sa naunang pillars natin, ano? Pero yung community pillar natin is because lahat ng pillars natin, dito yan gumagalaw sa community natin. And we are recognizing the role of each and every person, the role of the community and the different institution pagdating dito sa criminal justice system natin. And this is a unique feature, very unique ang feature nito kasi ito lang ang pillar na walang legal role. Pansin nyo, from law enforcement to court, may mga legal aspect tayo palaging nababanggit. Pero pag community, wala tong legal role. Pero, importante ang role sa criminal justice system because without topping and mobilizing the resources of the community, walang kwenta ang ating criminal justice system. And in criminal justice system, I will not be dwelling with this anymore. Ito naman ay basic concepts lang na nire-recognize ng community ang role ng home or family. It's because doon nag-uumpisa ang lahat. Doon natututo ang bata, yun ang training ground ng bata. And after ng bata na matuto sa family, ang continuation ay mangyayari sa paaralan. And kailangan being the second home of the child, nandun ang mga second parents ng bata at ng tao na i-exercise ng school ang good influence sa behavior and control ng mga tao. Ganun din ang role ng church. Although the church has always been labeled to be separated from the government, alam natin na iba ang influence ng church pagdating sa spiritual and moral aspect ng tao. And the media. Kasi di ba yung impact ng media ngayon, kayang i-distort ang perception natin, but at the same time, kaya nitong maging forum, kaya nitong maging platform para i-engage tayo na maging inclined sa mga positive na activities. Kung paano ang media ay nasi-shape sa paggawa ng crime, ganun din natin pwedeng gamitin ang platform na ito para maging aware, maging informed ang tao sa mga information na makakatulong para ma-solve ang crime, ma-prevent ang crime. At yan yung ginagawa ngayon ng PNP natin and law enforcement agencies. Pansin nyo ba yung mga PNP sa lugar ninyo? Meron silang sariling FB, nakapost na. Because they are maximizing now the role of the media in informing the people, in topping the role of the community. And of course, the smallest political unit in the country is the barangay. We are recognizing the role of the barangay in solving not only the problems and crimes na nasa barangay level, pero ang pinaka-importanting role ng barangay ay ang creation ng tinatawag nating katarungang pambarangay or barangay justice system. Kung ano yan, i-discuss natin maya-maya. But aside from barangay, we have the role of community groups, the role of non-governmental organization, and the people organization. And of course, we have community representation, which is in the pleb, na kapag ka po, di ba, may mga reklamo tayo laban sa police, pwede tayong dumulog sa ating People's Law Enforcement Board. And nagkakaroon tayo ng mga community participation sa pamamagitan ng iba't ibang mga councils kagaya ng BIPOC at saka ng BADAC na for sure naririnig ninyo sa inyong mga barangay. Wow, 50K ang bigayan sa kanila. Taray naman. Ayan. So, aside from that, since we are also recognizing na nasa community din ang ating mga witnesses, we have provided as well the Witness Protection and Security Benefit Act para maprotektahan natin ang interest, ang welfare ng ating mga victim. So let's now have nakatarungang pambarangay.
Sa katarungang pambarangay or yung tinatawag natin na barangay justice system, nagkakaroon dito ng amicable settlement ng dispute which is decided by the conciliation panels chosen by the litigant themselves. Dalawa yan. Meron tayong tinatawag na lupong tagapamayapa. The other one is yung tinatawag natin na pangkat tagapagkasundo. Kailan po ba nabubuo ang lupong tagapamayapa? Kailan nagkakaroon ng pangkat tagapagkasundo? Remember that the katarungang pambarangay is operating under ADR. It is operating under alternative dispute resolution. Kasi ito yung sinasabing, "Boy, bago ka magsampa ng kaso sa korte, kung ang dispute or issue ay pambarangay, boy, settle niyo muna yan sa barangay." Kasi saka lang naman daw dinadala ang kaso sa korte kung hindi nagkaroon ng pagkakasundo sa barangay. So, yung katarungang pambarangay natin, yun yung mag-hold ng amicable settlement sa barangay level. And yung lupong tagapamayapa natin, ito yung unang kinikreate. This is the body of men created to settle the dispute. So, ito'y binubuo ng barangay chairman as the chair, as the lupon chair or head. Barangay secretary, siya yung secretary ng ating lupon. Then binubuo siya dapat ng not less than but not more than 20 members na respectable and kilala sa community. They will serve for 3 years. Ngayon, ang gagawin nila is magkoconduct sila ng mediation. Kapag kami mga dispute, kapag kami mga issues na kailangang isettle doon sa mga resident ng barangay. Ngayon, ma'am, hindi po nagkasundo, walang na-solve, ano pong gagawin? 'Pag walang na-solve through lupong tagapamayapa, ang mangyayari, magki-create ng pangkat tagapagkasundo. So the idea is, may lupong tagapamayapa, may lupong tagapamayapa, kukuhanin mo diyan ang pangkat tagapagkasundo. Kasi nga, nag-mediation na tayo, nag-usap na kayo, wala pa rin kayo naayos, eh di, resort tayo sa pangkat tagapagkasundo na ang gagawin naman, conciliation, mag-uusap. Na itong pangkat tagapagkasundo, 3 members yan na manggagaling din sa lupon. Eh ma'am, sino pipiliin? Si chairman ang pipili niyan. Eh ma'am, paano kung nagtatalo-talo? Kung sino ang gusto, nagdo-draw lots. Kapag ka may pagkakatalo-talo or hindi nagkakasundo, kung sino ang kung sino yung 3 members na bubuo ng pangkat. Ano? So yung pangkat ngayon, ang kailangang mag-settle nitong issue ng ating mga residents or yung controversy ng ating residents. Ang mga matters na dinadala lang sa lupon or sa katarungang pambarangay ay yung mga kaso na napaparusahan ng imprisonment na 1 year pababa or a fine na 5,000 pababa. So sa barangay yan. Kung ang parties ay nagtatrabaho or nakatira sa barangay na yon, kung marital and family disputes, kung minor disputes between neighbors, and kung real properties located in barangay, sakop yan ng katarungang pambarangay. Kung hindi binanggit, hindi sakop ng katarungang pambarangay. Ang venue dito ay kapag ka resident sila ng same barangay, ay dito sa barangay na yon dadalahin. Kung halimbawa naman, magkaibang barangay pero same city or municipality, pwedeng dalihin natin ang kaso doon sa barangay kung saan nandoon ang respondent, yung inirereklamo. Halimbawa, for example, Batangas Province. Hindi pala. City pala ang pinag-uusapan natin. Halimbawa, San Jose. San Jose is my municipality. Meron kaming mga barangays ng Aya, Bigain, Dagatan. Pagpalagay natin na may conflict or dispute sa pagitan ng taga-Bigain at taga-Aya. Si taga-Aya ang ang nirereklamo ay taga-Bigain. So, saan natin dadalhin? Sa Bigain. Ano? Kasi, yun yung sinasabi natin na ang
ang gagawin natin dito is sa respondent na locality, didinggan ang kaso. All the disputes involving real property naman, kung nasa ng larger property, doon naman natin didinggan ang controversy or issue. And kung workplace yan, kung saan employed, kung saan nag-aaral, yung nirereklamo, doon natin siya didinggan. Or kung nasaan ang location ng workplace or ng school, doon po natin didinggan ang controversy or dispute. So dito, yung term na complainant, tawag yan sa nagrereklamo, yung respondent ay tawag sa inirereklamo. And yung tawag natin sa reason kung bakit sila inirereklamo is the cause of action. What's the process? Ang gagawin ng chairman natin, imi-meet niya yung respondent at yung complainant to have a mediation. Ito yung sinasabi ko within 15 days. Kung walang na-settle, magkakaroon ngayon ng pangkat tagapagkasundo. And this pangkat tagapagkasundo should meet not later than 3 days after the Constitution on the date set by the chairman to hear both parties. And ang pangkat, mag-arrive sila sa settlement ng dispute within 15 days from its meeting. Pwedeng mag-extend ng another 15 days, depende yan sa discretion ng pangkat. And lahat ng settlement, it must be reduced in writing. What's the importance? This was provided by Republic Act number 7160, the Local Government Code, na sabi nga nito, walang complaint involving any matter na dapat yan ay nasa lupon sa barangay justice system na pwede mong idiretso agad sa korte. Kasi kailangan dadaan muna yan ng lupon ng pangkat at kung hindi pa rin na-settle ng pangkat kahit nagkaroon na ng conciliation, isi-certify ng secretary that there is no settlement that was reached. Kaya lang natin papayagan na itong ating complainant ay i-file na ang kaso sa korte. So again, ang goal natin dito, mabigyan muna ng alternative na dispute resolution mechanisms yung nagrereklamo at inirereklamo na mag-settle sa barangay. Kung hindi talaga ma-settle, saka lang dediretso sa korte. And basically, the purpose is to prevent the clogging of the criminal cases sa korte. Sa dami na nga ng kasong dinidinig ng korte, kung dadagdagan mo pa, kasi gusto mong yung kaso ninyong pambarangay lamang ay pangkorte for exposure, for bida-bida, ano? 'Di ba? Ang daming kaso na dapat na-solve na pero inuna pa yung iyo. So barangay muna tayo, no? Barangay muna. Then kung wala, bibigyan ka ng certificate. Yes, that's the certificate to file an action. So you can now file the action sa court. And that's the end of the process of the criminal justice system. Pero again, kagaya ng sinabi ko sa inyo, this is a cycle. Hindi humihinto ang proseso ng CJS natin. Kung nag-start tayo ng law enforcement, nagtapos tayo ng community, community pa rin yan. Paulit-ulit lang ang pag-ikot niyan kung nag-ooperate ang CJS natin. And again, mag-ooperate lang ang CJS natin kung may krimen na nangyari. Because ang crime na nangyari ang indication natin na mag start at mag-ooperate ang process ng ating CJS. So ending the discussion with community pillar. Meron po ba tayong mga questions or clarification? Okay, thank you so much as well. Maraming salamat. Thank you so much, everyone. I'll be leaving you na, I don't know kung i-dismiss ba kayo or kung pwede na kayo mag-out, but thank you so much.